Even with the visibility that I told you to take this time, slow her down, and she's only going to get. Eyes full of rain when I'm worrying about what I can't change. I take a look at my reflection and try to make a funny face, and for a second all my sorrows melt away. 'Cause if we just smile, we can forget all of our troubles for a while. We can just live inside this moment, you and I, get through the darkness knowing we'll find the light. If we just smile, if we just smile. 3, 2. Diyos marahay na aldaw po sa Indogabos. Join us in our celebration of Bicol history, culture, and arts. The Zoom link will be provided in the chat box. Kindly click it and send it to your fellow teachers and colleagues. And we are also live via Facebook Live po. Yeah, if we just smile. Maybe we focus on the future. No use in living in the past. Try to remember that the bad times never last. And every day one step at a time, we gonna make it alright. If we stick together, we'll be fine. 'Cause if we just smile, we
can forget all of our troubles for a while. We can just live inside this moment. You and I get through the darkness, knowing we'll find the light. If we just smile, if we just smile when the sky is falling, smile when the love comes calling. We can take tomorrow on with style. If we just smile, we can forget all of our troubles for a while. We can just live inside this moment. You and I get through the darkness, knowing we'll find the light. If we just smile, if we just smile, yeah, if we just smile, if we just smile, yeah. Good morning once again. Registration link is also provided at the chat box through Facebook Live at Extension Services Division page. And we will begin the program within 5 minutes.
To our University President, Dr. Alberto N. Perry, to the Dean of the College of Development Education, Dr. Raquel M. Riapor, to the Dean of the College of Arts and Sciences, Professor Jennifer Francisco, to the founder of the Pinaggikanan, Dr. Gloria B. Osea, to our resource speakers, teachers, students, guests, and of course, the participating DepEd schools of elementary and secondary education. Marhain aldaw po sa Indugabos. I am Ma'am Tin, the moderator for today. The Central Bicol State University of Agriculture, College of Development Education, in partnership with League of Pre-Service Elementary Education, Guild of English Majors and Rhetorica, in cooperation with Extension Services Division, College of Arts and Sciences, and Department of Education Division, bring this year's Pinaggikanan Festival Year 5 with the theme Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan. We welcome the following Pinaggikanan schools. Let's start with the elementary schools. We have Magarao Central School, San Isidro Santa Teresita Elementary School, Bula Central School, Romero Elementary School, Santa Elena Elementary School, Tandaay Elementary School, Bao Central School, Bao West Central School, and Santo Domingo Elementary School. For the secondary schools, we have Magarao National High School, Bao National High School Main Campus, Bao National High School Annex Campus, Bula National High School, Balaogan High School, Palsong National High School, Tandaay National High School, Napua National High School, and La Purisima National High School. Join us in our celebration of Bicol history, culture, and arts through the Pinaggikanan Festival Year 5 via Zoom video conferencing and Facebook Live. With the success of this program for the past 4 years, this year's festival aims to demonstrate knowledge and appreciation of the students of the origins of their municipalities through, of course, literary, visual, performance, film, and media arts. So our activity, it's a 5 days activity with webinar and competitions. So it is open to all elementary and secondary students and teacher coaches of Pinaggikanan schools in Magarao, Bula, Nabua, and Baao. So the day 1 webinar is open to all interested teachers, in-service teachers, and of course students. So please register for the day 1 webinar only and watch the live streaming on the Facebook Live and Facebook page of Extension Services Division. So a link will be provided in the chat box and you may share this to your colleagues and of course fellow teachers. And for days 2 to 4, that is all about showcasing Pinaggikanan through art competitions. And of course, finally for the day 5 is the awarding ceremony. So before we formally start, we have a few reminders for you. So please mute your microphone to avoid distractions to our resource speakers. And you may switch on your camera if your internet connectivity permits. And of course, to those who are in the meeting room or Zoom meeting, you may rename your Zoom profile to name of your school, the acronym of your school, municipality, and then your name. Again, your school, municipality, and your name. So also to those who are not yet registered, please refer to the chat box to accomplish registration form. This will also be provided in the comment section in the Facebook Live. And of course, an e-certificates will be given to the participants who will accomplish the evaluation form, which will be provided before the program ends. So
Also have here our virtual background, so you may also download it. It was posted also in the chat box and of course in the comment section in the Facebook Live. So you may use the virtual background for this event. So once again, marhay na aldaw po sa Indogabos. So to formally begin, we invite everyone for the prayer to be followed by the singing of the Philippine National Anthem. I will be still, though you are God. For as my soul in Christ alone, know His love, quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. I will be still and know you are God. I will be still and know you are God. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
To give us the welcome remarks, we have the University President, Dr. Alberto N. Perry. And to give us a message, we have the Dean of the College of Development Education, Dr. Raquel M. Riapor. Good morning po, ma'am. Thank you, Ms. Dean. To the former Dean and founder of Pinaggikanan, Dr. Gloria B. Osea. To the very supportive chairpersons, Professor Kennedy Beltran and Professor Raymar Chibasagre. To the very energetic and very committed program leader of Pinaggikanan, Dr. Cherilab B. Montales. To the Pinaggikanan coordinators, Dr. Christopher Bidacer, Dr. Maria Carla Elbaduya, Professor Ana Vera B. Hugo, Miss Gialine B. Narvades, Miss Vanessa B. Vallore, Mr. Paul Limuel L. Cabrera, Mr. Noriel B. Tumbado, and Mr. Albert B. Baita. To the LP President, Mr. Christian B. Vargas. To the GEMS President, Mr. Jordan V. Serrado. To the Rhetorica President, Mr. Janelle Mamaclay. To the Rhetorica officers and members, League of Pre-Service Elementary Educators, Officers and Members, Guild of English Majors, Officers and Members, to our special guests from different DepEd CamSur teachers, high school students, elementary pupils, friends, ladies and gentlemen, a pleasant morning. On behalf of President Alberto N. Perry, who is in CHED Central Office right now for an equally important activity, it is my privilege and great pleasure to welcome you here today. We are delighted to have you participate and share in this particular occasion, our 5th year of Pinaggikanan Festival, with this year's theme, Pag-ani, kang mga ARTeng Pinaggikanan, which we are going to celebrate from November 8 to November 12, 2021. Pinaggikanan Festival, Year 5, is in coordination with the Philippine celebration of National Arts Month every February, also called Ani ng Sining. This 2021 goes with the theme Alab Sining, Alay Sigla, which aims to provide opportunities for artists to harness their creative energies in uplifting the nation's spirit, especially during this time of public health crisis. This year will be the final festival as the theme of the activity goes, Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan. This celebration will show the fruits of the effort in the preservation and promotion of Bicol history and culture. Moreover, we are proud to announce that this festival is conducted by the Central Bicol State University of Agriculture, College of Development Education, with the Extension Services Division and the cooperation of the Department of Education of Camarines Sur. In this momentous event, I welcome all the eminent speakers who will share their knowledge, expertise, and vast experience in literature and arts with our participants.
I wish you very productive, exciting, and encouraging discussion and knowledge exchange with the teacher and the students participants. A very welcome also to all the teachers and the students from the different schools in Camarines Sur. I think most sincerely each one of you who gathered here will aim, regardless of race, creed, or circumstance, to achieve your full potential in literary, visual, performing, films, media, and arts. There will be a plenty of knowledge that will be shared by our speakers and many enhancing activities that will be conducted in this 5-day event. During the next few days, you will be learning about Surat Sanaysay, slogan writing, poster making, painting, tirigsikan, storytelling, blog promotional video, and TikTok challenges, where you will be able to join in and get hands-on experiences. I hope that this will enhance your knowledge and skills in literature and arts and help promote our very own Bicol history and culture. To grace this event, we are incredibly honored to have the former CDE Dean and the founder of Pinaggikanan, Dr. Gloria B. Osea, with us today. Dr. Osea has worked for a long time with our partner schools to establish Pinaggikanan. Her hard work needs no introduction. The results speak for themselves. Finally, I would like to express my most tremendous gratitude to all who generously help us make this event become a success. Dr. Cherila Montales, Dr. Christopher Bidacer, Dr. Maria Carla Elbaduya, Professor Ana Vera Bihugo, Miss Gialin Binarvades, Miss Vanessa Vivallore, Mr. Paul Lemuel Cabrera, Mr. Noriel B. Tombado, Mr. Albert B. Baita, and Mr. Christian B. Vargas, the LP President, Mr. Jordan B. Serrado, the GEMS League or GEMS President, Mr. Janelle Mamaclay, the Rhetorica President. To the Rhetorica officers and members, League of Pre-Service Elementary Educators, officers and members, Guild of English Majors, officers and members, thank you so much for your dedication and hard work. We couldn't have done this without you. To all of you, again, thank you for being here. God bless and enjoy the week-long celebration of Pinaggikanan Festival Year 5. I am sure this will be fun and full of learning. Good luck, everyone. Thank you so much, Dean Raquel, for the message. Indeed, the participants will really have fun for that. Thank you so much, Dean. So in this juncture,
Pinaggikanan, I would like to give due recognition to the organizers, especially headed by Dr. Raquel Royapor, the Dean of CDE, the chairpersons of the CDE, and to the program leader now of Pinaggikanan, Dr. Cherry, Dr. Carla. I'd like to mention Alberto had been one of my partners when I was still the dean. So my presence today really inspired me to talk about Pinaggikanan. And your presence doubly inspired me since whatever you'll be getting from me will be seen in whatever outcomes you will benefit from this activity. So I'll be talking first about the origin of this program, and later I'll be presenting to you, or I'll be giving you my challenge. Anyway, I'm here. My support is always here with you, even to the school communities. I am one text away. Just call me and I will be there. So may I request for a share screen for my presentation? Yes po, ma'am. You may share your screen na po, Doc. Okay, thank you. Okay po. The Pinaggikanan started from the time the chairman of the Komisyon ng Wikang Filipino visited us in the College of Arts and Sciences when I was still the Dean of the College of Arts and Sciences. He asked me of Sapote if he could take it home because he was able to visit Sapote, a place in Manila where there is no Sapote at all. So I also gave him the plant Sapote. From that time, I met Kagalang-galang Jose Ladera Santos, a chairman of the Komisyon ng Wikang Filipino. That inspired me to do research on Pinaggikanan. So I'd like to present to you the Pinaggikanan Development Framework on how I was able to achieve this, the outputs of this Pinaggikanan. And while I will be talking about, or I'll be presenting to you the Pag-ani, or how Pag-ani was able to come. So it started from the seed, from the inspiration of Dr. Santos, and I did the proposal to do the research on Pinaggikanan with some study leaders from the CAS, because I was still the dean of the CAS. So from the research output,
I was able to come up with this Pinaggikanan extension program through the Pinaggikanan Festival. And there is now the involvement of the Pinaggikanan schools. Since research can only be seen, research output can only be seen, can also be utilized in instruction, we have also designed this Pinaggikanan culture-based lesson plans, which resulted to outstanding student teacher in Region 5. From the research output also, it needs to be published. So here comes the publication, and the challenge now for all of you is on book writing. So may I present to you research started from this study, toponyms of the names of barangay, municipalities, and Camarines Sur. Out of the 5 districts in Camarines Sur, 3 municipalities and 72 barangays derive its names from plants. I was also able to consider the cultural aspect along this kind of idea. So here we are now with research output utilization to extension. Pinaggikanan with the program goal of harnessing Bicolanos' identity. In the festival, I started first presenting the research output of the Pinaggikanan research. That festival started with a seminar first, as you are experiencing it today, that there will be the speakers from the different areas to be contested by the students. So it also it was participated by the Pinaggikanan schools. When it started, the start of Pinaggikanan Festival was on the year 2015, February 2015. What you see in my presentation are the materials, or this is already an output of the Pinaggikanan Chronicle. So, which were distributed to the schools, to the Pinaggikanan schools, who attended the seminar workshop. So you can see here, Sistes, San Isidro, Santa Teresita Elementary School, Baaw National High School, kampiyon sa slogan Kan Pinaggikanan. It was attended by Pinaggikanan schools from Baaw, Nabwa, Bula, and Magaraw. Since the 3 municipalities where its names were derived from plants were Bula, Magaraw, or from the name Garaw. In Baaw, there is the San Isidro Santa Teresita Elementary School located in Barangay Uras. And that Uras is the barrio where I came from. So with that challenge, when I was about to retire, sabi ko, what have I done? What would be my legacy as a teacher? Since I'm also doing research and extension and publication, that idea inspired me to concentrate on culture-based research. And here we are, we have this Pinaggikanan.
since I would like also to connect the research output to instruction, the research output of this Pinaggikanan were the ones used in the culture-based lesson plan, which was used by the contestants in our search for 10 outstanding teachers in the Bicol region. I was still the dean when this TOST program or contest was given to the CDE. And so, with the inspiration from the research output, and I told them, for you to win, you have to make a different kind of lesson plan. Excuse me. Not an ordinary one, not the usual way of preparing lesson plan, but you you have to prepare a culture-based lesson plan. I was able to challenge these two, John Ben Estimones, BSc math major, who used the research output of the Pinaggikanan to be part of his lesson plan. He was already ready when he came to my office 3 days before the contest. He will ask my permission for him to be recommended to the TOST as a requirement. But I told him, change your lesson plan. I want you to I want you to win. Make it as a culture-based lesson plan. So with that challenge from a very prepared ordinary lesson plan, he was able to meet my challenge. And I'm so happy that he won the 10 Outstanding Student Teacher Award in the secondary category. What he used was that the output of that Pinaggikanan research was used in his statistics lesson in his high school students. So that's a challenge for him. While Miss Yago, a BE Ed, fourth year student also, as the contestant, was also challenged to make a culture-based lesson plan on how she will integrate the output of the Pinaggikanan to her lesson. With God's grace, they all win. All of them receive the award from the many schools in the region, both private and public, but they were the ones who won the award. So this is the sample of their culture-based lesson plan, which they used. And this is also for Miss Yago. Incidentally, she was assigned in Oras, my barangay. And so her materials were the Oras plants as the teaching material, with all her teaching materials shown to the pupils in Albay. Luckily, they won. So this is also the website that was developed by one of the students in our course, BSE, major in educational technology. I'm sorry to tell you that there is no more course, BSE, major in educational technology, offered by CDE this time. Maybe that is still another challenge for the CDE to come up with or to propose again that curriculum, which is now the demand of the time with this kind of online teaching. Graduates of BSE major in educational technology are now
reaping the harvest of their course. They are the leaders now when it comes to educational technology. So that student was also able to develop that kind of website. Let's go to the research output utilization to publication. With the inspiration and the help of Albert Baita, I'm very happy to mention to all of you, my dear participants, that Albert Baita was the instrument in helping me come up with this alamat, and also with the help also of Danny Boy Nakari, in my hand, in my ideas. The ideas that I have were given to them, and Danny Boy was able to draw this Pinaggikanan cover page of the alamat, mga alamat mula sa unang distrito ng Camarines Sur. We were able to come up with 5 Pinaggikanan alamat, which were derived from the Pinaggikanan research output. Stories were made by our students who had been involved in the Pinaggikanan research. And we were able to compile it, the stories created by these creative writers from CDE who were inspired to make stories out of the experiences they have when they had also been part in my research as student researchers. So we have faculty researchers and we have also student researchers, because students from CDE are required to take or are required to submit research outputs before graduation. So it was a very good partnership with faculty and students. It is called Faculty Student Research Undertaking. So this is the Pinaggikanan, mga alamat mula sa unang distrito ng Camarines Sur. Dr. Carla Baduya was also one of the editors in this alamat, mga Pinaggikanan alamat. We have Filipino editors because this publication was written in Filipino. Mga kwentong alamat mula sa ikalawang distrito ng Camarines Sur. So me being the compiler and them as editors are shown in the Pinaggikanan alamat. This is the mga kwentong alamat mula sa ikatatlong distrito ng Camarines Sur. And this one, mga kwentong alamat mula sa ikaapat na distrito ng Camarines Sur. And mga kwentong alamat mula sa ikalimang distrito ng Camarines Sur. So this is now the challenge I am presenting to all of you. I was so inspired when I talked to Albert Baita, when I was in NATO in our rest house, in our fish pond rest house, when I called him, how he would inspire me, because sabi ko, you are one of my inspirations. What more can you inspire me? And this is the inspiration I got from him. Albert, as one of the national editors,
of DepEd and MTB is posed to all of you, to all of us, to translate this Pinaggikanan alamat into English, into MTB, into Araling Panlipunan, or the one, these subjects offered in the or taken by the elementary pupils. I know that there are topics for elementary that are geared to pag-aalam ng kanilang pinanggalingan. So the stories here in the Pinaggikanan can serve as the seed for them to come up with their own books. For MTB, for Rinconada, there you have for Baaw and Nabwa that can be used by elementary graders. And in English also, I was even able to inspire also our BSE fourth year students English major to explore the opportunity of writing the Pinaggikanan alamat into simple stories. So this is the challenge I am posing to everyone. According to or my inspiration is that if you want to write, I can offer you our resort. I called our resort Pagsirang Resort, Pagsirang Beach Resort, and I also have that Pagsirang Fish Farm Resort. That can be a good place for writing activities, having that fish farm resort as a bird sanctuary. So facing the fish pond with the birds, with a nipa hut, with a nipa plantation, and birds are staying there when it's sunset, and then early morning for the sunrise, then they will again fly. So that inspires me also so much. So as a retiree, I do not consider myself as retired already. I consider myself still inspired to do more, to help others grow. And that is the challenge also given to me and given to all of you. A great teacher inspires others. So happily, I I'm so happy to present to you the Pinaggikanan Festival with the different themes. So as you have heard me, it started from Pinaggikanan seed. And so with the idea of the growth and development of a plant, because that Pinaggikanan has an inspiration from the plant. And even the color of the slide presentation is green. My attire is also green, and that completes the thoughts of how you design or you craft ideas into something that will result good outcome. So it starts from pagpatalubo kan mga arteng pinagikanan.
from 2015. 2016, pagpadanay kan mga arteng Pinaggikanan. So, as a growing plant, you have to maintain, sustain its growth. 2017, pagpasiringsing kan mga arteng Pinaggikanan. Branches come out. We were able to brought it to Bula. Dr. Cherry was with Pinaggikanan already. Dr. Carla and other Pinaggikanan inspired teachers. Pagpadakol kan saringsing kan mga arteng Pinaggikanan. We have a partnership with Bula, LGU Youth in Bula, where some of our students in the college as SK chairman and SK leaders or council members brought Pinaggikanan in the municipality of Bala, following also the program with a contest on the different literary arts participated by the youth, by the SK members in Bula. So in the year 2019, here comes the pagpabura kan mga arteng Pinaggikanan. That was the year when I retired already. So I have already left the university for 2 years, but still they are still connecting me, and we have to sustain the theme with the idea of the growth and development. Anything follows the concept of growth and development, either physically, spiritually, politically, economically. So 2020, we have the pagpabunga kan mga arteng Pinaggikanan. And this year, pag-ani kan mga arteng Pinaggikanan. Pag-ani now, nandyan na po ang mga produkto. But we still need to improve the products. And I'm so happy this year that here comes the TikTok challenge and other online related activities that can be contested, guided by the Pinaggikanan arts, Pinaggikanan concept. So, ito yung mga arteng Pinaggikanan which we started, the slogan, kurit istorya, poster making, essay writing, painting, and tigsik. So, involving the media arts are innovations in the products, in the pag-aani.
photo documentation together with the founder of the Pinaggikanan. Okay, so ready? 1, 2, 3. One more po. 1, 2, 3. Okay, and last one po. 1, 2, 3. Thank you so much po, dear participants. And of course, Dr. Gloria B. Osea, we are always grateful to have you po here in this event. Okay Thank po. you. Thank you so much po, Doc. Thank you. So, at this moment, to explain why are we celebrating and conducting this activity, let us listen as sure iterate the rationale and objectives of the activity. May we call in the faculty of the College of Development Education and the program leader of the Pinaggikanan. Ladies and gentlemen, Dr. Cherry Love B. Montales. Good morning po, ma'am. Greetings to all. Dr. Alberto Enaperi, our University President, Dean Raquel Riapor of College of Development Education, Dean Jennifer Francisco, the College of Arts and Sciences, the chairpersons of Elementary and Secondary Program of CBE, Sir Kennedy Beltran and Sir Raymark Basagre, to the founder of Pinaggikanan Extension Program and the former Dean of CBE, Dr. Gloria Osea, to my co-coordinators who are with me here at the Ecotel Boardroom in CBSUA, to the participants from DepEd Pinaggikanan Schools, teacher, coaches, and students who are with us through the Zoom meeting, and to our participants for Day 1 webinar. Some of them are here in the meeting room, and most of them are watching us through the Facebook Live at the Extension Services Division Facebook. Pleasant morning, everyone. In CBSUA, we believe that history and culture of Bicol is deep and beautiful. With the success of Pinaggikanan Festival for 4 years, this year's festival will show us the fruit of the efforts in the preservation of Bicol culture and history through this extension program. And to address the call of this time, with this pandemic, we are doing this festival through online mode. With that, the objectives of this activity includes, at the end of the 5-day activity, the participants should be able to first demonstrate knowledge of the guidelines in creating work of arts through literary, visual performance, film and media arts, and contemporary online performances. And second, to appreciate the origins of their barangays and municipalities and agriculture through their works of art. With that, congratulations in advance and thank you very much for being with us for this festival, Pinaggikanan Festival 2021. Hindi mo na record. Thank you so much po, Dr. Montales. Indeed, this event will really show the product or the output of the hard work of all the Pinaggikanan DepEd schools. So, we are glad and happy that you are with us today. So, let us see who are the attendees. So, let's get to know more one another through Miss Vanessa Baliore, a faculty from the College of Development Education and also an activity coordinator. Welcome po, Ma'am Vanessa. Hi, Ma'am Tin. Thank you. Good day, everyone. Diyos marhay na aga sa lambang saro. Ano po? In behalf of the CBSUA and Pinaggikanan committees, we welcome our Pinaggikanan DepEd schools in elementary and secondary, teachers from other institutions, and to our student contestants. Ano po? I am delighted to present the registrants for today Pinaggikanan event. I highly encourage that
you may turn on po your camera. Ano po, pag natawag po ang pangalan ng inyo pong paaralan for you po to be recognized. Okay? So, simulan na po natin. So, let's start with the elementary schools. Okay? San Isidro, Santa Teresita Elementary School, we have 3 participants. Kaway-kaway po dyan. Paki-on po o pakibukas ng inyong camera. Okay, sige po. Next, we have Bula Central Schools. We have po 3 participants. Hello. Next, we have Baa West Central Schools. We have 10 participants. Okay, kaway-kaway po tayo dyan. At okay, dako po tayo sa secondary schools. We have Magarao National High Schools. We have 4 participants. Baaw National High School, Main Campus, 11 participants. Baaw National High School, Annex Campus, we have 6 participants. Hello, paki-on po ng inyong camera. Ano po? Okay, we have Bula National High School, 8 participants. Palsong National High School, 11 participants. Tandaay National High School, 2 participants. Nabwa National High School, 5 participants. And La Purisima National High School, 4 participants. Okay. At ang CBSUA campuses naman po has 308 participants. Nanonood din sila via Facebook Live. Ano po? And DepEd teachers from other schools are 8. And we also have 1 participant from De La Salle University. And a total of 368 registrants. Ano po? Okay, once again, welcome to Pinaggikanan Event Year 5. Thank you so much po, Ma'am Vanessa Baliore, for that. We have lots of attendees and participants for today, both in the Zoom meeting room and at the same time also watching via Facebook Live. Ano po? So, let's move on now. Before we proceed to the webinar proper, let us listen and relax ourselves as a B.Ed 4th year student will entertain and serenade us for today. So let us all witness as he showcase his talent. So ladies and gentlemen, our very own John Lloyd C. De Yawon. Let us all give him a virtual applause. Ito na naman ang puso ko, umiibig sa katulad mo. Katulad mo na bawal na pag-ibig dahil ika'y kaibigan lang. Nandito ako sa sulok, ako na naman ang humukmok. Nalulungkot ang puso dahil sa isip at puso ko'y kay kaibigan lang. Kay lapit mo ngunit parang malayo, hindi ko man masabi ang totoong nararamdaman ko. Ikaw pa rin ang nasa puso, kahit na kaibigan lang ang tingin mo sa gaya ko. Sa tuwing kasama kita, ako ay lumiligaya. Ligayang hindi pwedeng ikasaya, dahil alam kong ito ay pansamantala sa buhay ko. Kay lapit mo ngunit parang malayo, hindi ko man masabi ang
totoong nararamdaman ko. Ikaw pa rin ang nasa puso, kahit na kaibigan lang ang tingin mo sa gaya ko. Minsan ring umasa ang puso ko, minsan ring pinangarap ang halik mo, minsan ring hinanap ang yakap mo. Umasa kahit imposible, dahil nga kaibigan lang kita. Lapit mo, ngunit parang malayo. Hindi ko man masabi ang totoong nararamdaman ko. Ikaw pa rin ang nasa puso, kahit na kaibigan lang ang tingin mo sa gaya ko. Kahit na kaibigan lang, kahit na kaibigan lang ang tingin mo sa gaya ko. Thank you so much, John Lloyd. Masyadong mapanakit ang iyong kanta. Ano po? So, I believe the participants are now ready for our webinar proper. So, in this juncture, we now proceed to the first topic of this webinar, and to introduce the resource speaker, may I call in the activity coordinator from the College of Development Education, Dr. Maria Carla Narcisa Baduya. Good morning, ma'am. Okay naman ba? Okay. Maraming salamat, Ma'am Tin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating pong unang susing tagapagsalita ay kasalukuyang tinatapos ang kursong Doctor of Education, nagpapakadalubhasa sa wikang Pilipino at panitikan sa pamantasan ng Nueva Cáceres, UNC, Lungsod ng Naga. Nagtapos ang Master of Arts sa pagtuturo ng wikang Pilipino at panitikan, Bachelor ng Edukasyon ng Sekundarya Edukasyon, nagpapakadalubhasa sa asignaturang Pilipino, cum laude, ng Central Bicol State University of Agriculture, Bayan ng Pili, Camarines Sur. Kumuha rin ng mga short-term online courses mula sa iba't ibang universidad, kabilang dito ang University of Colorado para sa kursong Compassionate Leadership Through Service Learning, University of Michigan para sa kursong Data Collection, Online Telephone and Face-to-Face, Fundamentals of Management, and University of California, Irvine Extension, McMaster University sa maikling kursong Mindshift, Breakthrough Obstacles to Learning and Discover Your Hidden Potential at How to Write and Publish a Scientific Paper Project-Centered Course na ibinahagi ng Ecole Polytechnic. Membro ng iba't ibang pa-professional na organisasyon tulad ng Pabansang Samahan ng Tagapagtaguyod at Tagapagmasid sa Pilipino, PASATAP, tagapagsalita sa mga usaping pangwika at panitikan, manunulat sa wika, kultura at panitikan sa iba't ibang larang at miyembro ng dulaang teatro ng Universidad ang Teatro Ladawan. Ginawaran ng parangal bilang Best in Major Field of Specialization ng Central Bicol State University of Agriculture at Best Teacher ng mataas na paaralan ng Rodriguez. Kasalukuyan instructor sa Kolehiyo ng Edukasyon ng Sibiswa Calabanga Campus.
na nagtuturo ng mga major na asignatura sa Pilipino, maging ang mga asignaturang may kinalaman sa pundasyon ng pagkatuto sa profesyong pagtuturo. Profesor sa paaralang graduado at sa tagapagsuri ng mga thesis, pananaliksik, mga pag-aaral sa antas masteran. Amin pong ipinagmamalaki ang aming pinagpipitaganin unang susing tagapagsalita, walang iba kundi si Dr. Christian C. Vega. Good morning po, Sir Christian Vega. Maraming salamat po sa pagpapakilala sa akin ng aking dating guro at kaibigan na si Dr. Baduya. At sa lahat po ng mga bumubuo ng ikalimang pagdiriwang ng Pinaggikanan, ang aking pong pagbati, lalong-lalo na po sa pinakapusod at pinakautak ng Pinaggikanan, si Dr. Gloria B. Osea, ang atin rin pong kaibigan, at ito po ay sa pamuno ng Kolehiyo ng Edukasyon ng CBS-UA Main Campus at ang iba't ibang mga organisasyon na kahanay dito. Nais ko rin pong bigyan ng pasasalamat ang lahat ng mga bumubuo sa programang ito. Maraming salamat sa pag-anyaya sa akin bilang susing tagapagsalita. Sana po ay maging maganda ang araw natin ngayon. Maaari na po ba akong ma-accept or mabigyang pahintulot upang ma-share ang aking screen? Yes po, sir. Salamat po. Sige po. Nakikita na po ba ng lahat? Hello po, sir. Hello po, opo. Nakikita po ba? Hindi po, sir. Bakit po kaya? Paulit na lang po, sir. Stop share po, tapos share screen ka po ulit. Hindi pa po, sir. Wala pa po. Wala Hindi pa rin pa po. Wala pa po, sir. Hindi pa rin po. Hindi pa rin po, sir. Try mo po, sir, mag-stop ano ka po muna. Stop share screening ka muna po. Stop muna po. Stop ko na po, ma'am. Kasi po dito, sir, ang lumalabas po, Christian C. Vega has started screen sharing. Opo. Pero po hindi pa po namin makita yung presentation niyo po. Sige po. For a while lang, ma'am. Sir, kung gusto niyo po, i-send niyo po sa amin yung presentation niyo po and pwede naman pong kami na lang po ang share screen po ng presentation niyo. Sige po, ma'am. Saan ko po isi-send? Sa institutional email? Opo, wait lang po. Sige po.
Isasend na po sir ni Sir Paul yung email niya. Tapos sa kanya mo na lang po isend. Apo. So, habang naghahantay po, may nagpapa-shoutout. Galing po kay Sir J.R. Nodalo. Magandang umaga po, Sir Christian C. Vega. Excited po kami na matuto mula sa iyo. So, that's from J.R. Nodalo po, Sir Christian. So, nasa chat box na po, sir, yung email address po ni Sir Paul. And pwede mo na pong isend sa email ni Sir Paul yung presentation mo. And siya na po ang bahala pong mag-present po. Apo. Ma'am, maaari po bang hindi ko po kasi na-open din yung chat box. Okay po, sir. Paul, Sige. ano po? Paul Limwell, that is PAULLEMUEL Cabrera po, ano po? Paul Limwell Cabrera at CBSU. cbsua.edu.ph po. Okay na po, ma'am. Na-send ko na po. Ano po, sir? At cbsua.edu.ph po. Apo, na-send ko na po. Checking na po si Sir Paul, sir. Pa-stop share screening na lang po, sir. Pa-stop sharing na lang po, Sir Christian. Apo, in-stop sharing ko na po, ma'am. Nag-i-screen share ka pa po, sir. For a while. Okay na po, sir. Okay na po. So mamaya po, after po ng presentation po ni Sir Vega, kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayong magtanong, ipunin niyo po yung mga maaari niyong itanong kay Sir, and at the end of his presentation po, we're going to have the open forum. So you may have the questions. Okay po, ma'am. Sir Christian, okay na po. You may start na po, Sir Vega. Sino? Na-disconnect po ata si Sir Vega. So habang naghahantay po tayo kay Sir Christian Vega, during his presentation po, you may ask questions regarding his presentation. Ano po? So at the end of the presentation, we're going to have the open forum and you may raise questions. We will accommodate and entertain questions both from the Zoom meeting room and at the same time from the Facebook page. Ano po? Kausap mo ko pa? May load tilted din. Oo, ata. Ito na lang mag-register ko mga Ano yung register mo? yung TP15. Oo. Pwede nga siya? Alam yan? Oo. Kung meron, pag wala ako na lang. Just a few reminder lang po. Okay po.
Okay, welcome po ulit, Sir Christian Vega. So I hope and I think Mr. Christian Vega is ready for the presentation. So once again, ladies and gentlemen, for our first presenter, Mr. Christian Vega. Maraming salamat po muli sa pagpapaunlak. Ito po talagang mga technical na suliraning ito ay inaasahan po natin lalo na sa mga gantong uri ng pagpupulong. Ngayon pong umagang ito, nais ko po kayong dalhin sa isang holistikong talakay sa usaping pampanitikan na pinamagatang intelektual na dalumat sa lapat-lipat ng danas. Isang latag liwanag po muli sa lahat ng mga narito, lalong-lalo na po yung umaantabay sa Facebook Live at yung nasa Zoom meeting na ito. Maaari na po nating next slide. Napatunayan na at patuloy ang tuklas ng maraming pananaliksik at mga pag-aaral na kailanman ang aktibong pagkatuto ay hindi maaaring tumigil. Binigyan din ito ni Thomson na ang angkop na pagkatuto ay patungo sa isang mabuting buhay. Ang tuklas sa lalim ng suri sa anumang bagay ay nararapat mabahiran ng natatanging aplikasyon at ang mga ito'y kailangang maibahagi at mailapat ng iba upang tunay na mapagtanto ang isang purong karunungan. Karanasang dulot ng panitikan, kultura, tradisyon, maging arte at sining ang isa sa mga susi upang ang intelektualisasyon ay mabigyan ng pagdalumat mula sa bawat lipat ng danas. Ito ang kaligirang kasaysayan kung bakit nagkaroon tayo ng pamagat bilang pampanitikang talakay na intelektual na dalumat sa lapat-lipat ng danas. Nais ko po sa inyong ibahagi ang ating layunin ng talakay para sa umagang ito. Unang layunin natin ay naipapabatid. Naipapabatid ang natatanging katuturan ng panitikan at anyo nito sa iba-ibang lente ng kaisipan. So makikita niyo po dito, ano ba yung ibig sabihin ng panitikan? Ano ba ang ibig sabihin ng literature? At ano ba ang iba't ibang anyo nito mula sa iba't ibang mga naging katuturan nito? Pangalawa ay nakapagbibigay ng mga batayang simulain kung paano magsisimulang sumulat, katangian ng isang mahusay na manunulat at ang mga dapat isaalang-alang sa pagkatha ng akda at ang pagpapahalaga sa mga obrang pampanitikan. Ikatlo, na isasiwalat ang katotohanan, uri, bahagi ng pagsulat ng sanaysay, pagbuo ng isang slogan, mga uri at halimbawa nito. At bilang panghuli, sana'y makasulat tayo ng isang bahagi ng sanaysay at makabuo tayo ng isang slogan sa pagpapatuloy ng ating webinar sa ika-5 taon ng Pinaggikanan na ipinagdiriwang natin sa araw na ito. Sunod po. Nais ko sanang sa 30 minuto, mapagmasdan nyo ang larawang ito. Sige po. Ayan. Tingnan nyo ang larawan sa 30 segundo. Sige. Sa unang tingin, sige po, next slide.
Sa unang tingin, o sa unang masid, ano ang pangunahin ninyong nakikita? Sige, maaari po kayong sumagot. Ano po? At mag-unmute ng inyong mga microphone. At sa lalim ng inyong isip, ano ang naging katotohanan sa nakitang larawan? Nais kong tawagin dito si JR. Si JR, nagkita kami noong siya ay nasa high school pa. Tagal ng panahon yon sa PMA, sa Partido Mission Academy, kung hindi ako nagkakamali. JR, andyan ka ba? Hello po, Sir Christian. Magandang umaga Hello po. po. Okay, masaya po ako na nandito ka po at nandito po ang iba po nating mga guro din sa CBSUA, sa DepEd at ang iba pong mga student participant. Sa unang masid po, Sir JR, ano ang pangunahin nating nakikita? Sa unang masid po, Sir, ang una ko pong nakita ay larawan po ng isang mukha na binubuo po ng iba't iba pong mga animals. Ayun. Pero sa unang tingin po, makikita natin ang konsepto ng kabuuan na ito ay isang mukha ng isang tao. Ano po? At sa ipakalawang konsepto, tama po yun na napakaraming mga nakikita tayong mga hayop na binubuo ng larawang ito. Ang larawan ba ay humahamon sa malikhain at imahinatibong pag-iisip ng isang tao? Kung ang sagot po ng lahat ng mga narito ay oo, at kung napagmasdan niyo po ito, sino kaya ang makapagbibigay ng sagot kung ilang hayop ang nasa loob ng larawang ito? JR, nakita mo ba kung ilan? Siguro ang ilan sa inyo ay nagbibilang na kung ilan ang mga hayop na nakapaloob sa larawang ito. Ang ilan, maaari niyo pong i-chat sa chat box natin. Ano po? Maaari niyo pong i-chat o i-mensahe pong direkta sa ating pong Zoom meeting. Okay. So kung ilan ang hayop na nakita nyo, siguro ganito rin karami ang kaalaman ninyo sa imahinatibo at malikhain at inobatibo ninyong kaparaanan. Maraming nagsasabi na lampas 20 ang hayop na makikita nyo dito. Yung iba naman nakapagsabi 21 yung nakita nila. Yung iba naman 22. Yung iba naman 23. Yung iba naman 24. Ano po? Marahil yung iba na pagtatanto 25 po, sir. Kasama na po ako. Anyway, that's a joke, ano? It's only a joke, and that it's true that we are the highest form of animals also. Pero sa ganitong uri ng kaparaanan, makikita natin ang kabuuan ng ating imahinatibo at malikhaing kaisipan. Next slide po. Kung ikaw po ay nasa malikhain at merong inobatibong kaisipan, ikaw po ay tinatawag, sige po, bilang isang individual na nagtataglay ng imahinatibo, malikhain, maguni-guning pag-iisip. Sige po, ma'am. At isa pong pagbati at humanda na. At ang kalidad na iyong taglay ay patungo sa pagiging alagad ng panitikan. Lahat po tayo ay may taglay na katangian. Lahat po tayo ay tinatawag bilang alagad ng sining at magiging alagad din po ng panitikan. Sige po. Ngayon, sa punto pong ito, ano po ba yung ibig sabihin sa atin muna? Isang kaligarang pangkasaysayan o batayang kaalaman muna kung ano ba yung panitikan? Una dyan, sige po. Pag sinabi mo kasing panitikan, napakaraming ibig sabihin. Ang una dyan ay nagsasalaysay ng buhay, pamumuhay, lipunan, pamahalaan,
relihiyon at mga karanasang nakukulayan ng iba't ibang uri ng damdamin tulad ng pag-ibig, kalungkutan, pag-asa, pagkamuhi, takot at pangamba. Ito ay nasusulat na tala ng pinakamabuting kaisipan ng isang tao. Maraming nagsabi na ang panitikan ay talaan ng buhay. Ito rin ay bungang isip na isinatitik na nag-iiwan ng bisa sa isip at puso ng mambabasa. At ang kaisipang ito, karanasan ng isang bansa, paniniwala, pamahiin at pangarap ng isang lahi na ipinahahayag ng mga piling salita sa isang maganda at makasining na pamamaraan. Ibig sabihin, ang panitikan ay pag-aaral ng kariktan. Pag sinabi natin na kariktan, tamang pagpili ng mga salita, tamang pagpili ng mga kahulugan ng buhay, pamumuhay na nagmumulat sa bayan upang paglirip-liripin na balana ang maraming palaisipang dumarating sa buhay ng bawat nilalang. Ito rin ay pagpapahayag ng kaisipan, damdamin, panaginip at karanasan ng sangkatauhang nasusulat sa maganda, makahulugan at masining na pagpapahayag. Ibig sabihin, ang panitikan ay isang holistikong lapit. Pag sinabi nating isang holistikong lapit, nais nito pong ipahayag sa atin na ang salitang panitikan ay pagsasama-sama ng isang higit pang mayroon. Sana'y nabigyan ko ng pagpapakahulugan ang katuturan ng panitikan na hindi lamang talaan ng buhay, hindi lamang ito bungang isip, hindi lamang ito bunga ng ating imahinasyon. Pero ang panitikan ay kasaysayan. Ang panitikan ay kinakapalooban ng tradisyon, ng kultura at napakarami pang pagsasalaysay ng mga tala ng ating buhay. Kaya ito ay isang holistikong lapit o pagsasama-sama ng isang higit pang mayroon. Sige po. So ngayon, sa napakaraming pagsasama-sama ito, ano ba yung mga anyo ng panitikan? Ano po? Kung mapagtatanto natin, may dalawang anyo yung panitikan. Ayun yung nakasulat na sa ating mga libro, napakaraming mga pananaliksik ang nagsabi na merong anyo ang panitikan. Una, yung tuluyan o yung tinatawag nating prose. At yung ikalawa ay yung tinatawag nating poetry. Pag sinabi kasi nating tuluyan, malaya at tuloy-tuloy na pagpapahayag ng mga kaisipan sa bawat diwa ng pangungusap at mga pahayag. Paggamit ng mga salita na walang kinakailangang pagtutugma o pagbibilang ng mga pantig o pagsaltik ng ating dila upang magkaroon ng parehong tunog sa huling taludtod ng bawat saknong o yung tinatawag nating mga palapantigan. Ano ang mga halimbawa po nito? Maikling kwento, sanaysay, nobela, dagli at marami pang iba. Ngayon, ano naman yung patula? May tuntunin ng pataludtod, may lalabing dalawahing pantig, 18 pantig, 6 pantig, di ba? At sa mga 12, 18 pantig, makakikitaan natin ito ng sesura o yung panandaliang pagtigil sa ika-6 na pantig. Ano po? Palasaknungan, tugmaan, yung pagpili ng mga salita, kariktan, talinhaga at yung mga tinagurian nating mga patulang panitikan. Kaya po ito ay tinagurian nating patula o poetry. Anong mga halimbawa nito? Nariyan ang tula, slogan, soneto, salawikain, piling awit, mga korido at marami pa pong iba. Ngayon, ano po ba yung layunin sa pag-aaral natin ng panitikan? Sige po.
Next slide. Ang una dyan ay upang mapagtanto ang kalinangang Pilipino, ang mga henyo ng ating lahi at ang mga minanang yaman ng kaisipan. Tayo, mayaman na tayo sa panitikan. Noong una pang panahon, nagsasagawa na tayo ng mga tertulya. Subalit ito ay mga pasaling dila lamang dahil sa impluwensya ng pananakop nalimitahan tayo ng ating mga kaisipan kaugnay sa pagsulat at mga pag-aaral ng ating panitikan. Pero meron na tayong panitikan noon sa pamamagitan ng mga pasaling bibig, bugtungan, pagbibigay ng mga kasabihan, paglalapat or pagbibigay, paglalahad ng mga maikling kwento, mga alamat ng pinagmulan, pero lahat ito ay oral or ito ay nasa pasalitang panitikan lamang. Ikalawa dito ay yung alamin natin na tayo may marangal na tradisyon katulad ng ibang lahi. Ang ginawa po kasi sa atin ng pananakop, brainwash tayo na ito ay hindi dapat, ito ay dapat, ito ay ganito, ito ay ganyan. Lalo na sa ating panulat na dapat ay baybayin, mayroon tayong sariling alpabeto. Pero anong sinabi ng mga mananakop nating Kastila? Na ito ay mula sa mga wika ng demonyo, mga wika ng mga masasamang nilalang at marami pang iba. Tayo naman, dahil kulang tayo ng pinag-aralan, naniniwala naman tayo sa mga kasabihan or mga sabi-sabing ito. Kaya hindi natin nabigyan ng pagsasalin. Pero ngayon, bukas na ang ating kaisipan, ang mundo, ang ating bansa sa marangal na tradisyon na tayo'y mayroon. Upang matalos ang kapintasang at kakulangan ng ating panitikan na mapag-aralan ito'y matuwid. May mga panitikan kasi, katulad nga ng sinabi ko, di ba? Na yung ating baybayin o yung alibata sa ibang mga libro, pero ang tawag nito ay baybayin ay sulat mula daw sa mga kampo ng kasamaan. So, ito ay kakulangan na dapat nating mapag-aralan na hindi naman pala talaga. Kaya tayo ay mayroong panitikan. May ilang mga nabanggit na layunin na pinakatunguhin ng tinagurian nating panitikan. Ngayon, napagtanto na natin kung ano yung katuturan, ano yung mga anyo, ano yung mga gampanin ng panitikan. Ang tanong ngayon, paano tayo magsisimulang sumulat? Ano po? Ayun yung tanong natin. Paano tayo magsisimulang sumulat? Okay? Upang bigyan kayo ng kaunting kaalaman. Mula sa aming kapihan, isang talk show na ginanap noong ika-9 ng umaga, Agosto 5 ng kasalukuyang taon via webinar, nagkaroon kami ng kapihan. At napag-usapan namin dito sa pamamagitan ng mga tagapagsalita, at isa po ako sa mga tagapagsalita sa superioridad at inferioridad ng wika. At ang iba naman ay sila Dr. Celeste at ang ating kaibigan at katotong faculty member din ng CBS-UA Calabanga na si Sir Jerome Hipolito. Naitanong doon sa kanya, paano nga ba tayo magsisimulang sumulat? Sabi ni Sir Jerome, sa pagsisimula ng pagsulat, kinakailangan magsimula tayo sa wika ng iyong panaginip. Anong ibig sabihin nito? Gawin nating mabulaklak ang ating kaisipan. Pagganahin natin ang ating mga guni-guni. Magkaroon tayo ng imahinatibong kaparaanan, maging inomatibo, at tayo ay tumanggap ng pagbabago. At lahat ng ito ay magsisimula sa tinagurian nating wika ng iyong panaginip. O magsisimula ito sa ating kaisipan na mailalapat natin sa isang papel o maisasagawa natin bilang isang libro. Katulad ng sinabi ni Dr. Osea kanina,
na ang lahat ng ito ay may programa, nagkaroon ng iba't ibang alamat, nagkaroon ng iba't ibang mga outputs. Pero nagsimula lang ito sa ating mga imahinasyon, sa ating mga pangarap, sa ating malikhaing guni-guni, at sa ating inobatibong kaparaanan. Sa pagsisimula ng pagsulat, kinakailangan nating magsimula sa kung ano ang wika ng ating panaginip o ano ang ating nagiging pangarap. Ngayon, ano ba yung pagsulat? No? Ang pagsulat ay paglikha ng ideya. Ano po? Ito ay pag-i-explore at pag-iisip. Dito sa pagsusulat natin, isinasaisip natin na ang nasa paligid ay puro ideya. Ano? Tayo ay natisod ng bato, makakapagsulat tayo ng isang sanaysay. Makakapagsulat tayo ng isang slogan. Sapagkat yung pagsulat ay suporta sa pag-develop ng ideya. Ito rin ay pagtuklas. Di ba? Ito rin ay ang paghahatid ng otentikong ideya. Komunikasyon ng pagsulat, ibig sabihin nakikipag-ugnayan tayo bilang mga mambabasa doon sa kung sino ang sumulat. Ano? Ito ay isang intellectual inquiry. Sa pamamagitan ng ating pagtuklas na naisulat, na isa papel, na isa libro, magkakaroon tayo ng pagpapahalaga sa kung ano nga ba ang kabatiran ng pagsulat bilang isang ideya, bilang pag-i-explore, pag-iisip, at marami pang pagtuklas. Ano po? So mababasa niyo dyan sa mga pasunod-sunod nitong ipepresent. Ang pagsulat ay paglikha ng ideya, pagtuklas, isang intellectual inquiry, komunikasyon o pakikipag-usap mula sa may akda patungo sa kanyang binasa. Ngayon, nalaman na natin yung kahalagahan ng pagsulat, nalaman natin kung ano yung panitikan, nalaman natin yung iba't ibang uri at lahat-lahat. At ano yung katangian natin bilang isang manunulat. Paano na tayo ngayon susulat? Ano yung hakbang natin ng pagsulat? Una, yung paghahanda ng panimulang pagsulat o yung tinatawag nating pre-writing. Ano? Sa pre-writing kasi, naghahanda tayo, kino-conceptualize natin, inililista natin, kina-cluster natin. Nagkakaroon tayo ng dialogo sa ating sarili. Ano? Nagkakaroon tayo ng pagtatanong sa ating sarili, ano ba yung mga isusulat ko? Pero hindi pa ito buo. Ano? Ayun yung tinatawag nating malayong pagsulat pa o yung free writing pa. Sapagkat ayun yung paghahanda mo ng iyong mga conceptualization or conceptualisasyon ng iyong mga isusulat. At matapos ito, magkakaroon ka ng paggawa ng borador o yung draft. Ano? Gagawa ka ng draft. Pero doon sa draft mo, hindi pa rin yon. Ano? Hindi pa rin yon ang mismong iyong isusulat dahil marami pang mga ideyang papasok. Saka ka na magkakaroon ng tinagurian nating actual na pagsulat. Yung writing stage mo na. Mula sa pre-writing, naglista ka ng mga kaisipan, nag-cluster ka, tinanong mo yung sarili mo, nagkaroon ka ng mga dialogue. Kumbaga, nangalap ka ng mga datos at impormasyon hanggang sa ikaw ay dumating na sa tinagurian nating actual na pagsulat. Yung pagre-revisa at pag-i-edit o yung tinagurian nating editing and revising. Ano po? Mula sa pagsulat, mula sa pre-writing, drafting, actual na pagsulat, dito na tayo nagkakaroon ng pagre-revisa dahil marami pa rin mga, anong tawag dito? Marami pa rin tayong mga idadagdag. May mga paulit-ulit tayong mga salitang na ilalagay. Kaya yung iba gumagamit o ginagamit ang tinagurian nating transcription o yung pagtatanggal ng mga salitang mga paulit-ulit, yung paglalapat ng mga actual na dapat at nararapat na mga salita. Dito na makikita yon sa ika-4 na stage
yung pagribisa at pag-i-edit. Yung ikalima ay yung muling pagsulat at pagsusuring basa. Ano? Matapos mong isulat, muli mo ulit na isusulat kasi meron ka pa rin mga revision doon. O yung tinatawag nating rewriting stage and proofreading. Yung pang-anim, yung pagwawakas ng yugto o yung final stage. Ibig sabihin, na konsepto mo na, naibigay mo na yung mga ideya at marami pang iba, ano na yung sunod? Yung paglalathala ng iyong sinulat. Kagaya ng sinabi at kagaya ng adhikain at ang challenge ng Pinaggikanan, kailangan nating maglathala. O yung tinagurian nating publishing of our artwork at yung mga obra natin. So, tandaan natin, pre-writing, drafting, writing stage, editing and revising, proofreading, rewriting, final stage, and then publishing. Ayun po yung mga hakbang natin kung paano tayo susulat. Ngayon, nalaman na natin yung mga hakbang, ng pagsulat. Ano na yung katangian? Sige po. Ano na ba yung katangian ng isang mahusay na manunulat? Sir, nakamute ka po. Opo, minute ko lang po muna. May dumating po. Sige. Ano ba yung katangian ng isang mahusay na manunulat? Dapat ang isang mahusay na manunulat matatas sa wika. Hindi lang matatas pero dapat maalam sa wika. Alam natin kung ano yung tinagurian nating pagiging isang polyglot. Marami tayong alam sa wika. Pero kailangan din natin maging dalugwika. O dapat maging matatas tayo at maalam tayo sa wikang ating ginagamit. Kung ito ay Bicol, alam natin ang ortografiya, alam natin yung mga tuntunin. Kung ito ay Filipino, dapat meron tayong sinusunod din na ortografiyang pambansa, di ba? Kung ito ay nasa ibang language, kailangan din natin itong mapagtanto na kailangan na maging maalam tayo sa kung ano yung ating wikang kagat o yung ating wikang ating ginagamit. Kailangan din tayong maging analytical. Ano ba yung analytical? Kailangan na masuri natin yung ating mga ginagamit na wika, ano ba yung orihinalidad dito at marami pang iba. Kailangan nating makita yung mga kahinaan, kailangan natin makita yung mga puntos, yung mga mahalagang puntos, yung kalakasan, yung mga advantages, yung mga disadvantages ng ating kinakathang sulating technical at vocational. Lalong-lalo na kapag ang sinusulat natin ay mga pananaliksik o yung tinagurian nating mga akademikong mga papel. Okay? Sa pagsulat, kailangan din nating objektibo. Ano ibig sabihin? Hindi tayo dapat subjective. Nakikita natin yung balanse. Hindi tayo yung tipong one-sided lamang. Hindi tayo yung tipong may kinakatigan or pinapanigan. Kailangan ibulalas mo yung iyong kaisipan. Yung mga datos na magpapatunay ng iyong claim o yung mga datos na magpapatunay sa iyong mga pahayag. Dapat may mataas na kaalaman sa paksa. Sapagkat napakarami ng mga manunulat. Napakarami ng mga manunulat na nagkamali dahil yung paksa nilang isinusulat ay hindi mataas ang kanilang kaalaman. Diba? Halimbawa ako, pasulatin ako sa agham, maaari ako magsulat. Pero the in-depth, yung lalim ng dalumat, kaugnay ng siyensya at matematika, maaaring meron pang lupo ng mga eksperto na mas maalam sa akin kesa doon. Dahil ang aking pinagkadalubhasaan ay wika at literatura. Mahusay sa konbensyonal at pamatnubay na pagsulat. So anong ibig sabihin nito? Dapat
masasagot. Lalong-lalo na pag tayo nagsusulat ng balita, nasasagot natin yung mga tanong, yung mga WH question bilang mga pangunahing patnubay at pamatnubay ng ating mga sinusulat. At sumusunod sa ethical na pamantayan. Kapag tayo ay merong kinakapanayam, bigyan natin ng sulat para magkaroon tayo ng ethical na pagpapatibay at pag-aaproba ng ating mga sinusulat. So ito dapat yung mga katangian ng isang mahusay na manunulat sa sulating conventional. Ngayon, talakayin natin yung nakaatas na paksa para sa akin. Ito ay mga preliminaryong kaalaman lamang dahil hindi kailangan natin na i-enhance pa yung knowledge natin tungkol sa mga preliminaryong kaalaman dahil yung ilan ay nakakaligtaan natin, lalong-lalo na kung tayo ay actual nang nagsusulat. Ano po? Ngayon talakayin natin yung isa sa mga halimbawa ng tuluyang anyo ng pantika. Narito yung tinagurian nating sanaysay o yung essay. Ano? Yung essay ay isang uri ng panitikan na nasusukat sa anyong tuluyan. Sapagkat yung essay, tuloy-tuloy yung mga pangusap, yung mga talata at marami pang iba na nakapaloob dito. Ano po? Ang karaniwang pumapaksa, yung sanaysay, sige po. Karaniwang pumapaksa tungkol sa mga kaisipan ng mga bagay-bagay na sadyang kinapupulutan natin ng aral at aliw mula sa mga mababasa at mula sa mga may akda nito. Komposisyong itong taglay ang tatak ng panlasa at hilig, reaksyon at palagay, saloobin at paniniwala, kalagayan at katauhan, karanasan at kaalaman ng bawat may akda. Sinasabi pa riyan na ang sanaysay, sige po, next stage, ay isang kathang naglalahad ng kuro-kuro o opinyon hinggil sa isang paksa na maayos at may epektibong kaparaanan. Ito'y walang tiyak na haba. Nakakaakit ito sa mga mababasa kung maliwanag, mabisa, kawili-wili ang paraan ng pagpapahayag. Bagamat ang sanaysay ay ang ating kuro-kuro o opinyon. Ano? Pero doon sa ating mga kuro-kuro at ating mga opinyon, dapat sa pagsulat natin, meron pa rin tayong batayan kung bakit natin nasasabi na ito ay ating kuro o mula sa ating opinyon. Ano po? So marami pa rin tayong dapat mga suportang datos at impormasyon na magsusupport to support our claims. Ano? So ano yung uri ng sanaysay? Una yung formal, seryosong mga paksa na nagtataglay ng masusi ang mapanuring pananaliksik batayan sa mga mapanaligang datos. Ito ay kadalasan nagbibigay impormasyon ukol sa isang tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Madalas ginagamit sa akademikong pagsulat yung mga formal na sanaysay sapagkat ginagamitan ito ng mga formal na wika o yung mga pambansang nasa pambansang kategorya ng wika. Ikalawa yung di formal, tumatalakay sa paksang karaniwan, personal at pang-araw-araw, kasiya-siya, pang-aliw para sa mga mabasa at upang maipakita yung personalidad ng may akda sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa natural na kaparaanan. Ang mga tuntunin dito ay hindi masyadong tinitingnan. Ang napakahalagang tunguhin lamang nito ay dapat kasiya-siya, mapang-aliw at parang natural lang tayong nakikipag-usap mula doon sa kinatha nating mga obra. Okay. So paano ba sumulat ng isang mabisang sanaysay? Ang isang mabuting sanaysay ay una, hindi lantad ang paglalahad. Ano? Sa panimula mo pa lamang dapat makita, hindi natin ilalantad yung ating nais. Bagamat doon sa una mong mga talataan sa panimula, dapat nakakawili, dapat hooky,
dapat maakit mo yung mga mambabasa. Katulad ng mga ginawa ko noon, nung ako ay nasa kolehiyo pa, sa pamatnubay ng aming mga profesor, nandyan sila Professor Baduya, sila Ma'am Baduya, at sila Dr. Transona, sila yung komposisyon ng mga dalubhasa sa larangan ng wika at panitikan. Nagsusulat kami doon ng mga sanaysay at dapat na napag-aralan namin at natutunan namin na dapat ay kawili-wili yung ating paksa. Lalong-lalo na sa panimula. Marami ako nung nasulat. Katulad noong anong tawag dito, naranasan ko muling magpalaglag. Diba? Ang mga introduction ko noon masakit sa una. Mo'y walang anesthesia. Pero ang nais lang palang ipabatid noong akda ay naranasan ko muling magpalaglag ng aking damdamin para sa iba at umibig muli. Okay? So ikinukubli natin, hindi lantad. Katulad nung isa ko pang ginawa, yung manananggal sa alumni men's dormitory. Kasi ako ay tumira din po sa alumni men's dormitory ng napakahabang panahon. Manananggal sa alumni men's dormitory. So ang mga introduction ko noon at sa title pa lang, mahuhook na tayo, katangki-tangkilik na, kapanapanabik na yung titulo pa lamang, lalo na kapag binigyan natin ng panimula. So hindi natin masyadong munang ilalantad yung panimula. Pero ang ibig sabihin lang naman natin, halimbawa nung isinulat ko nga ang iyon, manananggal sa alumni men's dormitory. Literal na taga-putol, taga-tanggal, lalong-lalo na sa mga mag-aaral noon kasi kami noon ay hindi pa naman ganun ang tawag dito, hindi pa naman ganun kadami ng panggastos, kaya anong tawag dito? Napuputulan minsan ng kuryente at natatanggalan ng connection sa tubig. So, may pasalaysay. Ikalawa dyan, na paglalarawan at paglalahad ng mga magkakasulangatang opinyon hinggil sa paksang tinatalakay. Isasalaysay natin ano ba yung stand natin. Ano ba yung gusto natin? Ano ba yung opinion natin hinggil sa paksa? May isang tinatalakay na paksa, hindi maligoy. Hindi maligoy? Hindi napakaraming nagpa-pop up na mga subtopic at mga topic. May isang paksa lamang yung sanaysay. May malinaw na mga halimbawa, angkop at mapanaligang mga batayan. Ayun yung sinasabi ko, yung datos at informasyon, kailangan na. Of course, ito yung mahalaga. May kawili-wiling panimula at may kawili-wili din at mapangsumang wakas. Okay. So, alam natin yung bahagi ng sanaysay. Simula, gitna, o katawan, at saka yung wakas. Sa simula, doon na natin inilalahad yung ano ba yung background ng ating ginagawang paksa. Yung gitna, tatalakayin natin at bibigyan natin ng wakas. Sige po, next slide po. So yan, bahagi ng sanaysay. Bahagi ng sanaysay, panimula, gitna at wakas. Ano ba yung mga dapat na isaalang-alang sa pagsulat ng sanaysay? Ano po? So, yon. Sa panimula, dapat kawili-wili at nakakaakit. Paggamit ng katanungan, pangusap na nakakatawag ng pansin, yung pambungad na salaysay, siniping pahayag, dialogo o salitaan. Ang wikang aking kagat, ito'y iaangat. Ang pinakamasahol na uri ng karahasan ay ang karahasan ng kakulangan sa edukasyon. So, mga pambungad na salaysay, mga siniping pahayag, mga dialogo at marami pang iba. Yung sinabing mga dialogo, kung walang kurap, walang mahirap. Diba? Ano naman yung mga dapat nating isaalang-alang kapag tayo ay magbibigay ng nilalaman o yung katawan? Magsimula sa mga bagay na alam patungo sa hindi alam. Ano po? Payak patungo sa higit na masalimuot. Tiyak tungo sa masaklaw.
Masaklaw tungo sa tiyak. Di gaanong mahalaga tungo sa lalong mahalaga. So ibig sabihin, anong ibig sabihin nito? Espesipiko patungo sa pangmalakihang kaalaman. Di ba? Espesipiko patungo sa pagpapalalim ng kaalaman. Ayun yung dapat ilatag natin sa katawan ng ating sanaysay. Okay. Paano tayo magwawakas? Ano? Sige. Alright. Ang ilan sa mga paraan ng pagwawakas, ano po? Paglalagom ng buong nilalaman sa pamamagitan ng pag-uulit ng pangungusap. Paglalagom ng buong nilalaman sa pamamagitan ng pag-uulit ng mga pangunahing kaisipan. Ano po? Paggamit ng angkop na sipi ng isang akda na nasusulat sa tula o tuluyan. Pagpapahiwatig ng mga pasyang higit na hihingi ng sinundang pagpapaliwanag. Pag-iwan ng katanungan sa mambasa upang patuloy na pagpuro-puruhin ang paksa ng kata. Pagbibigay hinuha sa maaaring maganap, yung pagpapahayag ng punong kaisipan at pagsariwa sa suliraning binanggit sa simula. Ano po? So, ibig sabihin, yung wakas, ayun yung magsusuma. Ayun yung magbibigay ng konklusyon. Ayun din yung magbibigay sa atin ng iwang katanungan na maaari nating mapagtanto. Ayun din yung magbibigay sa atin ng marahil rekomendasyon o suwestyon doon sa pagwawakas ng iyong sanaysay. Dapat tatandaan natin sa pagwawakas, may paralelismo. Anong ibig sabihin nito? May kaugnayan yung ating panimula na naiaangkop natin sa nilalaman hanggang sa nilalapatan natin ito ng wakas. Ano po? So ayun yung nais ipabatid ng pagwawakas ng isang sanaysay. So bagamat limitado ang oras ngayon, kaya medyo mabilis po ang aking talakay. Dahil sa mga susunod pang magiging speaker. Ngayon, ito na po yung isang uri na nakaata sa akin, yung paggawa ng slogan. Mabilis lang ito. Slogan, itlogan, slogan. Ano nga ba? Diba? Kasi yung iba naman ay mapangbatikos lamang na mukhang itlog. Diba? Yung iba naman very low ang idea kaya naging slogan. Pero ano ba yung slogan? Okay? Sige. Yung slogan, maikling pahayag, subalit may masaklaw na pangil ng kahulugan. Napakaikli lang na pahayag, pero grabe yung bisa sa atin. Kung baga ang ikli-ikli ng pahayag niya, pero tamang-tama eh. Kung baga damang-dama eh, yung kanyang nais iparating. Maikli, subalit masaklaw at may pangil ang kahulugan. Ayan ang slogan. Isang kasabihan, motto na sinisimulan ng ating mga ninuno noong una pang panahon. Ito ay maikli ngunit may nakakaantig na damdamin na mahirap kalimutan at tunay na nag-iiwan ng aral. Okay, ito ay nabubuo ayon sa isang tema o paksa na ginagawa o ginaganap. Gamit din ang mga katagang nakapaloob sa slogan upang magbukas sa kaalaman ng katotohanang politikal, pag-aaklas, paraan ng malayang pagpapahayag sa larangan ng lipunan, sa akademya, sa bansa at marami pang iba. Tinaguri ang tunay na katuturan ng kalayaan at dignidad ng isang tao ang paggawa ng isang slogan. So, paano gagawa ng isang slogan? Sige. Ito yung dapat nating tandaan. Maikli lamang yung mensahe. Nakapupukaw ng damdamin. May effective, mas epektibo kung may tugmaan o rhyme sa mga pararala mula sa ating puso. Di ba? Hindi natin kailangan na napakahaba ng slogan. Isa o dalawang pahayag lamang pwede na.
nakapupukaw ng damdamin, dapat may ritmo, may tugmaan, may palapantigan din, at marami pang iba. So meron ako ditong i-share sa inyo na isang slogan, pero meron itong pangil, may ngipin yung mga slogan na ito mula sa panulat ni Eros S. Atalia. Yung iba sa inyo matatawa, yung iba sa inyo kung mas malalim ang inyong pag-iisip ay mahihinuha yung gustong iparating ni Ginoong Eros Atalia sa kanyang librong Wag Lang Di Makaraos. Ito ay compilation ng mga dagli o yung pinakamaliit na uri ng maikling kwento or maikling kwento. Okay? Or flash fiction, kumbaga. So yung iba sa ating mga participant, alam ko naman na lahat dito ay kumbaga mature thinker. Ang uri kasi ng pagsulat ng ating may akda nitong Wag Lang Di Makaraos, medyo liberal, medyo bulgar at marami pang iba, makatotohanan at nasa realidad. Pero yung iba kasi, alam natin na pag totoo, nakakasakit eh. Diba? The truth really hurts. Sabi nga niyan sa philosophy namin. But the truth will always set you free. So, sa kanyang akda na pinamagatang Nutrition Month, napakarami niyang sinabing slogan. Ganito kasi yung kwento. Yung isang teacher daw nagpapagawa ng isang slogan kasi magkakaroon ng Nutrition Month. Sana nabasa niyo ito, yung akda ni Eros Atalia. At nagsulat yung estudyante ng napakaraming slogan at walang natanggap yung teacher. Ano? Ito yung unang sinabi niya. Kaunting ulam sa maraming kanin, ang mahalagay may kinakain. Totoo yun. Di ba? Kung titingnan natin yung poverty line sa Pilipinas, at saka yung uri ng ating pagkain, di ba? Kukunti lang yung ulam, pero napakarami nating kanin para tayo ay mabusog. Di ba? Ito yung pangalawa. Para sumarap ang pagkain, damihan palagi ng betchin. Ano? Ang sakit na katotohanan nito, na totoo naman na dahil yung iba walang pambili ng mga pangsahog o panglahok sa kinakain, mas dadamihan na lang kasi mas mura yung mga pampalasa. Di ba? Ang estudyanteng walang almusal sa PE hindi tumatagal. Di ba? Totoo naman yon dahil most of our students didn't take their breakfast. Di ba? Yung iba naman, isahan lang kung kumain dahil sa kahirapan. Ito, mantika, toyo, kalamansi, ihalo sa kanin ang bistik na kunwari. Okay? Tuyo at noodles na mainit, ang umangal, may kurot sa singit. Yung mga nanay natin, di ba? Palagi na lang, ito yung hinahain, ito yung nasa hapagkainan. Pero pag umangal ka dyan, papagalitan ka pa. Di ba? Almusal, tanghalian, hapunan ay kanin. Merienda, baon ay kanin pa rin. Okay? So, maganda po kayo ng inyong mga tanong para po sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Sa organizer po, marami pa po ditong mga slogan pero ito pong gamit kong device ay nasa 3% na lamang. Magjo-join po ulit ako doon sa, anong tawag dito? Sa isang device. For a while lang po, ano po? Habang po naghahanda ang iba ng kanilang mga katanungan. Sige po, Sir Christian. So while we are waiting for Mr. Christian Vega to get reconnected, so please prepare if you have questions. Ano po, i-entertain po yan. And of course, to be answered by our first resource speaker, Mr. Christian Vega. So if you have questions regarding his topic,
please feel free, okay? You may type your questions in the chat box. And if you are watching via Facebook Live, you may also comment your questions, and as staff are going to look into it and inform us of your questions. Ano po, if you have any clarifications or to share some insights regarding this, you may do so po. Ano po? Especially to those, of course, there are different participating schools, DepEd schools, who will join the slogan and pagsulat ng sanaysay. So this is a very great help for you, okay, to know kung ano ba yung scope in this field. Ano po? So if you have clarifications regarding this, you may ask our first resource speaker, Mr. Vega. Ano po? So I believe you are now preparing for the questions. You may type your questions in the chat box. And if you are watching via Facebook Live, you may comment it na lang in the comment section. And as staff, we're going to read it and inform us your questions. Okay? And of course, if you have insights to share, learnings, you may po. Okay po, ma'am. Dun po sa isa. Hello po, sir. Ayan. Okay na po ba? Okay. So, Feedback po, Sir Christian. Are you using two gadgets po ba? Opo, maglilib po ako dito sa isa. Okay na po. Okay, sir. Sige. So pagpapatuloy po natin, sige po, next slide po tayo. So itong akdang ito ay hindi po iyan, ma'am. Yung isa pa po, yung balik po doon sa unang naging slide. Ayan. Sige. Next po. Ayan. Mapanghamon ang mga slogan at mga panulat ni Ginoong Atalia, kaya nga ito ay nasa batayan ng tinagurian nating may ngipin at pangil yung kanyang panulat. So, sunod dito pong slide, ang kumakain ng may sabaw nakakatulong sa panunaw. Napakarami pong eksperyensya nito ng ating mga kababayan, di ba? Yung iba pag nasa karinderya, ito yung katotohanan, Ito yung katotohanan. Yung iba noong 5 piso pa lamang yung kanin. Nag-order lang ng kanin and then humihingi ng sabaw. Doon tapos na yung pananghalian. Di ba? Kaya napakalalim ng kahulugan mula sa bawat diwa ng mga slogan na kinatha sa akdang ito ng author na ito. Ikalawa, palamang asukal sa pandesal, sumasarap habang tumatagal. Napakarami ding nakaranas nito, ano? Noon wala pa tayong mga iba't ibang uri ng palaman and etc. Pero yung ginagamit lang natin yung asukal, pero ang sarap na. 'Di ba may kape, may asukal, yung ating palaman sa pandesal, habang tumatagal nakaka-suffice or nakakasagot na ito sa ating gutom. Ano po? Sige. Sunod po. Kaping matapang umatabang, nakakapatahimik sa ingay ng tiyan. Yung iba, wala na rin makain. Di ba? Pero yung kape lamang sa umaga, okay na. Di ba po? Next. Sunod po tayo. Mabuti pa ang kambing, nakakakain ng gulay. Mabuti pa daw yung patay, may handa sa lamay.
Diba totoo naman yun? Pero yung mga nabubuhay, halos walang makain. Diba? Siguro nasa atin na rin yung problema. At saka totoo rin yun na bakit pag meron tayong mga okasyon, lalong-lalo na sa mga necrological service, marami tayong ihinahanda. Pero ang masakit doon, yung namatay ba noon, napapakain natin ng almusal? Diba? So ang daming mga connotations nito. Ikalima, ang tanim na gulay, totoo to, ninanakaw ng kapitbahay. Ang nag-aalaga ng manok sa bahay madalas ipinapabarangay. Mula sa labing isang naibigay nung isang estudyante sa kwento nito na maikakategorya natin sa slogan, walang tinanggap daw yung teacher. Walang tinanggap yung teacher at hanggang sa mapalabas yung estudyante dahil sa huling naging slogan ng bata na by which nasa reality na yung ilan sa ating mga guro merong mga, lalo na ako I have my personal experience sa ganito, di ba? Yung dahil sa siguro kakarampot yung sahod ng mga teacher, di ba? At mababa pa nga tayo sa mga kapulisan, di ba? Ang ginagawa natin, meron tayong mga alternatives. Yung iba nag-network, yung iba yung nagtitinda and everything. Pero yung iba naman talaga, nagtitinda din sa loob ng classroom. Totoo yun. Ipagpaumanhin nyo kung mababanggit ito, pero totoo naman po yun. Ito yung ika-6 na sinabi at napalabas yung estudyante. Sabi niya, ang tinitindang mani ni ma'am, nakakatalino. Lahat ng bumibili, tumataas ang grade. Tapos, napalabas na yung estudyante. Dahil sa pangil ng mga slogan na ito ng ating sumulat, kaugnay ng Nutrition Month celebration, ang mahirap kasi sa atin, minsan yung realidad hindi natin tinatanggap. Minsan, yung realidad napakasakit. So, sa pamamagitan ng mga pamukaw slogan na ito, na nagbibigay sa atin ng kaalaman, nagbibigay rin sa atin ng aral, nagbibigay sa atin ng napakaraming mga connotations, napakaraming mga kaisipan. Minsan magigising tayo sa isang araw ay totoo pala yung sinasabi ng slogan na ito. Ano ba yung mahalagang kaisipan o mahalagang ideya? Lahat tayong mga narito ay mga guro. Kahit iba yung ating propesyon, tayo pa rin ay guro. Ito yung mahalagang ideya. Bilang mga guro ng panahong millennial, kailangan lubos na handa ang isang guro na harapin ang rumaragasang pagbabago at impluwensya sa larangan ng edukasyon. Kaya't dapat taglayin ng isang tagapagturo ang pagiging isang dinamiko, malikhain at akademikong katangian sa paghahatid ng mga ginintuang kaalaman para sa mga mag-aaral tungo sa isang epektibong pagkatutong pang-globalisasyon. Kailangan dinamiko tayo, flexible, versatile sa lahat ng mga bagay na ginagawa po natin. Ano po ba yung recipe ng mahalagang buhay? Sige po. Next slide. Ito pa. Kapag tumigil daw sa pagtuturo ang isang tao, tumitigil rin siya sa pag-iisip. Dahil sa pagtuturo na itatala ng tao ang lahat ng karunungan at kaalaman mula sa mga pansariling karanasan, imahinasyon hanggang sa mga kaalamang pang-edukasyon sa lente ng positibo at negatibong pananaw. Sige po. Sa makatuwid, ang panahong ito na may banta sa kalusugan, ang lahat ay nagbukas sa isip ng mga guro sa makabagong karakter, paksa, estratehiya, realisasyon, pagsisiwalat, pagsisiyasat,
sa makabagong estilo at sikreto ng pantikan sa panulat. Minsan lang binibigyan ng pagkakataong mabuhay ang isang tao sa daigdig. Minsan din lang siyang bibigyang pagkakataon na gawin ang nararapat. Kaya't ang buhay niya ay isang aklat na siya mismo ang susulat. Kung ang nais niya ay tagumpay sa buhay, kailangan niyang paghusayin ang pagsusulat. Ito po ay mga ginintong aral mula sa inyong lingkod. At bilang bahagi ng usapin sa Pinaggikanan, ito dapat yung maging recipe ng ating buhay. Sige po, next mo po. Yan. Sige po. Bilang isang guro, one day in my life as a teacher, we facilitate. Sige. We motivate, we relay, we reach out to communicate, and we don't just talk. We impact a message. We don't just hear, we listen, and we don't just pronounce, we enunciate. We don't just deliver, we always receive. Ano po? Buhay ng isang guro, buhay ng mga mamamayang Pilipino ang nakatsalalay sa ating pinaka-noble na profesyong ito. Sige po, next. Tandaan natin yung recipe ng magandang buhay. Isama ang Panginoon sa ating buhay. Addition. Ang lahat ng takot alisin with subtraction. Paramihin ang mabubuting gawi. It's always multiply all the good deeds. And divide, ipamahagi sa iba ang biyayang natatanggap. Patungo ito sa isang, sige po, isang masaya at magandang buhay. Sige, next slide po tayo. Sabi ni Sadhguru, isang mystic sa India, the greatest evil on earth is our consciousness. Kung nanonood po kayo ng kanyang mga video sa YouTube at marami pang iba, sinabi niya ito, dahil minsan conscious na tayo na yung mga ginagawa natin minsan ay mali na. Minsan naman, conscious na tayo dahil yung ginagawa natin kahit mali makakatulong din sa pangkaramihan. Minsan alam na rin natin bakit pa natin ginagawa. Sabi ni Sadhguru, the greatest evil on earth is our consciousness. Maraming salamat. Sige po. Sa araw na ito na ako'y binigyan nyo ng pagkakataon na makapagbahagi kaugnay ng intelektual na dalumat sa lapat-lipat ng danas. Ano po? Ito po ang inyong lingkod, si Ginoong Christian C. Vega, at nagbibigay sa inyo ng isang pasasalamat at pagbati sa ika-5 taon ng ating pagdiriwang ng Pinaggikanan 2021. Sana po ay natuto kayo. Marami pong mga bagay doon ang kumbaga nasa may karahasan. Ano po? Minsan SPG. Pero sana minsan lawakan natin yung ating pag-iisip. Ano po? Kung meron man na mga nabanggit na hindi panatag sa inyong loob, ako na po ang hihingi ng pagpapaumanhin para rito. Pero ayun, gayon pa man, ito ay nasa realidad pa rin ng ating buhay. Latag liwanag sa ating lahat. Maraming salamat at handa na po ako para sa inyong mga question o mga katanungan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Mr. Christian Vega. Everyone and all of the participants really understand, and it's a very interesting topic, and I know all the
Pinaggikanan DepEd schools get something from your topic poster, and I'm sure they will apply it during the competition under the literary arts. So during your presentation, sir, we are all waiting for the questions to be raised po. However, luckily there are no questions. Maybe they really understand your topic, sir. So but from Lizal Nugit po, sir, this is not a question. She is from Bao National High School Annex Campus. Na po, she is asking for a permission if they can have a copy of your presentation. So maybe they were going to use it in their ano. So yes, sir. So above all, I believe all of the participants really understand, and it's a very interesting topic, Sir Vega. Ano po? So there are no more questions, Sir Vega. So thank you so much for you po, sir, and we would like to express our heartfelt gratitude. So we present the certificate of commendation po, Sir Vega. So allow me to read the citation. Republic of the Philippines, Central Bicol State University of Agriculture, Pili, Camarines Sur. Certificate of commendation is hereby given to Christian C. Vega for sharing his invaluable time and expertise as a resource speaker on literary arts during the Pinaggikanan Festival Year 5, Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan, held on November 8 to 12, 2021 via Zoom video conferencing platform and Facebook live streaming. Given this 8th day of November 2021 at Central Bicol State University of Agriculture, San Jose, Pili, Camarines Sur, Philippines. Signed, Alberto N. Naperi, DPA, SUC President 4. Thank you so much, Sir Vega. Maraming salamat at hanggang sa muli, sana'y nasiyahan kayo at sana'y sa muli na kung ano pa man ang mga usaping pangwika at pampanitikan kahit sa ating mga kapatid dito sa Kagawaran ng Edukasyon ay maaari nyo pa rin po akong maanayahan bilang tagapagsalita o bilang kahit participant sa inyong mga event. Ano po? Maraming salamat din po sa Kolehiyo ng Edukasyon, sa atin pong Pangulo, si Dr. Alberto N. Naperi, sa lahat po ng bumubuo na nasa likod ng programang ito, sa lahat po ng mga organisasyon sa CDE. Napakasaya ko po dahil ako rin po ay produkto nitong ating pamantasan, na nagpatuloy lamang ng pagdukal ng kaalaman para din maibahagi sa inyo. Maraming salamat. Yes po, sir. And because of that, we would like to take this opportunity as well to have a photo documentation with you as our resource speaker. So may I request everyone, to all the participants here in the Zoom, to please open your camera for our photo documentation. And of course, give your best smile. Okay, I think everyone is ready. So ready? The technical team is into it. Ready? 1, 2, 3, smile. One more po. 1, 2, 3, smile. Thank you so much po, everyone. Thank you so much, Sir Becca. Okay. Thank you po. Ma'am Ludi, hello. Thank you po sa lahat ng mga nandito. Hello, Sir Christian. Musta po? Okay po. Palagi okay po. Thank you so much po, Sir Becca. Okay, so that's just the first part of our topic. Ano po? But before that, we would like to thank, of course, the faculty of the College of Development Education, together from the College of Arts and Sciences, and of course, other colleges that here with us today. And we also want to thank you for the support, the chairpersons of the CDE, Sir Kennedy Beltran, and of course, Sir Raymark Basagre, who are with us today as well. And of course,
to the department chairperson of Math, Humanities, ICT, PE, and STS, of course, Dr. Lourdes S. Bascuña. Thank you so much po, ma'am, for all the overflowing support that you provided for this activity. Okay po. Thank you po. Thank you po, everyone. So, to proceed at this moment, we now proceed to the second topic of this webinar. Of course, this next resource speaker is ang alam ko po marami sa inyo ang nakakakilala dito, ano po, during our time in the college days, he is the teacher that we never had, but we're lucky to have him here today. So to introduce the resource speaker, may I call in the activity coordinator from the College of Arts and Sciences, Ma'am Ana Vera. Thank you, Ms. Dean. Pleasant morning to all. Our next resource speaker to discuss about visual arts in today's Pinaggikanan Year 5 Arts Festival is a 17-year-old seasoned faculty member of the College of Arts and Sciences of the Central Bicol State University of Agriculture. He is teaching humanities and arts appreciation subject, also English and other social sciences subjects since 2003. He is a graduate of AB Mass Communication, major in broadcast journalism at Centro Escolar University, with a master's degree in education, major in Philippine microhistory. At present, he is pursuing his Doctor of Philosophy, major in administration and supervision. He was appointed as cultural coordinator of our university from 2003 to 2006 and sports coordinator in 2006. A 6-time regional coach for National Squaw Amit and 12-time regional champion coach for softball, and was awarded as one of the 10 most outstanding Pileños in Orgullo Nintili in 2016 for promoting arts and culture for the youth. Currently, he is designated as news anchor for CBSUA Umaagring Kita PWNX. So without further ado, let's all give a virtual clap for our next resource speaker, Sir Marielito H. Almilon. Good morning, sir. Welcome po. No. Ma-change na lang. Ayan. Okay, good morning. Isang mapagpalayang umaga pa pala. Magandang umaga sa lahat. Ano po? Okay, thank you doon sa napaka-generous na introduction ng aking kasama sa CAS, si Ma'am Yugo. Okay, so ladies and gentlemen, good morning po sa lahat ng nag-attend ng seminar na ito. Hopefully po mabigyang pong hustisya yung lahat ng introduction at lahat ng mga pasaring. Lahat ng mga pasaring na ibinigay sa akin bago magsimula itong talk natin. Pero bago ako magsimula, though this is somewhat pangit as an introduction from a resource speaker, I will be asking an apology for those people attending this seminar na wala po akong visual aid or wala pa akong ibibigay sa inyo ang tawag din Ito ay tawag diyang PowerPoint. Wala tayong PowerPoint presentation sa ngayon kasi napagtanto ko na yan na pag may PowerPoint presentation, kung minsan hindi nakikinig yung mga bata So mas maganda ng harap-harapan na lang tayo mag-discuss. Don't you worry guys, medyo madali lang naman ang discussion natin at gagawin nating interactive ito. If you want to at least intervene with the dialogue, pwede nating sagutin. Huwag na nating hintayin yung avenue kung kailan tayo mag-uusap-usap pa. Kung kailan nyo gusto magtanong, pwede po kayo. Just give me a hand or most probably
You can open your microphone and I will be answering the question na gusto ninyong ibato sa akin ngayon. But then ngayon po, ladies and gentlemen, ang pag-uusapan lang naman natin is actually itong tinatawag nating visual arts. Kaya nga lang, ikinabit natin yung visual arts dito sa tema ng pagpapahalaga natin dito sa isang programa ng CBS-UA na kung tawagin natin ay Pinaggikanan. Ayan, Pinaggikanan, which is so close and relative dito sa topic ng visual arts. Kasi po pag sinabi natin Pinaggikanan, Pinaggikanan from the term gikan, it goes with the idea of origin. So origin, origin. So itong origin na ito, may dalawang bagay na pwedeng puntahan. Origin pertaining to authenticity or origin pertaining to originality, which is very, very important terms para dito sa discussion natin sa visual arts. Kasi ang tema na gusto kong i-discuss for at least 45 minutes daw, ang tema gusto kong i-discuss is more on coming up with concepts. Kasi alam ko lahat na po tayo may background na kayo, i-assume ko na lang na itong mga nag-a-attend ng seminar, whether teachers or most probably mga students coming from different schools, public or private maybe, may background na kayo sa visual arts. Kaya nga lang, itong temang ito will simply touch a very crucial or critical topic on visual arts, which is coming up with concept. Ano ba yung tinasabi nating concept? Ano ba yung concept? So, saan natin makukuha yung sinasabi nating concept? Yung concept, yung pinaggikanan nitong tinatawag nating concept is actually from the pag redefine natin yung art, if we will be redefining art, sasabihin natin art is the authentic revelation of truth. Ayan, ito na yung term na ginagamit natin sa college. Pag sinabi kasi nating art, it is the authentic revelation of truth. Yung acronym mismo para wag na nating makakalimutan yung meaning, authentic, revelation, truth. Tatlo eh. Number one is authentic. Ano ba yung ibig sabihin ng authentic? The concept that we need to understand once we formulate a visual masterpiece should be authentic. Ano ba yung sinasabi nating authentic? Ito ay totoo. Totoo. Ibig sabihin, ang pagiging totoo nito is simply goes with ikaw ang may gawa. Napaka-importante noon. Ikaw ang pinagmulan, and there is that purity of intent in creating and perhaps creating and presenting the entire masterpiece. Dapat mailabas mo 'yon. Lalong-lalo na sa visual arts. Kasi makikita natin yung gustong ipahayag ng isang artist sa pamamagitan ng kulay, sa pamamagitan ng curves, sa pamamagitan ng lines, and the combination of colors. Makikita mo yung authenticity noon. Kaya napaka-importante ng term na authentic. Ibig sabihin, hindi lang basta yung sining na nabuo, kung hindi the persona of the artist itself. Makikita natin, halimbawa, for example, si Picasso, makikita natin na yung mga artwork ni Picasso ay napaka-light ng kanyang mga kulay, napaka-relax ng kanyang mga curves. Why? Because that is the authentic personality of Picasso. Di ba? And if you will be looking at Hemingway as a writer, bakit ganun? Bakit napaka-tragic ng mga ginagawa? Sorry, nasa visual arts tayo, but then I'm also touching a little bit of literary here. Ano yung concept ni Hemingway ng kanyang mga story? Napaka-tragic. Why? Because the life of Hemingway likewise is a tragic thing. So makikita mo yung kaya pala siya nagiging sining kasi totoo. If we will be identifying an artist, for example, bakit ba sikat si Nora Honor?
Bakit ba sikat si Vilma Santos? Sorry napaka non-millennial yata ng mga example ko. Okay, sino ba yung sino ba yung pwede natin? Okay, sige. O, si Duday daw. Okay, si Duday or si Catherine Bernardo. O bakit sila sikat? Why? Because they can actually immortalize or they can present an authenticity of character that they wanted to portray. Yun yung sinasabi nating authenticity na napaka-importante sa anumang klase ng sining, whether or not it is visual, whether or not it is stage, or sinasabi nating literary. Diba? Kaya ka lang naman may in-love sa poem kung talagang nafe-feel mo yun, di ba? Or sa term ninyo, as a millennial, relate ako. Wow, corny, pero nakaka-relate ka. Baduy, pero nakaka-relate ka. That's it. Yun ang ibig nating sabihin ng authenticity. You love a painting through visual. Diba? Nagagandahan tayo sa isang painting dahil ba ito ay makulay? Dahil ba ito ay kaaya-ayang tingnan? Or nagagandahan ka doon sa painting dahil there is a bit of that painting that is true to you. And that is what we call authenticity. Hopefully, nagkakaintindihan tayo, guys. Pasensya na, medyo malalim yung tinutumbok ng usapan, pero ito talaga yung sinasabi nating meaning ng concept. Meaning ng concept pertaining to art, pertaining to arts. So yung isa pang word, meron lang ako 45 minutes dito, guys, kaya bahala kayo. Pakinggan yung maigi itong pinagsasabi ko rito. Okay. So ano pa? The next term is revelation. Ano ba yung revelation? We reveal ourselves. Ano ba? An art is a revelation. A revelation of our state of mind, a revelation of our feeling, and a revelation of the justification of society itself. Ano po? So, makikita mo noong dekada 50, 60, during the old times, bakit ganon? Bakit ang mga paintings na nakikita natin ay more on the combination of nature and the old, sabihin na natin, the traditional way of life of the Filipinos. Pag nakakita ka ng painting doon, palaging may bulkang mayon, may kagsawa church, may nagbabayo ng palay, may nasa palayan, or maybe nasa ilog. That is the traditional thing. Diba? Traditional, revealing what? Revealing culture, revealing tradition, and revealing the very society where in that decade is actually presenting. So, pero pagdating na dekada 60, 70s, tama yung term ko. Okay, pagdating sa 70s, makikita natin yung mga painting bakit ganito? Ang painting ay pinoportray niya ay mga tawag dito, mga squatters area. Yung mga pulubi sa daan. Or yung mga sad stories ng lipunan. Why? Even hindi lang painting, pwedeng makita sa photography. Why? Pwedeng makita sa caricature. Why? Because that is what society is revealing to the eyes of the artist and to the eyes of the audience. So napaka-importante ng tinatawag nating revelation. Pagdating ngayon sa mga millennials, ano ba yung nakikita natin? Ano ba nakikita ninyo sa ngayon? Is it still the traditional thing na minention ko kanina? Nandun pa rin ba tayo sa state na mayroong mga squatters? Or nandun pa rin tayo sa traditional na buhay sa bukid, buhay ng mga Pilipino? Or nandito na kayo, dominated na tayo ng K-pop? Yung mga painting natin, yung mga fashion ninyo nakikita, yung mga kulay na nakikita ninyo is more on the combination of both our culture and likewise acceptance of different cultures. Ito yung sinasabi nating revelation. Napaka-importante nito, ladies and gentlemen, especially pag nagtuturo tayo. Kasi the things that we reveal, justifies not just
not just the idea of the artist, but likewise, as I've said, as is actually the very concept of what society wanted to preserve. Kasi yung nakita natin bilang parte ng sining, ito ay tinanggap na ng lipunan. Ano, napaka-importante ng sinasabi ko. Ito ay tinanggap na ng lipunan. Why? Because hindi natin makukonsider na sining ang isang bagay, ano po, or art ang isang bagay, whether it is visual or not, kung hindi ito tatanggapin ng lipunan. Ano po? Tandaan niyo yan, ha? It is the society who will justify whether a certain art piece can be considered as an art or a masterpiece. Ano? Ano ibig sabihin noon? As what the saying goes, like any other art, it is constant. Ano? Pwede itong sabihin natin constant. Sabihin natin ito rin ay pwedeng tawaging tawag dito, it is constant, it is or changeable, it is likewise irreversible, pwedeng baguhin dahil pwede na siya natanggap ng lipunan, pwedeng mali noon, pero dahil sa tinanggap ng lipunan ngayon na tama, pwede na rin maging tama. So napakalaking napakalaking contribution nun sa pagbabago ng sining. So napaka-importante ng tinatawag nating revelation. Okay, so ano pa? It is a revelation of what? May kasunod kasi yun yung last term natin. Revelation of truth. Totoo. Kaya nga siya tatanggapin ng lipunan dahil ito ay totoo. Ito ay katanggap-tanggap because it has the very essence of truth itself. Okay, so lahat ng sining na nakita natin or ina-appreciate natin sa ngayon, ay katanggap-tanggap dahil ito ay nagpapakita ng pawang katotohanan. Ayan, pawang katotohanan. So, anong ibig sabihin natin noon? Binuuna natin authentic revelation of truth. Dahil ito ay pawang katotohanan, sir, pwede bang yung fiction ay maging katotohanan din? Fiction. Kasi bakit baka may contradictory, Baka may contradictory. When we say fiction, pwedeng sabihin natin fiction na gawa ng kathang isip. But those kathang isip is based from the realities of what we have. Diba? But then, linalagyan na lang natin ng kulay. We present it in a different perspective that is also based on truth. Diba? Halimbawa na lang, the art na present mo ay nagpaint ka ng aswang, kasi visual art tayo. Nagpaint tayo ng aswang. In our generation, nobody believes on such. In our generation, nobody believes on such, maybe. But then, kung titingnan natin, guys, bakit nag-i-exist yung literature na yon? Bakit nag-i-exist yung concept na yon? Bakit? Kasi tinanggap na ng lipunan. Whether or not it is acceptable, or whether or not it is unacceptable based from science or based from religion, dahil ito ay tinanggap ng lipunan na nag-exist, pwede siyang maging parte ng ating sining. Di ba? Tinanong ako ng anak ko last time, sir, isa sa thesis niya pinag-aaralan niyang thesis sa kanyang school, bakit ba marami ang nagpapatronize ng tawag dito ng herbolarium or albularyo? Sabi niya, we are already living in a modern society wherein there are a lot of clinical doctors present. Pero bakit may nagpapatronize noon? Bakit may tumatanggap sa ganong klase ng healing? Sabi ko naman sa kanya,
there are few factors to consider. First and foremost, majority of those people who accepted such idea are economically poor. Wala silang mapuntahan kung hindi ito. So it is simply a game of chance. Di ba? Or maybe it is likewise a part of our tradition that we already accepted the fact that there is an existence of such type of healing. At ganun din po pagdating sa sining. Maraming boundaries ang kinukross ng sining. Kaya nga sabi nga natin, it is constantly changing. It is constantly changing. Truth is likewise constantly changing. Ano, tatanda natin yun. Ano? Ang katotohanan ay nagbabago. Pwedeng hindi katanggap-tanggap noon, pero sa lipunan natin sa ngayon, katanggap-tanggap na. Mga simpleng halimbawa ang sinasabi natin. Di ba? Huwag kayong mawawala guys. I know na nasa visual arts tayo. Kaya lang ang pinag-uusapan natin ay kung paano gumawa ng konsepto. At gusto ko pag gumawa kayo ng konsepto, medyo malalim. Ano ba? Medyo malalim na ang paggawa natin ng konsepto. Magpapakita kung paano natin hinimay yung idea sa isip natin. Ano? Okay, so ano isa ko pang halimbawa, gawin na lang nating mababaw ang halimbawa. Dati hindi naman nagpapantalo ng babae, di ba? Pants are for men. How come that in our generation, women are likewise using pants? Because society, because culture had already accepted such type of fashion. Dati, di ba, ang CR ay dalawa lang. It is for the male, the female, o bakit ngayon mayroon mga proposal na gawin na nating 4? So once it is accepted and once it was been embraced by society, technically it already changes the truthfulness or perhaps the sabihin na natin yung dating mali ay pwede na nating i-consider ngayon tama. Ano, pero hindi na sasabi na yung mali ay tama. No. It is only time who will tell. It is only time who will tell. Ano po? It needs a lot of what? A lot of sabihin na natin transition. It needs a lot of acceptance from various sectors of the society. Okay, ano? Medyo nalito pa yung mga bata, lalo na sa mga elementary. Mga anak, maswerte kayo, lalo na yung mga babae. Kasi po, sa totoo lang, dati hindi naman tinatanggap sa school ang babae. Ang nag-aaral lang ay mga lalaki. But now, in our generation, both men are women and women are actually studying. So, nandun yung isang klase ng katotohanan. Ano po? Ayan ha, sana. Okay, so wag na natin palalimin, baka mapalayo ako. Okay, so authentic revelation of truth. That is now the very definition of arts. Ano po, pagdating natin sa college, ano? Okay, and then pag sinabi nating arts, ano, it should be based on culture, tradition, heritage, and what? And the approval of time. Ayan. Approval of time accepted by society. Tandaan nyo ha? It should be based on culture, tradition, heritage, and approval of time accepted by society. Ayun. One time, mayroong nag-paint sa Baguio na hindi kaaya-aya yung kanyang ginamit na medium. Ang ginamit niyang medium ay pasintabi sa mga nakikinig, pasintabi na lang. Ang ginamit niyang medium ay dugo. Ginamit niyang medium ay dugo. Hindi yun naging katanggap-tanggap ng lipunan. Though the art is quite impressive, pero hindi tinanggap ng lipunan. Why? Because it simply violates the ethical acceptance ng sining natin. Kaya hindi pa tinatanggap. So ibig sabihin, pwedeng maganda ang resulta, pero pag hindi pa rin katanggap-tanggap ng lipunan, hindi pa rin natin yung ikukonsiderang sining. Ano pa? Kaya nga dapat, sa pinaka-bottom line, ang pinaka-common denominator natin pagdating sa sining, it should be accepted by society. Ayan. So, pupunta na ako dito guys sa tinatawag nating
tinatawag nating visual arts. Napakasimple lang naman ng visual arts. Pag sinabi nating visual arts, it should be perceived by the human eyes. Ano po? Lahat ng visual arts ay didepende sa ano bang tamang termino nito? Sa tingin or sa pagkakatanggap ng ating mata, ano, it should be perceived by the human eyes kung ito ay maganda, kaaya-aya, or katanggap-tanggap. So, maraming klase ang visual arts. Kung titingnan natin yung sequence niya, pwede siyang magsimula sa sketch, susundan siya ng drawing, mag-a-apply siya ng colors, and then pupunta na siya sa painting. Sir, bakit po nahiwalay yung painting doon sa colors? Kasi po, yung sketch, ang ginagamit pa po natin noon ay most probably ay pencil or charcoal. Papasok siya sa drawing, same. Pero pagdating po sa color, pagdating po sa color, it now uses other types of medium, whether or not it is wax or whatever. Pero pagdating sa painting, kakaiba ito. Why? Because there is now the application of paint and brush. Ano po? Paint with the use of brush. Ibig sabihin, ibang level yung painting. Pero lahat yun ay dadaan muna doon sa basic na tatlo, which is sketch, drawing, color, and then goes with painting. Opo. And then pagdating po sa visual arts, pwede rin natin isama na yung mga cutouts, collage, and then even photography. But then if we will only be concentrating on humanities as an art, pag sinabi po natin humanities as an art or visual arts, it will simply end with painting. Bakit po painting? Kasi wala pong ibang pwedeng gumawa ng humanities arts kung hindi tao. If there is already the intrusion of technology of such an arts, hindi nababiolate na yung pinaka-essence ng humanities. Why? Kasi meron ng intrusion ng technology. Ibig sabihin, sana pag humanities, puro lang talaga gawa ng tao. Yung the application of the art will goes with man itself, from the term humanities. Kaya nga lang ngayon, out of innovation, out of the, sabihin na natin, the abundance of technology, pumapasok na rin yung ibang sabihin na natin, ibang klase pa ng visual arts, such as nga sabi ko kanina, yung photography, papasok yung film, papasok din po yung digital arts, nandun na rin. Kaya nga lang yun talaga ay may mga kasama ng technology. Okay? So yun na po Medyo, I hope tama ako sa oras, guys. Now, let us continue. When we say visual arts or any type of art form, ang pinaka-importanting titingnan natin dito ay yung tinatawag nating concept. Ano ba yung concept? Concept in a layman's term, pwede nating i-identify as idea. Ano ba? Ano yung idea? Sabi ko nga, it is the core of every art piece or every visual art piece, yung idea. Ngayon, bakit importante yung idea? Kasi yung concept na yon, doon iikot mismo yung message ng art mo or yung art piece natin. Ngayon, pag sinabi mong concept, ladies and gentlemen, hindi basta-basta tawag dito, hindi basta-basta na ipipresent or nakukuha yung concept. Saan ba nanggagaling yung concept? Ang concept po ay may tatlong basic origin. Or source. Parang may pinaggikanan ang concept. May konsepto, may pinaggikanan. So ano ba yung pinaggikanan ng mga concept? The first type of concept na dapat nating tatandaan ay yung tinatawag nating FFC or yung tinatawag nating free-flowing
concept. And what do we mean by free-flowing concept? Pag sinabi natin free-flowing concept, ladies and gentlemen, these are the concept that we encounter in our everyday life. Nandyan na siya. Hindi mo na kinakailangang magbasa ng libro, maghanap ng magpumunta sa library, mag-Google or whatever. Yung concept nandyan na. And that is free-flowing. Bakit free-flowing? Ano bang ibig sabihin ng free-flowing? Doon po sa mga nakakita na ng free-flowing water, ibig sabihin noon, yung parang yung tubig ay talagang bumubuhos lang ng bumubuhos. Ano po? So bakit siya free-flowing? Kasi yung concept na ito is so untimely kung dumating, mga anak, ladies and gentlemen. Ano po? Bakit untimely? Kung minsan nakasakay ka sa bus, sa jeep, or kung minsan sabihin na natin, nasa isang lugar ka, bigla na lang susulpot yung konsepto sa isip mo. Ano po? Free-flowing yun. Ibig sabihin, this is a free-flowing concept that you need to catch in order to materialize such concept. Dapat mahuli natin yun. Dapat isulat natin kaagad yun. Dapat ilista natin kaagad yun. Dapat i-preserve natin kaagad yun. Maraming concept na ganito. Especially for a poet, especially for sabihin na writers, maraming ganyan, and even for visual artists. Kaya nga kung minsan makikita mo yung isang visual artist, bigla na lang uupo, lalabas yung kanyang sketchpad, and then mag-aano na siya out of the blue. Why? Because may lumabas na konsepto sa kanyang isip. May nag-trigger ng kanyang artistic mind. Na ito na yon, ito yung konseptong hinahanap natin. And that is a free-flowing concept. At nakakatuwa nito guys, mga nakikinig. Nakakatuwa nito. Most of the time po yung free-flowing concept, lalabas yan pag antok ka na, yung patulog ka na, yung buong araw kang nag-isip ng konsepto pero walang lumalabas sa utak mo. Eto na nga, patulog ka na. Lahat na nagawa mo na, Eto, exhausted ka na. Habang patulog ka na, papikit ng mata mo, tsaka lang naglalabasan yung konsepto, and there is now a choice. Ano ba? Babangon ba ako para gawin ito? Or bukas na lang kasi antok na ako? And most of the time, the choice is, matulog muna ako, gising na lang ako ng maaga. Pagkagising mo guys, wala na. Sorry. Why? Because you never catch the concept on time. Because that is what we call a free-flowing concept. Okay, sana nakuha natin yung free-flowing concept. Marami pang pwedeng gawing halimbawa sa free-flowing concept. Another type of concept is what we call DC or discipline concept. Ano yung discipline concept? Discipline concept are academic concept. These are already present. Nandyan na siya. Very theoretical. Nandyan siya. Ibig sabihin, nasa libro, nasa ibang materials, nasa ibang platform, nakikita. Tangible na siya kaagad. It is for you to borrow. It is for you to be enlightened with such concept. Kasi nga, nandyan siya for educational purpose. Kaya nga kung minsan sa mga elementary, kung may mga elementary teachers tayo dito na nakikinig, nakakatuwa yung mga bata, di ba? Pag sinabi mo, okay, magdodrawing po tayo, ganito pa ang dodrawingin natin, kukulayan po natin. Tapos ang unang tanong ng bata, ma'am, teacher, maglalagay pa po ba ng boundary? Ayan. Di ba? And that is precisely the very meaning of discipline concept. Teacher, yung po bang boundary ay kinakailangan po 1 inch po sa taas at saka sa baba and then 1/2 inch po sa gilid? Precisely. Why? Because that is what we call discipline concept. Ibig sabihin, the concept is on the box. Nasa kahon na. It is for you to discover the concept. It is for you to borrow the concept. It is for you to at least be enlightened with the concept. Kaya nga siya tinawag nating discipline concept. And lastly, may pang-apat pa, that is yung pang-general. Yung last is yung tinatawag nating experimental concept. Ano ba yung experimental concept? Lahat ng ideas, ladies and gentlemen, honestly speaking, ay dumadaan sa experimental concept.
Ano po, lahat ng ideas, lahat ng konsepto ay dumadaan dito sa experimental concept. But why is it experimental? Experimental per se because that is a new concept. Something that is not something that is so expeditionary. Expeditionary because wala pang ibang gumawa noon. Ano po? Wala pang ibang nag-try na gawin yon. Wala pang ibang nag-present noon. And why it is identified as experimental? Kasi nga, magta-try tayo if society, if your audience will accept the concept. At once na inaccept ito ng society, once inaccept ito ng tawag dito, ng lipunan, ng kultura, ano po, tinanggap siya. So therefore, saan siya mag-i-elevate? Mag-i-elevate na siya doon sa sa tinatawag nating pwede na siyang nangyari na yung free-flowing na experimental, papasok na sa discipline concept. So ibig sabihin, lahat ng konsepto ay dadaan dito precisely. Lahat ng konsepto dadaan dito. Kung paano man natin ito ginawa, paano man natin ito finorm, paano man natin ito present, lahat ng ito ay dadaanan ng konsepto. Ibig sabihin, pag medyo palagi nang nagagamit yung konsepto, lahat na nag-a-appreciate ng konsepto, matagal nang ginagamit ang konsepto, ito ay discipline na. Ano po? Ibig sabihin, free-flowing ito kung yung konsepto mo ay parehas din lang naman, kaya lang yung presentation ay iba. Free-flowing pa rin yun. Pero kung ang konsepto mo ay totally kakaiba sa lahat, wala pa man lang nakita na ganun, that is experimental. Okay. And so, yun yung basic, guys. Yun po yung pinaka-basic pagdating sa concepts natin. Whether it is for visual or for any art form in general, ganun po ang dinadaanan ng tinatawag nating concept. Okay. Now, in the common denominators of this concept, kung tawagin natin, ay living concept. Ano po? Lahat ng konsepto ay living concept. Why living concept? Kasi ito ay nagbabago through time. The free-flowing, the disciplined, and experimental, once accepted, will always be prone to what? Prone to change. Ano po? It will always be prone to change. There is that inevitable change. Hindi mapipigilan yung pagbabago ng konsepto. Di ba? Hindi mapipigilan. Sir, hindi naman po nagbago si Mona Lisa. Hindi naman po nagbago yung lahat ng pinaint ni Michelangelo. Pwedeng hindi nagbago yung painting. But then the interpretation of the painting, the acceptance of the painting, at pwedeng i-innovate yung painting na yon. I-innovate yung painting na yon. Sabi ko nga sa mga estudyante ko, halimbawa, kung tatanungin kita, talaga maganda ba talaga sa mata mo si Mona Lisa? Majority sa kanila, sasabihin, hindi eh. Because their standard of beauty is not the same as the standard of beauty of the time of Mona Lisa. Kaya kahit sabihin pa man nila, historically speaking, that Mona Lisa is a portrait of the most beautiful woman of his time. Definitely, in our generation, kaya nating tapatan yon. But then we could not change the fact that that is the masterpiece of one very prominent artist. Hopefully, nakukuha natin, guys. Meron na lang akong 10 minutes. Bahala kayo. Okay, so okay. So ganun lang tayo, Ganun lang tayo, Okay, so yun yung living concept, Kasi nga po, living kasi technically nagbabago ang konsepto depende sa panahon at sa pagkakataon. Sa panahon at pagkakataon. Halimbawa sa culinary art, ladies and gentlemen, pasensya na kayo, baka nalilito yung mga bata, sir, visual art hindi. Tama, visual art, kaya lang concept ang pinag-uusapan po natin dito, kaya talaga lahat tatamaan.
Okay, so halimbawa sa culinary art, pag sinabi natin traditional na adobo, baboy yan or kung hindi manok. Modern adobo, out of economics, pati kangkong, pwede na, di ba? Pwedeng kangkong, pwedeng kung anong adobo dyan, adobong kamote, lahat na pwedeng gawing adobo. Okay, so yun ang sinasabi natin. Pare-parehas yan. It is prone to change. At isa lang ang lilinawin ko sa inyo. For all arts aficionados, when we say change, it is always positive. Ito ay for good. Ano po? Kaya nga siya change. Wala pong bago na luma. Ang bago na luma, ukay-ukay yun. Pero ito ay bago, change, positive. Napaka-importanteng intindihin noon. Why? Because ladies and gentlemen, sir, paano yun, sir? Nagbago pero pumangit. It is not change. It is regression of the craft. Ano po, politically incorrect term. Kuminsan kasi mga anak, teachers, kuminsan mali lang yung term na nagagamit natin. Ano ba? Kaya careful tayo sa paggamit ng term because we might be interpreting sabihin na nating a fact na hindi angkop doon sa gusto nating sabihin. Ayan. So, this is sabihin natin all concept is embracing change. So, lahat ito ay magbabago. Depende sa panahon, depende sa acceptance ng society. Ayan. So, pupunta na ako direkta ngayon sa visual arts. Ano? After identifying the three types of concept, the free-flowing, the discipline concept, and then the so-called experimental, and then the common denominator is the living concept, pupunta na tayo sa visual arts. So, ano ba yung visual arts? Ano? Napakasimple, sabi ko nga kanina, yung visual art ay yung mga sining na nakikita ng ating mata. Hindi lang siya nakikita but then na-appreciate ng ating mata. Why siya na-appreciate? Sabi ko nga, most probably there is already the perfection of lines, perfection of curves, perfection of shapes, and definitely there will be the perfection of colors and shades. Ayan, bakit merong shades? Ano, perfections of colors and shade. Ayan. Bakit po merong shade? Kasi po pag sinabi nating colors, these are the basic identified colors. Whether or not it is the primary, the secondary, or the multi-combination of colors. O pag sinabi naman nating shade, guys, ito ay pupunta lang sa dalawa, the black and the white shades. Black and white are not identified as colors. Shades lang po iyon kasi nga black is actually the presence of all colors and white is the absence of any color. Ayan, ano, sana malinaw yun. Ano? Ay, so hindi po pala, oo, dun lang po sa watercolor nakalagay yun. Pero po dun sa technicalities ng kulay, hindi po natin masyadong ina-identify yun. Ano, kaya nga po, pag sinabi na po nating charcoal, ano po, charcoal or sketch, ano po yung ginagamit lang po natin doon? Ano po, a white base with the shade of the charcoal, which is black, going where? Going to white or going to gray, ano na nagiging, yun, yung gray pwede maging kulay. Pero kung titingnan natin, yung technicalities noon, yung gray parang hindi pa rin, ano? Hindi pa rin umaangkop doon. Ayan, ano? Kung titingnan natin yung malalim na technicalities of colors. So, ano yung visual arts? Visual arts is actually the transfer of concept on a canvas or a surface wherein colors and shades actually meets with the help of the boundaries of shapes and what? Shapes, lines, and curves. Yun yung visual arts. So ano yung simpleng interpretasyon natin? Yung sinabi po kasi nating visual arts, lahat yung pinag-combine natin. Ano po? Creating a certain form
Ano po, a certain form na sa tingin natin mag-i-interpret nung concept na gusto nating palabasin. Ano ba? Yun yung visual arts. Ngayon, pag sinabi nating visual arts, it might have yung tinatawag nating sabi na nating traditional concept, contemporary concept, pwede rin yung modern concept ng visual arts, pwede din siya maging abstract concept. Iba naman po ito doon sa formation ng mga doon sa namin mention kong concept noon ay kanina. Ito po yung kung paano binubuo ngayon yung visual piece. Ano po? Out of the shades and out of the colors. Ayan. So, ano yung traditional na sinasabi natin? Ano yung mga traditional? Ito yung tawag natin mga landscape, mga buildings, mga structures. Nandiyan din po yung sinasabi nating portrait ng tao. These are parts of visual art concepts na pwedeng makita natin. Nagdidepende yung kung paano na lang i-interpret ng ating visual artist. And then pag sinabi naman natin contemporary, pwedeng parehas, parehas, kaya lang there is already the combination of both the traditional and modern. Ano po? Ayan. Tapos papasok din po yung tinatawag nating abstract. Ano ba yung abstract? Okay, so abstract might be a form of experimental concept na kung minsan combinations lang of colors or combinations lang ng colors and shapes, but then it actually present an idea na masyadong personal ang meaning. Bakit personal? Kasi hindi po lahat nakaka-appreciate ng abstract. Meron lang pong nakaka-appreciate ng abstract at marami hindi nila na-appreciate ito, especially kung hindi nila naiintindihan kung ano yung meaning ng abstract art na yon. Okay, so ano pa yung pwede nating isama dito sa visual arts? Papasok din po sa visual arts yung mga non-colored pieces such as sketches. Pag sinabi pong sketches, unfinished po 'yon, unfinished output kasi nga sketches lang. May makikita pa po kayo mga sobra-sobra doon sa mga gilid ng curves and lines. Hindi po talaga binubura 'yon. Pag binura na po 'yon, drawing na ang tawag doon. Tandaan niyo yung mga sketch natin, parang bara-bara lang yung pero nakakabuo. Pero hindi buburahin yung mga nasa gilid kasi nga sketch yun. Parang, bakit naman ang dungis-dungis nito? Kaya nga madungis yan kasi nga sketch yan. Pero pag cleanin na natin yon, and we simply, tawag dito, immortalize the boundaries of such concept, yung sketch na yon ay nagiging na siyang drawing. Ayun. So, kaya pala gano'n, And then, yun nga, sabi ko kanina, pag linagyan mo na ng kulay, pwede maging painting. Pero, kung ang gusto mo, halimbawa, ang gusto mo naman ay parang drawing din siya, pero with sabihin na natin, with different presentation in terms of tawag dito purpose. Halimbawa gusto mong magsalita tungkol sa current political issues or what, or sa school ninyo meron kayong school organ, ito na yung mga tinatawag nating cartooning. Ito na yung tinatawag nating editorial cartooning, mga ganun na po yun, or comics, pwede din po yun, parte pa rin po yun ng tinatawag nating visual arts. So yung a combination of what? A combination of both drawing and text na yung tinatawag nating cartooning. Meron konting dialogue, may konting interpretation, may konting text doon na magsasabi kung ano ba talaga yung pinatutunguhan ng tinatawag natin drawing. Ayan. So,
Ano pa ba ang hindi ko na discuss? I think wala na rin yata. So visual arts sites. Okay. So ladies and gentlemen, babalik na ako doon sa ano na natin dito. Pinag-uusapan natin ngayong week na ito, itong Pinaggikanan, ano? Kasi na-mention ko na rin lang tungkol lahat sa visual arts. Ano ba yung Pinaggikanan? Why do you think it is important na pag-usapan natin yung visual arts under this occasion ng Pinaggikanan? Kasi po, as I usually experience pag nag-judge ako ng mga drawings ninyo, ng mga paintings ninyo, yung concept natin ay parang naging napaka-traditional pa rin. Ano po, nandun pa rin tayo umiikot doon sa traditional concept. From the term itself, Pinaggikanan, ang Pinaggikanan po is a living art. Ano po, sana tandaan natin 'yon. Pinaggikanan is a living art. Hindi dapat tayo ma-stuck doon sa idea dahil sa Pinaggikanan, doon lang tayo sa origin. Doon lang tayo sa ito na yung pinaka-root nito. No. The Pinaggikanan is a living art na pwedeng nagbabago yung konsepto. Ano po, nagbabago yung konsepto. Sabi nga natin, bakit kaya ngayon walang nagdo-draw, walang nagpi-paint ng isang bata na nagdodota, na nag-AML? Bakit walang ganun? Bakit ang nakikita ko pa rin ay yung tawag dito, naglalaro ng piko, naglalaro ng shadow, naglalaro ng tumbang preso? Yung pa rin ang nakikita kong painting. Ganun pa rin ang nakikita kong konsepto. Where in fact, our generation will be the next Pinaggikanan of the future generation. So therefore, it is about time. It is about time that we likewise need to preserve the things that is good in our generation. Yun yung konsepto natin dito. Hindi tayo dapat ma-imprison doon sa idea na we will only be going with the traditional origin. Kasi mauubusan tayo ng konsepto. Pag yun lang ang tututukan natin, mauubos yun. Pero if we will be embracing this one as a living project, as a living art, technically, ano pong mangyayari? Every year, may makikita ka. Ang galing, halimbawa guys, dumaan po kayo sa CBSUA, makikita nyo yung kalabaw, di ba? May nakaangkas doon. Ano nakaangkas doon? Yung papasok sa school. That is a traditional presentation of a student from CBSUA. Di ba? Traditional presentation. And that is very, very, sabihin na natin, napakaganda ng konsepto. Na a farmer studying. Pero mayroon pa ba tayong pagbabago na makikita dito tungkol dito? Marami, di ba? Marami pa tayong pagbabago. Halimbawa, yung bahay kubo ba wala nang karapatan lagyan ng computer set sa loob? Pwede ba yun na yung bahay kubo may computer set na at yung nag-aaral doon ay hindi na rin gumagamit ng gasera? Kasi lahat ng painting makikita natin di gasera pa eh. Pwede bang ganon? Precisely the answer is yes. But then, how do we present the concept na mas maging dramatic? Ano po? Sabi ko nga, this Pinaggikanan is for change. This Pinaggikanan is actually a living concept for change para sa pagbabago. We preserve the good of the past, but at the same time, we need to acknowledge the good in our generation. Yun yung pinaka-essence nito. Okay, so siguro medyo napahaba-haba na yata yung pinagkikwento ko dito sa mga bata and hopefully sa mga teachers. Sana naman may natutunan kahit papaano. Ma'am, tapos na po ako ng aking part.
Thank you very much, Sir Almilor, for the ample talk about visual arts. Indeed, our arts and culture are, of course, gradually changing, and only time will tell of the transitions of the different form of art. So, as what you have said, Sir, arts depends, of course, in the culture, heritage, tradition, and it should be approved by the time and accepted by the society. And the only permanent thing in this world is change, yet a change is a positive word and a change for the betterment. So I hope all the participants really understand your talk, sir, about visual arts, and I believe they are going to apply it during the competition in poster and in painting. Ano po? So, if you have questions, you may type your questions in the chat box, and Sir Almilor will entertain those questions. Or if you have insights, you may do so. Ano po? And also, those who are watching in Facebook Live, you may also comment your questions if you have. Ano po? So, ayun. I believe, Sir Almilor, they do not have any questions because your talk is very comprehensive. And to express our heartfelt gratitude to our second resource speaker, we present the certificate of commendation. Citation reads, Republic of the Philippines, Central Bicol State University of Agriculture, Pili, Camarines Sur. Certificate of commendation is hereby given to Marialito H. Almilor for sharing his invaluable time and expertise as resource speaker on visual arts during the Pinaggikanan Festival Year 5, Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan, held on November 8 to 12, 2021 via Zoom video conferencing platform and Facebook live streaming. Given this 8th day of November 2021 at Central Bicol State University of Agriculture, San Jose, Pili, Camarines Sur, Philippines. Signed, Alberto N. Terry, DPA, SUC President 4. Thank you so much, Sir Almilor. And of course, the participants are also sending the congratulations and thank you, okay, from JR Nodalo. Thank you so much po, Sir Marialito Almilor, for the talk. Thank you so much, sir. Okay, so in this juncture, ano po, may I request everyone to please open your camera for our photo opportunity with our resource speaker. Okay. So of course the technical team is there. Okay. Oh, I can see and the frame of Mr. JR Nadalo with the 3 teachers. Okay. Ready? 1, 2, 3. Give your best smile. One more. And the other side. One more. 1, 2, 3. Smile. Isa pa po. 1, 2, 3. Smile. Okay. Thank you so much, everyone. Thank you so much po, Sir Almilor. Okay. Once again, let's give him a virtual applause. Okay, so in this juncture, we still have 2 interesting topics this afternoon. So for today, we're going to pause for now, and we're going to have our lunch break first. And we're going to be back at 1 p.m. So you may stay in the meeting room while taking your lunch. So you will not be admitted or re-entered in the Zoom meeting. Okay, we will use the same link, and of course, same link also for the Facebook Live under the Extension Services Division. Ano po? So, we're going to be back at 1 p.m. There are 2 resource speakers pa
pa po that are going to present this afternoon. Okay? Interesting topics, and we're going to see you this afternoon. You may now eat your lunch. Happy lunchtime and enjoy your meal. Thank you.
Good afternoon once again. Welcome to our part 2 of our Pinaggikanan year 5. So before we formally start and continue to the third resource speaker, allow us to present another intermission number coming from the third year Filipino majors, Ma'am Sheena V. Umbao and Junel L. Mamaklay. We're having a technical difficulty. Okay, I believe we're already ready.
Thank you so much for the entertaining intermission number from Sheena and Janelle. May humahamon po atang faculty dito. Mag-Carla Baduya. Okay. So, good afternoon once again. May I invite everyone to please attend for our part 2 of the Pinaggikanan. Please share the Facebook Live, and of course, please also share the link for the Zoom meeting, so that the teachers from our DepEd and Pinaggikanan schools will be reached. Ano po? So, let's continue. I know you have eaten a great lunch today, and we are now ready as we continue this event. So to introduce the resource speaker, may I call in the activity coordinator from the College of Arts and Sciences, Sir Albert O. Baita. Good afternoon po, sir. Maray na hapon, mabalos, mag-team. Maray na hapon, magandang hapon sa lahat. Magandang hapon sa lahat. Naatasan ako kung pagkilala ang susing tagapagsalita ngayong hapon. Nagtapos siya ng kursong Bachelor in Secondary Education, major in Filipino sa Central Bicol State University of Agriculture, Pili Campus, noong 2019. Siya ay isang lisensyadong guro, amateur actor at scriptwriter for stage and film. Ilan sa mga pagtatanghala sa entablado na kanyang dinaluhan bilang Pangulo, scriptwriter, narrator, actor at assistant director ng Teatro Ladawan ay ang mga sumusunod. Bonifacio na naitanghal sa Bocot National High School. Bakit mo ginawa? Isang dula sa pangangalaga sa kalikasan na naitanghal sa Davao, sa Mindanao, para sa isang national na kompetisyon at marami pang iba. Samantala, naging aktor din siya sa pelikulang The Mission of a Jesus Christ musical film ngayong 2001 on sponsored by Archdiocese of Cáceres at St. Raphael the Archangel Parish of Pili. Siya rin ay nakadalo at naging bahagi ng iba't ibang patimpalak at parangal sa lokal at national na level. Noong nakaraang taon lang, itinanghal siya bilang champion sa National Spoken Word Poetry Contest ng Sentro ng Wika at Kultura, Region 5. Ibinigyan niya rito ang kanyang malayang tulang ng mga tangsang pagitang walang dahon at bango. Ikalawang gantimpala sa tigsik ng Mother Teresa Colegio de Bula Incorporated. Ikalawang gantimpala sa National Impromptu Speaking Contest, a Mother's Day celebration ng Carl E. Balita Review Center. Siya rin ay dumalo sa mga seminar workshops sa wika, panitikan, sining at kultura sa lokal, national hanggang international na level. Naging scholar siya sa kanyang pagdalo sa pagsasanay ng Artists Incorporated para sa sanay sining, focus sa script writing in stage and film. Naimbitahan din bilang tagapagsalita sa usaping pang-edukasyon, tulad ng mensahe ni Rizal sa Gen Z ng Access to Human Rights International Philippines. Kadakilaan at kabayanihan ni Rizal ng Pili Capital College at ang roles and responsibilities of students in this digital age ng College of Development and Education ng CBSUA. Kamakailan lang, inawaran bilang third runner-up sa ginanap na lakan ng Samahan ng mga Guro sa Intelektualisasyon ng Pilipino na ginanap sa ika-6 na pandaigdigang seminar workshop sa Filipino. Kaliwat ka ng imbitasyon din ang kanyang natanggap bilang kurado at guro ng palatuntunan sa mga patimpalang at paligsahan ng paaralan maging ng sangguniang kabataan. Naging cooperating teacher din siya ng Teacher Certificate Program ng CBSUA. Siya rin ay mayroong units
sa Master of Arts in Filipino, major in Language and Literature sa University of Nueva Cáceres sa siyudad ng Naga. Si Noriel Tumbado ay kasalukuyan nagtuturo sa College of Arts and Sciences bilang part-time instructor ng asignaturang Filipino at General Courses. Tulad ng kontekstualisadong komunikasyon sa Filipino, ang buhay at mga akda ni Rizal at Arts Appreciation. Bilang isang part-time instructor, isa sa kanyang advokasya ay magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan sa kasalukuyan na magpatuloy sa pag-abot ng kanilang mga pangarap, maglingkod ng buong puso sa pagtuturo at maging instrumento sa pagpapamalas ng natatanging talento ng mga mag-aaral at kabataan. Kinalugod ko pong ipakilala sa inyo ang dati kong estudyante at ngayon ay kaibigan at katrabaho dito sa universidad. Walang iba kundi si Sir Noriel Galliano Tumbado. Okay po. So muli magandang hapon po sa ating lahat. Pasasalamat muna kay Sir Albert Baita, aking co-teacher ngayon sa College of Arts and Sciences. At sa ating kagalang-galang na Pangulo ng ating universidad, Dr. Alberto N. Perry, sa Dean ng College of Development Education, Dr. Raquel M. Villapor, sa Dean of College of Arts and Sciences, Professor Jennifer S. Francisco, sa founder ng Pinaggikanan Program, Dr. Gloria Biusea, sa program leader, Dr. Charila Pintanes, sa mga bisita at kalahok natin mula sa DepEd School na guro at mag-aaral sa elementary at high school, sa mga kapwa ko guro dito sa universidad, mga mag-aaral at sa lahat ng nanonood ngayong hapon na ito, nag-aalab na hapon at marahay na hapon po sa tuyan. Ako po ay lubos na nagpapasalamat na maging bahagi ng programa at webinar na ito. Sa kasalukuyan po, ako ay lubos na humahanga sa mga naunang susing tagapagsalita natin kaninang umaga sa pagtalakay nila ng dalawang forma ng sining. Diba? Ito ang literary arts na tinalakay ng isa sa aking idolong guro noon. Hanggang sa ngayon, walang iba si Sir Christian Vega. At sa visual arts naman, walang kupas ang galing at naging guro pa rin noon sa kolehiyo na si Sir Almor. Mamaya, pagkatapos ng aking talakay sa performing arts, nariyan naman ang talakay ng kapwa ko rin guro mula sa CDE na si Sir Paul Cabrero. Ayan, so huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ihanda ng ating mga sarili para sa talakay tungkol sa sining ng pagtatanghal. At dahil pagtatanghal ito, syempre kailangan muna natin i-check ang inyong energy ngayong hapon na ito. Sige po, next slide. Ayan, so may nakikita po kayo dyan na bilang, mga numero. So type lang natin sa ating comment box sa Zoom na ito kung kumusta ang ating enerhiya ngayong hapon na ito. So type lang natin kung kayo ba ay nasa 1, kung kumusta kayo number 2, number 3, at number 4 kung talagang performance level na. Diba? Energy level tayo. Energy level check muna tayo ngayong hapon. Sige po. Ayan, meron ka man nakikita na nagko-comment. Ayan. So, karamihan ay halos nasa 3, diba? Nasa 4. So, pinatutunayan na talagang nasa ano naman tayo, nasa mabuting kalagayan, di ba? Nasa mabuting tayong kalagayan ngayong hapon nito. Kahit na napakarami nating mga problema sa buhay. Okay po. So next slide po. So ito yung layunin, pangkalatang layunin natin sa talakay na ito. So una, kailangan na ipapaliwanag, di ba, ang kahulugan
ng sining ng pagtatanghal. Pangalawa, natatalakay natin ang kahulugan at mga teknik at pamamaraan sa pagbuo ng pagtatanghal na nakapokus sa tigsik, masining na pagkikwento at spoken word poetry. At pangatlo, nakakapagsagawa ng pagtatanghal sa nakasaad na paksa. So titingnan natin mamaya yung binigyan ninyong energy, di ba? Kung hanggang saan naabot hanggang sa pagtatapos ng talakay nito. Next slide po. Ayan, so alamin muna natin kung ano ang kahulugan ng sining ng pagtatanghal. So sa sining, ang sining ng pagtatanghal na tinatawag din sining ng pagganap o sining ng pagpapalabas ay isang pagtatanghal, di ba? Isang pagsasagawa, pagganap, pagsasakatuparan o pagpapalabas na inihaharap sa madla o kakulangan ng mga tagapanood at tagapakinig na nakaugaliang interdisiplinaryo. So, ibig sabihin dito, kaya nga pagtatanghal kasi meron tayong ipapakita, di ba? Ipapalabas sa ating mga audience. At sa pamamagitan din ng sining ng pagtatanghal, may papamalas natin ang mga natatanging talento at kakayahan upang maipakita natin sa madla ang mga magiging tagapanood natin. Sa sining din, tandaan natin na maaari natin gamitin ang ating sariling katawan, ang ating boses, at mukha upang makapagtanghal, di ba? So maaaring ito ay live o recorded. Maaaring mangyari ang singing ng pagtatanghal kahit saan man o sa anumang itinakdang tanghalan o tagpuan. At isinasakatuparan ito sa loob ng haba o tagal ng oras. So pansinin natin ang mga halimbawa. Next slide po. Ayan, so type natin sa ating comment box kung ano kaya ginagawa dyan sa larawan na iyan. So isa-isa yan sa pagtatanghal na pinalabas sa munisipyo ng Pili noong may okasyong isinagawa no. So type lang natin sa ating comment box kung ano kaya ang pagtatanghal na ito. Sige po. Ano kaya ginagawa, di ba, ng mga aktor dyan sa entablado? Sige po, sa ating mga kalako. Ayan, so mapapansin natin sa unang larawan, di ba? Mayroong mga aktor at actress na umaarte. So ito ay isang pagtatanghal ng teatro o pagsasadula ng isang kwento. So isa rin itong pagtatanghal. So next slide po. Ayan, so ito. Mapapansin natin na ano naman kaya ang ginagawa dito? O ano kaya meron? Anong uri ng pagtatanghal ito? Sige po, comment lang po natin sa ating comment box. Huwag po tayong mahihiyang mag-comment. Sige po. So nakita natin nung una sa umpisa yung pagtatanghal sa entablado. Ngayon naman kaya, ano kaya napansin naman ninyo sa larawan ito? Ayan, so ito ay isang pelikula, di ba? Nasa sa aking nilahukan noon at napabilang tayo dito noong ito ay pinalabas noong nasa ano tayo, Semana Santa. Okay po, next slide po. Ayan, so isang muling pagtatanghal, di ba? Mapapansin niyo na ginawa dito sa Universidad ng CBSUA na nilakukan ng mga mag-aaral. So ano kaya ito? Ayan, so siguro na iisip din ninyo na ito ay isang uri ng pagtatanghal na sabayang pagbigkas. Kasi ito ay kinabibilangan o mayroong mga miyembro na binuo at nagtanghal ng isang
maaaring piyesa, di ba, na sabay-sabay nilang binigkas. So ito ay sabayang pagbigkas at siguro ay panghuling panghuling larawan. Next slide po. Ayan, so ano naman kayo ito? Meron na tayo sa pag-arte. Meron na sa pagbigkas. So ano pa kaya ang kulang? Type lang po natin sa ating comment box. Sige po. Ayan, so ito ay isang pagsasayaw, di ba? O isang pagsayaw. Kung mapapansin ninyo, tinanghal din sa entablado kung saan marami ang mga nanonood. Panghuling larawan, meron pa ba? Ayan, so meron tayong pag-arte, meron ng pagsayaw at syempre hindi magpapahuli ang pag-awit. Di ba po? Mapapansin ninyo sa larawang iyan. Okay, so ang ilan sa mga halimbawang iyan ng pagtatanghal tulad ng musika, pagsayaw at teatro na maaari rin ng film, installation art at opera ay halimbawa na kung saan mapapansin natin na halos nagiging paraan, di ba? Nagiging paraan ang sining ng pagtatanghal upang mailabas natin ang ating emosyon, ekspresyon at kung ano man ang nararamdaman. At mapapansin niyo sa bawat lyrics, sa bawat boses, tunog na ating naririnig sa musika, sa bawat indak, galaw, angas sa pagsayaw, di ba? At sa bawat kwento at pag-arte sa pelikula at entablado, lahat ng ito'y may kwento, lahat may sining. At sa pagtatanghal na ito, nagkakaroon din tayo ng ugnayan, di ba? Ugnayan ng, next slide po, ugnayan ng sining, ng wika, di ba? Ng kultura at panitikan kung saan ipapakita at ipaparating natin ang yaman at pinagmulan o pinaggikanan ng isang lugar. Okay po. Next slide po. Sa puntong ito, meron po akong tatlong focus ng pagtatanghal na bibigyang talakay ngayong hapon base na rin sa ibinigay sa akin na paksa. Ang mga halimbawang ito ay ilan lamang sa napakaraming panitikan, di ba? Napakaraming pagtatanghal na mayroon tayo. So simulan natin, meron tayong tigsik, masining na pagkikwento at spoken word poetry. Next slide po. Okay, so sa puntong ini, magamit po ako kan tataramon na Bicol para talakayon ang tigsik. Aramon ta muna kung ano ang kahulugan o gustong sabihin kan tigsik. Sige po. Next slide. So sinasabi na ang tigsik o kansing sarong parte kan kulturang Bicol noon sa linya nin literatura. Sigon ki tigsik win kan Bicol na sige ng Aida kan siya sa kung interview ini haroy na daang nawara kaya kung mapapansin niya to kadaklan urog na kakyan mo yan dahil na nag-aaram kung ano ini. Di ba po? At ang sabi pa, next slide po, ang sabi pa kan duwang bantog na parasurat na sinda Maria Delia Realobet as in Mr. J. Malanyakon, ang gustong sabihin kan tigsik ay toast, di ba? Kaya ito kaya ko no, kung nag-iinuman, bago na aling bukton, ang tagay sa baso minatigsik muna. Di ba? Alagad, sigun paman girari ginang Aida, ang sa kung ma-interview siya, ang tigsik sarong forma na nin komunikasyon. Di ba? Sa paagi nin pagpapalayog nin mga tataramon, nin igwa, di ba? Nin tulo o apat na linya o taytay asin may magkakaparehong tanog o rima sa huryan kan kada linya. Okay po. So inibig pa sa tuya kan mga aputan na kan mga panahon ta kawat-tawat sa naninda ini urog na kan bangging bulano. Kawat-tawat sa na pero alagad nakakapatarumdaanin isip nagtataunin kaugmahan ninhuli kan mga ideya na paano nin kahulugan. Buot sa bihon kahit ito pa parte na talaga, di ba? Na parte na talaga kang Bicol na may pagmamalaki kang rehiyon ta, ang tigsik na kaibahan kang rawit-dawit as iba pang panitikan na igwa kita. So hilingon ang halimbawa, next slide po. So mapapansin niyo diyan, di ba? Tigsik ko ining sarong buskay, nagliligid-ligid sa nasa baybay. Dawagurano pa da akalilikay, natutugbok man bagakira.
Diba kung mapapansin niyo sa halimbawa ini kang tiksik, igwa ininin apat, di ba? Apat na linya o taytay, as in kung mapapansin niyo, parareho ang tunog o rima sa hurihan kang bawat linya. Diba po? Ayan, so aramon taman kung sa ano-anong tema ginagamit ang tiksik. Ang tiksik da ginigibong paagi kan mga soltero as in daraga sa pagpapalayog as in pagpapahayag kan sa indang mga namamatayan urog na ako ang soltero dahil nakakataram o dahil nakakadiga sa sarong daraga. So hilingon tang halimbawa di sa temang ini. Ayan. So yan halimbawa tiksik ko ining sarong daraga na anhamot garo sang pagita mag-uon kan mahiling ko siya ang isip ko dahil napapuntok na. Di ba mahihiling tanig din na ginamit ang tiksik sa tema kan pag-ilusyon, di ba? Kan sarong soltero sa sarong daraga kung saan pinalayog niya ang tataramon sa kanyang namumutan na daraga. Next slide po. Kung may gusto man, di ba, para may pagsimbag ang daraga, kung may gusto man ang daraga, minasimbag man sa siring na paagi. So, next slide, ayan na. Nandiyan na yung halimbawa. Tigsik ko ining sarong soltero, kung ang nasa buot mo, totoo, ang puso ko mapapasa imo, pitong bulod, anto ka dun. Diba? Pagsimbag duman sa pagpapalayo kang tataramon kang sarong soltero, simbag naman kang sarong daraga. Kung sa ipinapahiling na, kaya ito talaga na masakit itong ligawan, di ba? Ang sarong daraga. Alagan mo yan, kung hihilingon ta, madali on, di ba? Sarong, may time na sarong chat na lang, di ba? Nakapa-oo na agad ang mga daraga. Kaya ito talagang gamit na gamit ang tigsik din sa pagpapalayog kan mga tataramon. Paano naman kung habo, di ba? Paano kung habo ang daraga o kay de pwede? Inaansimbag ka ini. Tigsik ko ining sarong lalaki. Sayang kan sa imong pigsasabi. Ang pag-abot mo tunay ng gure, tapuso ko, igwanang kagsadiin. Di ba? So ano pinahiling digdi, nabasted na. Nabasted na ang sarong soltero kung siya ay nanligaw sa sarong daraga. Ayan. So next slide po. Alagad mo niyan, sigun pa man ki ginang Aida, sa pagwerta kan tiksik, urog pang pinauswag ini, kaya manailain ng tema ang pigagamit. May hiling tayo dyan na ginagamit na ini sa pag-umaw, di ba? Sa pagtuyaw, sa burubintot, sa pakonsuelo. So hilingon ta mga halimbawa sa mga temang ini. Inutuntaang sa pag-umaw. So ini ang halimbawa kan tigsik sa pag-umaw. Tigsik po ang mga parotokdo na iba na amay pa nasa eskwelahan na. Preparado na mga leksyon ninda para makanood ang mga eskwela. So pinapahiling digdi ang sarong pag-umaw sa mga maestro na talaga namang maestra na talaga namang mahiling na kahibusan para sa kanilang trabaho. Diba? Dahil napapagal. Next po. So sarado sa pag-umaw, sa pagtuyaw, tigsik po ang mga politikong mahabas, garong mga linta, nabiyon ng baradat, matatadusan ng puto ang mga tulak, alagad, harabu pagiraray na pumutas. Ayan, sarong tema ini, kan pagtuyaw, kung saan pinapahiling na igwa pa ng ganing, hanggang sa ngunyan, kung mahiling ka, dynasty, di ba, sa political na aspekto. Okay po. Alagad, tandaan tanas, pag nagigibok ka ng tigsik sa pagtuyaw, sigun pa man kay si Queen, di kita mabanggit ng pangaran. Diba? Di kita mapangaran ng sarong tao. Sa time makan pagtuyaw. Sunod po sa burbintot. Ang burbintot sa blind item na tinaapunta. At ini, ang halimbawa kan burbintot. Tigsik po ining sa kuyang madi na ang agom niya yaon sa Saudi na hiling po na nagdala ni sini kaibahan ang guwapo niyang pati. Diba? Pwedeng din na kung kamo ini, ma-react kamo, di ba? Pero kung kung bako ka man guilty, di ka man ma-react, bako ka man yan. Di ba? So, yan. So, saro yan sa tema kan tigsik kung saan, sabi nga ni Tigsik Queen, blind item na nasa sa mo pa man ng God, si magiging ano kaya, reaction, di ba? Kung ano ang magiging reaction mo sa tigsik na yun. Okay po? Yan. Siring sa pagsasabi ni Tigsik Queen, di ba? Pag kita burubintot,
ipunin burebintot na tiksik, hindi ang iinutunta. Burebintot ang tamaan kay manggot, kaini sa rusa naman na pagsugot, kaya day pagkulong nin buot, kung may tinamaan man, magbago man lubot. Diba? So yan, sabi ko nga kanina, parang kung bako ka man itong tinutukoy duman, di ka man ma-react. Diba po? So saro yan sa tema pakantiksik ang burebintot. Sunod pong tema. Ayan, ang pakonsuelo. Hilingon ta ang halimbawa kan pakonsuelo. Tigsik po ang iba sa mga parapadyak, burukol na, mga tabay sa kakasikad, karibay kan kakadikit na binabayad, parang kang yok-yok na nagwawara. So mapapiling talig din na pag binasa ang tigsik, mapapangirit kita. Kasi pakonsuelo ang tema kaini o comedy. Okay po? Mahiling ninyo dyan ang halos dyan sa last part, diba, yung yok-yok na nagwawarak, diba? Maski pambakal na lang daning tawas, diba? Yung bakal kang mga parapadyak, mas inuuna nila si mga basic needs nila para sa kanyang pamilya o para sa kanila sarili. Okay po, so tapos na kita sa mga tema. Next, digdi kita sa paano ang pagsurat ng tigsik. So, inian proseso kung paano kita magsurat, sigun pa man gararaki, ginang aida. So, inot, mag-isip kita minsarong tema na halimbawa kalamay, tapos mag-isip din mga tataramon na igwaning kaparehong tanog o rima, arkan marhay, giraray, lumay, dangan, bilugon naan, tigsik. So hilingon tang sarong halimbawa na nabilog kang prosesong ini. So tigsik po ining managum na kalamay, ginamit tayo digdi si mga tataramon na binanggit na kasubago. Tigsik po ining managum na kalamay na talagang makapuluton na marhay. Ang minakapan kayo ni nahagad giraray taan namit na masiram nakakalumay. Diba? Kung may hiling ninyo si pagpaparehas kang tanok o rima sa sarong tigsik na nahiling taliki. So iyan, mag-isip muna kita ng sarong tema. Pag nakaisip na kita, ano man si mga tataramon na pwede tayong maidugtong na may tanok o may kaparehong tanok o rima doon sa o kita kan pagsurat kung paano tikpoy ng mga manay na nagkakarikid kan kiray. Tunay, garong bagong iaki na ukay. Ayan, so yan ang proseso kung paano isurat ang tigsik mula sa pagbukang tema hanggang naman sa struktura na kan tigsik. Okay po, next slide. Ini pa ang iba pang dapat tang maaraman sa tigsik. Siguro pa man garareki ginang aita. So una, dahil kita magsambit, binagit ko ito kasubago na, dahil kita magsambit ng pangalan kung ang tigsik ta sa rong pagtuyaw. Pangduwa, igwaning duwang klase ni sukol sa tigsik. Sukol sigun sa labakan linya, tanahiling ta subago sa mga halimbawa, dapat parantay, di ba mahiling tayo na igwang parantay na tigsik. Sukol sigun sa bilang kan silaba o pantig, sigun ki tigsik queen, pwede kitang magpuon sa sa 11 hanggang sa 13 na silaba. Okay po, pwede po yung gibuhon. As in ikatlo, perming igwang rima. Tandaan ta po iyan. Pang-apat, pag matigsik na kita, kasi pagtatanghal din ito, pwede tang itanghal ang tinatanghal ang tigsik, magkaigwa kita ng emosyon, diba, sa pagtitiksik kung babasahon tayo o itatanghal. Diba po? At panghuri, mga pirang day dapat, kung mahihiling po ninyo dyan, mga day pirang dapat na gibuhon sa pagsurat ng tigsik na kalimitan base sa kanyang obserbasyon ay nahihiling. Diba? Dahil kita magamit ni at ay, diba?
ang gamitong takpon, bakungkong, an bakung-ang. So pira lamang yan sa mga binanggit niya kahit kung siya ay sa kuyang ma-interview na mga pirang data dapat gibuhon kapag kita masurat ning tigsik. Ayan, so mahihiling po ninyo dyan kung ako nag-interview sa tigsik Queen kang Bicol, mahihiling po ninyo dyan si mga parasurat, saro siya sa parasurat ng Bicol kung saan nagsusurat siya saro sa sinusurat niya ang tigsik. Pero sa mga nabasa kong tigsik na gilibo niya ay nasa dyaryo kan Bicol May. Okay po, nakadakol kung may hiling po ninyo. As in, kung may hiling po ninyo dyan, inyang sarong payo niya sa kuya katuwang siya ay sa kuyang ma-interview mismo para maipalaganap pa. Ang sabi niya ay parang nawawara na nga ni sa sarong sining panitikan kan Bicol na tigsik. Sabi niya, mag-conducer pa kita ng mga seminar workshop, araw kaini, ba't ako lang bagay ini para sa mga paratokdo, sa mga paradalan, tatangani ipadagos na maibalingibog o maihiras, maipreserba ang tigsik bilang partikan, kultura sa linyanin, literatura. Okay po. So, tapos na kita sa unang paksa sa tigsik, dadako po kita sa pangduwa. Sige po. Ayan, hindi na po kita sa masining na pagkikwento. So, balik po kita sa paggamit kan Filipino para sa pagtalakay kaini. Sige po. Ayan, so check muna tayo. Kasi alamin muna natin yung ating energy level ngayong hapon, kung okay pa ba. Comment po natin kung anong number na ba tayo o anong number kayo dyan. Sige po. Galaw-galaw tayo kasi nasa paksa tayo din ng performance art, di ba? Ayan, so nakakatuwa na nasa mayroon pa rin nasa 4, di ba? Nasa 4 na bilang. Talagang nasa highest level pa ng energy. Sige po, comment lang tayo. $3.99. May kulang na 1 point. Saan kaya napunta? O baka kulang na ng tubig. Sige po, so maraming salamat sa mga nakikilahok sa ating comment box. So dapat na po tayo, next slide. Ayan, so iba po kita dyan mahihiling sa tuyang slide na mga halaw mula sa mga may kwento na sa kuyang nabasa. Ang inot dyan na mahihiling nindo ay sa kwento na Lechon Baboy ni Sir Albert Obaita na kung mahihiling kung babasahon po nindo, sisay po gustong magbasa mo niyan. Ilingon ta sa tuyang mga kalahok, di ba? Sige po. Open na lang po ng audio. Sir, Yes po. Ay, salamat. Makakapagpahinga na ang mga muskulado kong bibig. Mahinang sambit ni Rona habang papasok siya sa maliit na silid para sa mga sales lady ng mall na kaniyang pinapasukan. 3:00 na ng hapon, ikalawang break na. Pero wala pa rin benta si Rona. Closing shift siya kaya 12:00 ng tanghali hanggang 9:00 siya ng gabi ngayon. Ilang sandali pa, pumasok na rin ang ibang sales lady sa maliit na silid para magpahinga ng saglit. Hapong-hapo ang kanilang mga mukha kahit kaputok na putok ang blush on at neat lipstick nila. Ayan, so maraming salamat po Sir J.R. Nadal sa pagbabasa at habang nagbabasa Sir J.R. talagang nakikita ko na nilalapatan niya na rin ang emosyon base sa kung anong karakter ang kanyang binabasa, di ba? So ito ay may halo ng pagpasok ng karakter at tagapagsalaysay kung makikita natin. Okay po? So yan, hilingon ka muna ng mga halimbawa. Sunod, may gusto pa ba? May magtatangka pa ba na magbasa kan halaw na ini mula sa kwentong Ang Regalong Chocolate ni Tariq Mansour mula sa room to read ng Let's Read Now. Okay po. Open lang po ng audio. Sige po.
Ayan, mga kalahok natin, meron ba? Ayan, so kung may hiling po nindo, saro din yan na pighalaw ko na pahayag sa kwentong ang regalong chocolate ni Tarik Mansur. Kung may hiling po nindo, igwaligdig pag-uulay o pag-uusap ng karakter ng kwento. Diba? So nagmamadali siyang bumalik mula sa tindahan. Kung mahiling nindo, kung tatawan tanan ng expression o action base sa hiningi kang kwento, di ba? Dapat lapatan tananin pagkarakter o pagpasok sa karakter kay ni. Halimbawa, lolo. Di ang pagbasa ta kana ini, ako ang lolo ni Dr. Maaari ba akong bigyan ng isang chocolate? Patuloy na pag-usap niya. So arog ka to, mahiling ta na pinasok ta sa sarong karakter ang pahayag kang sarong nagkwento. Di ba po? Next slide. Ayan, so sino muli ang magtatangka? Magtatangka na mag-volunteer na magbasa ng pahayag na ito na Sige po. Ayan, so kung mahiling ka, aram ko po na ikaw may kita ng iba-ibang estilo sa pagbasa kay ini. Mahiling tadigdi ang sarupang halimbawa ka masining na pagkikwento o maikling kwento. At kung inigigibuon tang masining na pagkikwento, aron na kanya ang pagbasa kay ini. Daing data ka, udto na lugod ako permi pag papasiling sa uma. Nababalik solusyon ankag sa diring. Sino tinauhan man sa nakan pinsan kang kaining si Perla. Napupuyat baga kami sa mga manok na yan. Salak man sa oras pag nagtuturaok. Minsan matangak pa. Nagtuturaok na. Naramduman niya si sabi ka ito ni Perla. Kaya gayud pinanao ka na sana, sabi ni Losyo sa iyo. May karugtong po ini, kung mahiling ta. Next slide. Next slide po. Karugtong kang kwento. Kung may hiling po nindo, hindi pa ilalaog ta na kung ikakarakter ta muli ang sa tuyang sa dire. Halimbawa, bakuna kitang tao, magiging manok na kita. Kung may hiling nindo dyan. Ang digdang manok may pangaran na Inok. Hinugot ni Inok ang sa iyang ginhawa. Tapos, ang sabi niya, nagkagrimata sa Mario saka si Carlita. Haros mabungog sinda kaya naggirios tapos nagpruluwas sa harong ninda. Hali sa kairaruman, huminamo na si Inok. Saka hinanap kanduwa kung sain hali ang makusugon sa good alawigon na turaok nagarubagang ambulansya. Si Inok minamos girari tapos sa rupa. Kung mahihiling nindo, di ba? Ipinasok ta so pag kita masini na pagkikwento, ipapasok ta sa dirita sa kung anong karakter. Halimbawa, bakuna kitang tao, magiging manok kita, dapat mahiling yan pag kita magkikwento. Okay po? So next slide po. Ayan, so aramon ta po kung ano ang kahulugan kan masining na pagkikwento. So ayon sa aklat ni Evelyn Autor at Basil Victoria, ang kakayahang makapagsalaysay, di ba, ng isang tao sa harap ng tagapanood sa tiyak, planado, mabisa at buhay, aktibo at kaakit-akit na paraan ay tinatawag na sining ng pagkikwento. Kaya kung mapapansin niyo dun sa mga halimbawa natin kanina, di ba, pag nagkikwento dapat buhay na buhay, di ba? Aktibong-aktibo at kaakit-akit para naman sa mga tagapanood ay maano sila talagang tatangkilikin at talagang makikinig sila sa kwento mo. Okay po. So inilahad din dito sa aklat na ito ang sinabi ni Manolo Arsilayan 2008 na ang isang masining na pagkikwento ay nagtataglay dapat ng circle. Ano ang circle na yon? Next slide po.
Kung mahiling po nindo, ang C ay casual at conversational. Ang I ay interaktibo. Ang R, relax. Ang E, engaging at ang C, comic at cartoonish. Ang L, lively. At ang E, engaging at entertaining. So ano ba ang kahulugan kay ini? So sa casual at conversational, sinasabi na ang masining na pagkikwento ay kababakasan daw dapat ng pagiging natural. Diba? Likas at totoo. So parang kinakausap lang natin yung kaibigan natin. Diba? Relax lang tayo. Diba? Walang tensyong dapat maramdaman ang tagapanood. At para sa akin, sa casual at conversational, mabuting maging mabuting maging relax tayo kapag magsasagawa ng pagkikwento mula sa umpisa hanggang sa katapusan nito. Okay po? Paano naman sa interaktibo? Sa interaktibo, ang pagkikwento, nagiging interaktibo ang pagkikwento kung nagagawa mo raw isang ang mga tagapanood. Nagagawa dapat ng tagapanood na subaybayan ang iyong mga sinasabi at natutugay-gayan nila ang mga sumusunod mo pang gagawin. At para sa akin, nagiging interaktibo ang masining na pagkikwento kung nalalaman ng tagapakinig ang daloy ng iyong kwento, kung nauunawaan nila. Okay po? At pangatlo, relax. Dito, nagiging relax ang isang tagapagkwento kung pinaghahandaan mong mabuti. Okay po ang gawain ito. Hindi dapat maging gargal o tembre ang boses, hindi nanginginig ang kamay o dili kaya ay nangangalog ang tuhod. At para sa akin, malaking tulong ang pagiging relax sa pagkikwento upang maiparating ng maayos ang mensahe ng iyong ikikwento. Pang-apat, ang comics o cartoonish. So sinasabi dito na dapat magaling mag-anime ang isang tagapagkwento. So ibig sabihin, iaakma, di ba? Iaakma mo dapat ang karakterisasyon sa bawat tauhan. So nagbigay akong halimbawa kanina, mga ganon yung tinutukoy dito sa ika-4. At panglima, lively, yun na, dapat buhay na buhay ang dapat buhay na buhay yung masining na pagkikwento mo. Nangangahulugan na hindi maging kabagot-bagot, di ba? Kailangan maging ganado ang tagapagsalaysay. So hindi lamang sa karakter, kundi maging ang tagapagsalaysay. At kailangan makuha din yung atensyon at emosyon ng tagapanood o tagapakinig. Panghuli, ang engaging at entertaining. So dapat kapag pumili ka ng gusto mong maging paksa, alam mo na ito ay tatangkilikin, di ba? So paano 'yon? So kinakailangan gamay mo rin yung iyong masining na pagkikwento para hanggang sa katapusan, mula sa simula hanggang sa katapusan ng masining na pagkikwento, nakaka-relate, di ba? Nakukuha nila kung anong nais parating ng kwento. Diba? Kung emosyon man 'yan, kung kakintalan man 'yan o kung ano pa. Okay po. So ito yung mga teknik. Next slide po. Mga teknik na kailangan daw natin sa isang masining na pagkikwento. So una, panatilihing hawak natin ng libro sa kamay kung tayo may materyales na ganito. Pangalawa, tiyaking wasto ang paghawak ng libro, di ba? Para hindi rin makaapekto sa kabuang performance ng iyong pagkikwento. At pangatlo, panatilihin ang pagbinbin ng kapanabikan sa hawak na libro. So maaaring may pa-surprise na magaganap pala, di ba? May aabangan pala yung audience mo. Kaya, yun. Pang-apat, ipakita lamang ang mga larawang kinakailangan. So kapag tayo, kung mapapansin ninyo, kung tayo magkikwento, tapos meron tayong materyales na libro, di ba? Para mas maunawaan ng tagapakinig o ng iyong tagapanood, dapat yung angkop na larawan ang kanilang makikita base sa iyong sinasalaysay o kinikwento. Sunod, hayaang tawa ang iyong tagapakinig. Huwag silang supilin. So hayaan mo lang sila, di ba? Para emosyon nila yun. At yun ang kanilang naramdaman habang ikaw ay nagkikwento. Sunod, huwag magpa-distract sa reaksyon ng tagapanood. May pagkakatulad dito sa nauna. Gamitin ang mga aksyong animated, nabanggit na dito kanina. Kumilos sa kasabihin. So maaring kapag ikaw ay action o may pag-action sa iyong masining na pagkikwento, ipakita muna yung kilos doon sa kasabihin mo na ito yung naganap. Anong meron doon? Para at least yung tagapanood mo, ay sa pag-action mo pa lamang, meron na silang idea na ito pala yung nangyari o mangyayari. Okay po? Sunod, magtanong tungkol sa isinasalaysay. So maaari
meron tayong singitan natin ng pagtatanong para naman merong maging interaktibo yung iyong masini na pagkikwento para hindi sila mawala at patuloy sila sa pakikinig sa iyo. Okay po. Next, i-review o ulitin ang ilang tanong bilang pagbibigay ng diin o emphasis. So yun, so dito, mas anuhin natin, mas kung bibigyan na, paano tayo magbibigay ng emphasis. Halimbawa, kung ikaw ay tagapagsalaysay, pwede mong bilisan, pwede mong lakasan yung boses para mabigyang emphasis yung nais mong iparating o bigyang halaga doon sa pahayag na iyo. Sunod, magtanong ng mga posibleng maganap sa kwento. Yun na. May pagkakatulad to sa nauna. Gawing maiba-iba ang boses depende sa karakterisasyon ng mga tauhan. Nabigyan din natin ng halimbawa kanina. Next slide po. Ang Children's Communication Center 1991 ay naghanda ng ilang hakbang upang maging mabisang tagapagkwento tulad ng mga estratehiyang ito. Una, yung mukha, katawan, at boses. So sa mukha, kung mapapansin natin dyan, kailangan daw ay palakihin. Diba? Palakihin natin ang mga mata at ibuka ang bibig kung natatakot. Diba? Sumimangot kung nayayamot. Ngumiti kung masaya at iba pa. So mainam pong mainam itong gamitin kung nais nating manatiling nakaupo habang nakikwento. So pinapakita dito yung ekspresyon ng ating mukha, di ba? Ibagay natin sa kung ano ang hinihingi ng iyong masini na pagkikwento para hindi naman magkabagot-bagot sa mga tagapanood o tagapakinig. Next slide po. Katawan. So dito sa katawan, maaaring takpan ng mga kamay ang mga mata kung natatakot, di ba? Ibaluktot ang baywang kung nasasaktan, yumuko kung nahihiya, ilahad ang mga daliri kung nagbibilang, umadya kung nagagalit, iunat ang bisig kung may ituturo, palakihin ang dibdib kung nagyayabang, marahang paglakad sa harap ng mga pinagkwentuhan kung kinakailangan ng katahimikan ng kwento. Kung mapapansin niyo yan, paggamit ng katawan, di ba? Mas mas nailalabas din natin kung ano ang hinihingi ng kwento at inaakma dapat. Di ba dapat akmang-akma yung paggalaw ng iyong katawan, kung anong bahagi ng iyong katawan para may salaysay at may kwento ang iyong nais na ikwento sa mga iyong mga tagapanood o tagapakinig. Next po. Pagkatapos ng katawan, meron din tayong boses. Siyempre, importante din yan. Mahalaga ang tamang paggamit ng boses. Siyempre, kung ang kwento mo ay merong karakter na higante, o dapat malaki yung boses mo, di ba? Parang ganyan. Kung muntik ka naman, dapat palitin ang boses. O parang mga ganyan, di ba? Bumabagay sa karakter mo yung boses na gagamitin mo sa iyong pagkikwento. Okay po, next slide. So meron tayo ditong halimbawa ng pahayag na maaaring maging bahagi ng masinin na pagkikwento. Ito ay naging simula ko noon. Ginawa kong sa aking ginawang masinin na pagkikwento na ragasa. So meron ba ako, pwede ba ako makahingi ng volunteer sa ating mga participant ngayon para basahin o kaya ay bigyan ng masining na pagkikwento ang pahayag na ito. Sige po, meron bang nais? O pwede lang po ng audio. Sige po, dito sa 35 na mga kalahok natin na narito ngayon, meron bang nais na tangka? Kung magtangka na magbasa nito? May teatro ladawan ba tayong kalahok dito ngayong hapon? Open na lang po ng audio. May mga ano ba tayo dito? Mga aktor o artista na narito ngayon. Ayan, so mga guro natin, meron bang nais mag-try? Sige po. Ma'am Vanessa. Sige po, so sa mga kalahok natin, sa mga DepEd school natin, meron pong nais mag-try. Oo nga, malay natin ma-discover tayo at ano tayo, maging sikat.
So ito'y maaari nating anuhin natin, lapatan. Di ba, kung mapapansin natin, lapatan ng emosyon at ilapat yung mga nabanggit ko kanina na mga technique, di ba, o estratehiya para maging mabisa at maging masining yung ating pagkikwento. Ayan, so ako na lang ata ang magsasample nito. So ito yan. Ito ba'y babala? Uminsahe ng amang lumikha. Ito ba'y babala? Uminsahe ng inang lumikha. Tulong! Ang nagtuusang bigkas ni Dino. Ayan, so maaaring gamitin ito o gawin na umpisa ng iyong masinag pagkikwento, tapos sundan mo na ng daloy at nilalaman ng iyong masinag pagkikwento. So tapos na tayo, dun nagtatapos ang masinag pagkikwento. Dako tayo dito sa panghuli. Ito ang, meron pa, ilan ito sa karagdagan tungkol sa masinag pagkikwento kung paano dito inilahad ni Sarah Clive sa kanyang artikulo ang 7 paraan, di ba, upang maging epektibo at masining ang pagkikwento ng isang tagapagsalaysay. So una, pumili ng kwentong babagay sa iyo, di ba? Para para confident ka at alam mo din kung ano yung nilalaman nito. Pangalawa, i-connect ang napiling kwento sa iyong sarili. So maaaring sa karanasan mo, di ba, mas huhugot ka, di ba? Meron kang paghugot dito. Pangatlo, kumuha ng isang kakilala o kaibigan na magiging kritiko para mas para mas familiar ka sa kung ano pa yung dapat mong improve o dapat na alisin o kaya ay idagdag pa sa iyong masinag na pagkikwento. Pang-apat, humanap ng lugar na mapagkikwentuhan. Okay po. Pang-5, isalaysay ang kwento. Pang-6, gumamit ng tunog at musika. Pwede rin natin lapatan ang iyong gagawing masinag pagkikwento ng tunog at musika para kapanapanabik at maging maging tawag nito, mas akit-akit pang yung masinag na pagkikwento. Pang-7, pahalagahan at pasalamatan ang mga naging tagapakinig mo at tagapanood. Next po, ito yung mga madalas na paksang ginagamit sa pagkikwento o madalas gamitin. Nariyan ang pabula, alamat, kwentong bayan at kwentong pangkalikasan. So yung halimbawa ko kanina na binigyan ng emosyon, isa yun sa ginawan ko na masinag na pagkikwento na halimbawa ng kwentong pangkalikasan. Yun ay may pamagat na ragasa. Next po, kung mapapansin na din natin dyan, merong pagkakaiba ang masinag na pagkikwento sa malakas na pagbasa. Minsan na nagkakaroon tayo ng kalituhan na tila magkaparehas lang, pero meron palang pagkakaiba. Una, sa layunin nito, sa pangunahing layunin, sa masinag na pagkikwento, ito ay merong layunin na masiyahan o malibang ang mga bata. Sa malakas na pagbasa, ito naman ay maunawaan kasi meron ka lamang impormasyon na ibabahagi. Sa pangalawa, estratehiya. Pangatlo, kahalagahan. At pang-apat, reaksyon na interaksyon na sa mga taga-panood. So ibang-iba yung merong pagkakaiba ang masinag na pagkikwento sa malakas na pagbasa. Okay po? So yan yung ating tandaan. Okay, dito na tayo sa panghuling paksa na bahagi ng sining ng pagtatanghal, ang spoken word poetry. Next slide po. Ayan, so ayon kay Mara Vilancio, si Mara Vilancio isa sa naging speaker din namin noon nung ako ay dumalo sa isang national workshop. Ito yung naitala ko sa kanyang kahulugan o pagbibigay kahulugan sa spoken word poetry. Ayon sa kanya, ang spoken word poetry ay isang paglalahad o pagsasalaysay sa pamamagitan ng pagbigkas ng tula. Okay po, karaniwang may malikhaing pagsasaad sa pamamagitan ng emosyon, literary devices, at emphasis. At sa panahon ng kontemporaryong panahon, sa panahon na ito, halimbawa na lamang ngayon, nagiging malaya, di ba? Nagiging malaya tayo sa paglikha ng iba't ibang obra o kaya ng iba't ibang panitikan. Katulad ng spoken word poetry na tinatawag din nating free verse, di ba? At tila isang na din ito, tila isang monologue na rin dahil sa paghahalo-halo ng emosyon at kwento o timpla ng pagtatanghal nito. Okay po, so ito yung maaari nating gawin. Sige po,
ayon po dun sa naging speaker namin noon, maaari natin gawin kapag tayo ay lilikha o bubuo ng isang spoken word poetry. Una, hugot is the key daw. So dito, lalong-lalo na kung base sa ating karanasan, di ba? Mas marami tayong ideya, marami tayong malilikong, mabubuo, at papasok sa ating isipan ng mga ideya na pwede nating pagdugtong-dugtungin para ito ay maging isang tula. Diba po? At dito sinasabi na maaring sa hugot nga natin. So maaring bumuo tayo ng umisip din tayo ng tema, general muna, isipin muna natin, halimbawa pag-ibig, pero hindi naman nililimitahan sa pag-ibig lamang. Okay po? Marami na tayong tema na pwede rin gamitin kapag tayo ay bubuo ng spoken word poetry. So dito, halimbawa pag-ibig, general muna siya, gawin natin specific. Anong meron sa pag-ibig na gagawa ng spoken poetry? Para hindi masyadong, tawag nito, para hindi masyadong malabo dun sa kabuuan ng spoken word poetry. So ano ba? Tungkol pa sa pagkabasted? Di ba? Tungkol ba sa lubos na pagmamahal sa iyo? Di ba po? Tungkol ba sa ikaw ang kailangan pero iba ang mahal? O mga ganon. So merong mga ganong hugot sa buhay pagdating sa pag-ibig. Pero meron din naman na, sabi ko kanina, hindi naman nililimitahan sa pag-ibig lamang. Pwede naman na pumasok o umisip ka ng tema na labas sa pag-ibig. Maaaring sa mga isyong politikal, maaaring sa mga kaganapan sa kasalukuyan, o kung ano pa mang bagay o sitwasyon na nais o nakikita mo o nais mong paghugutan ng mga ideya para makabuo ka ng kabuuan ng spoken word poetry. Sunod po ang creative vivid mental imagery. So dito maaaring pumasok ang paggamit ng iba't ibang simbolismo, di ba po? So mga tayutay, di ba? Na aangkla o akma dun sa kung ano ang hinihingi ng iyong tema, di ba? Sa iyong spoken word poetry. So nung ako ay nagtanghal sa isang national competition, ang naisip ko noon dito sa mental imagery ay isang sampagita. So pinamagatan ko yun na sampagitang walang dahon at bango. So ang sampagitang iyon, yun yung naging tema ko tungkol sa sampagita. Pero kung ikaw ang magiging tagapakinig sa katapusan ng aking spoken word poetry, magkakaroon ka ng realization na yun pala ay tungkol sa kaugalian o pag-uugali ng isang tao. So bakit yung naging sampagitang walang dahon at bango? Sapagkat paano kung ang isang tao, yung mga dahon kasi ng isang sampagita ay parang mga ugali ng isang tao. So binigay ko na halimbawa doon ang disiplina, respeto, at malasakit. Paano kaya kung wala na yung dahon na iyon? Paano kaya kung mawala iyon sa isang tao? Di ba mahirap ibalik? Kapag nahulog na ang dahon sa isang sanga ng isang halaman, halimbawa sa sampagita, mahirap ibalik ang dahon na iyon. Katulad ng ugali ng isang tao, mahirap nang magbago. Okay po. So create, ito ay paumanhin, ito ay create po yan, hindi po creative, nag-typo error lamang. Pangatlo, use technique, diba? Ulit-ulitin natin, pagtugmain, boom, ikaw pa rin. So, word na ikaw pa rin, nasa sa inyo pa rin. Okay po, nasa sa iyo pa rin yung estratehiya, yung estilo, kung ano yung gagawin mo dun sa iyong spoken word poetry. Kung mas maganda pa rin, katulad ng tigsik, meron pong pagtutugma, di ba? Maganda kung maisalang-alang mo pa rin yung kinakailangan sa pagbuo ng isang tula. Okay po? Maaring yung sukat nito, kung nandyan pa rin yan, yung tugma. Pero sabi ko nga, hindi naman nililimitahan. Malaya na tayo sa kung anong gagawin sa spoken word poetry. Pero mas maganda pa rin dito sa bahagi ito na meron pa rin pagtutugma sa gagawin nating piyesa. Okay po? Next, write to express, not just to impress. Okay po? Ilabas natin yung emosyon natin dito. Hindi para ipakita lamang o magbigay lamang ng impormasyon. Okay po? So, lapatan natin ng nararapat na emosyon yung hinihingi ng bawat salita or bawat ideya na nakapaloob sa iyong spoken word poetry. Para nang sa gayon ay mailabas mo rin o kaya ay mabigyan ng patunay, di ba? Yung nais mong bigyan ng nais mong bigyan ng pagpapahayag sa iyong spoken word
poetry. Okay po, kaya hindi lamang magpa-impress ka or magpakita lamang ng iyong paraan ng pagtula or pag-spoken poetry, kundi paglalapat na rin ng iba't ibang emosyon. Kung galit ka, o dapat lapatan mo ng galit. Kung ikaw ba ay natutuwa, dapat makita yan sa nilalaman ng iyong spoken word poetry. Kung ikaw ay nalulungkot, so pwede mo rin ilapat yun. At pwede naman na pabago-bago, diba, yung emosyon na gagawin mo sa iyong spoken word poetry. Depende sa hinihingi nito. Next po. So ito yung mga technique na kailangan daw sa pagbuo ng spoken word poetry. Next slide po. So una, yes po. Yan. So memorize. So dito, isa itong angkop at nararapat na gawin, isang technique sapagkat kung memorize mo na, kung alam mo na yung pyesa na spoken poetry, mas confident ka na. Di ba po? Mas alam mo na, mas gamay mo na ang pasikot-sikot nito. At kapag ikaw ay nasa isang tanghalan or magtatanghal na, alam mo kung memorize mo man ito, maganda na yung daloy nito mula sa simula hanggang sa katapusan. At isang technique na ibabahagi ko kapag nakalimutan. Paano kung nakalimutan ko, sir, yung sunod na linya ng aking spoken word poetry? Lalo na ito ay mayroong pagtugma, mayroong pagtula, di ba? So, maaaring ang pinakamagandang gawin ay ulitin natin kung ano yung mga salita bago natin idugtong yung nakalimutan mong mga salita. Para nang sa gayon ay maaaring ma-refresh ka pa, ay ganito pala yung kasunod nito. Mas may pagkakataon, malaki yung porsyento na ito ay madugtungan mo. Okay po? So yun. So pagkatapos ng memorize, pangalawa, create flow dynamics. So dito, kapag tayo nagtatanghal ng spoken word poetry, kailangan hindi lamang monotone. Di ba po? Kinakailangan na ramdam ng audience mo, ng tagapakinig mo na nagbabago-bago yung boses mo. Depende sa emosyon na kailangan ng spoken word poetry. Okay po? So kung ikaw ay, kung meron kang nice i-highlight sa iyong spoken word poetry, kailangan lakasan mo yung boses mo. Okay po? Kung meron kang nais na bilisan o nais na bigyang linaw, babagalan mo yung pagbigkas ng spoken word poetry. Pero kung ito naman ay parang mga karugtong ng mga ideya, pwede mo naman nabilisan. Okay po? Para iba-iba naman. May dynamics na tinatawag. Okay po? Pangatlo, incorporate hand gesture. So dito, maganda rin na nakikita ng iyong tagapanood na merong aksyon na nangyayari mula sa bahagi ng iyong katawan, maaring ng iyong kamay. Diba? Lalong-lalo na ng iyong kamay. So kung meron kang tinuturo o meron kang naisipunto, maaari mong ituro ang kamay mo, o kaya kung meron kang nais na ipaliwanag, para ka din naman kasi itong diba, nagtatalumpati or kung ano pa mang pagpapahayag na nilalapatan din ng mga hand gesture. So dito mas may pagpupunto, diba? May pagdiriin na tinatawag natin. At sunod, practice in front of family and friends. So dito mas nagkakaroon din tayo ng confidence kasi na natin, na sanay na tayo, diba? Sa ating mga maring kaibigan, mga tao na malalapit sa atin. Mas maaaring magbigay din sila ng suggestion. Okay, po sa kung ano pa yung nais mong improve o nais pang baguhin. At panghuli, syempre, relax din tayo. Di ba po? So huminga din tayo at paminsan-minsan, kung hindi pa tayo magtatanghal, uminom din tayo ng tubig para maganda yung magiging daloy ng spoken word poetry. Ito pa yung mga karagdagan. Next slide po. Ito yung yan ang binanggit ko kanina na nagawa kong spoken word poetry na naitanghal sa isa sa national contest tungkol sa spoken word poetry. So binigyan ko nito ng talakay kanina kung ano ang tulang iyo. So next po. Okay, so sa kabuuan po, ito yung mabuting isaalang-alang natin yung 4 pieces. So hindi po ito Pantawid Pamilya Filipino Program. So ito po ay 4 piece na nabuo ko po
para sa pagtatanghal ng piyesa. Kasi ito isa ang paksa natin ay performance art. Ano ba yung 4 na P na kailangan natin isaalang-alang para maging mabisa at maganda ang ating pagtatanghal? So syempre, una, ang pagpaplano. Okay po? Mabuting isaalang-alang natin yung angkop na pagpaplano. Maaaring pumasok dito yung struktura kung paano gagawin natin yung piyesa. Okay po? Maaaring magbasa tayo, di ba? Magbasa tayo ng mga aklat, mga magazine o kaya magsaliksik ng mga impormasyon na maaaring makatulong sa pagbuo natin ng piyesa na gagawin natin sa isang pagtatanghal. Pangalawang P ay ang pagsasanay. So ihanda natin ang sarili at ihanda rin natin ang ating isip. So mabuting magkaroon tayo ng pagsasanay bago ang anumang pagtatanghal. Okay po? Anumang klase ng pagtatanghal. Mapaawit man ito, mapapagsayaw man ito, mapapagtula, pag-arte, o kung ano pa mang pagtatanghal ito. Mabuting mayroong pagsasanay na gagawin. Okay po? Pangatlo, ito ang pag-arte. Sa anumang klase ng pagtatanghal o performance arts, nilalapatan natin ito ng emosyon, ng pag-arte. Diba kung mapapansin natin kung tayo ay aawit, diba merong emosyon kung ano ba yung nararamdaman mo sa inaawit mo, diba? Kapag tayo sasayaw, merong angas, diba, na tinatawag para may parating natin kung anong mensahe ng kwento ng iyong sinasayaw. At lalong-lalo na sa pag-teatro o pagsasadula. Okay po? Mabuting malapatan natin yan ng angkop, hindi lamang emosyon, kundi angkop na emosyon ng isang piyesa. At ang pagkakaroon ng pag-arte sa bawat pagtatanghal ay lubos nakakatulong upang magkaroon ng dating, sabi ko kanina, dating at tangkilikin ito ng Manila. At panghuling P, ito ang pagtatanghal na mismo. So gawin natin, pag nandito na tayo sa pagtatanghal, gawin na natin ang lahat ng ating makakaya. Okay po? Nasa sayo na ang entablado at nasa sayo na ang espasyo upang ipamalas ang nabuo at pinaghanda ang pagtatanghal. Okay po? Next slide. Ayan. Next po. Ayan. So, energy level check. So, kumusta bago tayo magtapos? Check muna kung kumusta ang ating mga kalahok ngayong hapon na ito. Sustain ba ang taas ng level, di ba, ng energy. Ayan, mayroon Yes, pang sir. Yes po. Salamat po sa nakilahok dyan sa energy level check. Next po. Ayan, so tandaan po natin na bilang pangwakas po na pahayag, tandaan po natin na mabuting magkaroon po tayo ng pagpaplano, pagsasanay, pag-arte at pagsasagawa. Ang 4 nito, yung purpose na binanggit ko kanina ay puhunan natin sa anumang klase ng pagtatanghal. Next po, at ito po yung ating mga naging sanggunian. Next po, at Diyos mabalos po sa tuya. Maraming salamat po, Ginoong Noriel, sa pagbabahagi tungkol sa performing arts. Napakahusay at kami namangha at nagalak kung paano mo ibinahagi ang isang masining na pagkikwento. Ramdam namin ang emosyon na iyong nilapat sa bawat salitang iyong binibitawan. Nag-uumapaw na emosyon at tila ba ibang tao na ang aming pinapakinggan. Ano po? Kahit ako ay nakapikit, alam ko kung anong karakter ang iyong pinapakita. Marami din sa ating kalahok ang manghang-mangha sa iyong tinalakay at sila ay nagpapahatid ng pagbati. Ano po? So sa ating mga kalahok, naway may nakuha kayong mga ideya na maaari niyong magamit para sa inyong isusumiting piyesa. So, once again, maraming salamat po, Ginoong Noriel Tumbado. Okay, kung kayo po ay may mga katanungan,
ukol po sa topic. So maaari po kayong magtanong sa ating tagapagsalita. Okay, titingnan ko po kung merong mga tanong or mensahe po galing sa ating Zoom at Facebook Live. Ano po? So, check po natin. Okay, may katanungan po. Babasahin ko po, Ginoong Tumbado, Ginoong Noriel, wait lang po. Ito po ay galing kay Sir J.R. Nodalo. Sir, tanong lang po, paano mo po napagaganda ang tinig mo na talagang akma sa hinihinging emosyon ng kwento? Tips naman po, maraming salamat. Ayan po, sir. Yes po. Okay po, so maraming salamat po, Ma'am Tin. At maraming salamat po, Sir J.R. Dalo, sa katanungan. Ayan, so papasok ito dun sa unang P na sinabi ko kanina. Ito ang pagkakabuo. So dito, sa aking karanasan, siguro nagkakaroon ako ng pagbabago ng boses dahil na rin sa magkaroon tayo, ibabahagi ko na rin ito bilang isang tips, magkaroon tayo ng panonood. Maaari tayong manood, diba? Ng mga iba't ibang karakter, maaring sa mga halimbawa na ng isang mga masina na pagkikwento o mga palabas sa YouTube, sa telebisyon. Tapos itry natin, subukan natin na gawin natin yung boses na iyon. Tapos tingnan natin kung magkaroon na tayo ng parang kalahok. Halimbawa, kapamilya muna natin. Tapos o kaya kapatid, mga nakababatang kapatid. Tingnan natin yung expression nila. Kung sila ba ay natutuwa, kung sila ba ay sumasang-ayon dun sa boses na inaarte mo. So yun, so papasok yun sa pagkakabuo natin. Okay po. At sa pagkakabuo, kung tayo ay magbabasa, manunood, magsasaliksik, magkakaroon na tayo ng ideya. Ganito pala yung boses. Ganito pala yung boses ng manok. Ganito pala yung boses ng ibon. Tapos itry natin na meron tayong, kahit simulan muna natin sa mga kapamilya natin. Okay po. At tiyak na kapag kayo na ay sasali sa kung anumang kompetisyon o kayo ay magpe-perform, may apply nyo na yung mga angkop na emosyon. Thank you. Salamat po, Sir Noriel. Ayun po. Sana po nakakuha kayo ng ideya or tips kung paano po pag-iiba-ibahin ang iyong boses ukol sa karakter na nais ipabatid. Ano po? So, may mga pagbati po mula sa ating chat box. Galing po kay Dr. Gloria B. Osea. Congrats, Sir Noriel. Inspiring ka po. At pagbati mula kay Sir J.R. Nodalo. Thank you so much po, Sir Noriel. So, at ngayon ay wala na pong mga katanungan ang ating talahok. So, sapagkat ito'y naisa puso na at naunawaan na po ng maayos. So, another one po, si Ginoong Noriel po ay magiging kabilang sa magiging hurado po sa kategoryang performing arts. Ayun. And at this moment, express our heartfelt gratitude to our resource speaker, Sir Noriel. We present the Certificate of Commendation. Citation reads, Republic of the Philippines, Central Bicol State University of Agriculture, Pinaggikanan Festival. Certificate of Commendation is hereby given to Noriel G. Tumbado for sharing his invaluable time and expertise as resource speaker on performing arts during the Pinaggikanan Festival Year 5. Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan held on November 8 to 12, 2021 via Zoom video conferencing platform and FB Live streaming. Given this 8th day of November 2021 at Central Bicol State University of Agriculture, San Jose, Pinaggikanan Sur, Philippines. Signed, Alberto N. Perry, DPA, SUC President 4. Thank you so much po. Magbati po. Before we proceed po, sir, to our photo op, may nagpahabol po ng katanungan. So this is from Angelica Baliega. Magandang hapon po. Ano po yung... Okay, this is not related. I'm sorry. We're going to give the theme po later. This is also part of the program flow. Ano po? Right after of the all the resource speakers po na magpe-present. Okay?
So may I request everyone to please open your camera for our documentation with our resource speaker, Sir Noriel Tumbado. Okay. Ready? Okay na po, technical team? Okay, give your best smile. 1, 2, 3. Okay, one more. 1, 2, 3. Ayan. Thank you. Okay, thank you so much, everyone. Okay, I can see. Thank you so much po again, Sir Noriel Tumbado, for that. Okay. So before we proceed po, let's check if the Pinaggikanan schools are still with us today. Ano po, I can see Ma'am Jennifer De Lima and together with Ma'am Annabel Bersola from Baal West Central School is really active for today's event. So may I request everyone kindly choose reactions or emojis in your Zoom. How do you feel today? And of course, to the Facebook Live, ano po, kayo po ba ay masaya? Ano? Puso, may nakikita po ako, puso kay Sir J.R. Nadalo at kay Ma'am Gia, Ma'am Angelica. Okay? Okay po naman si Dr. Gloria Sea po is okay, punong-puno ng pagmamahal ang ating Pinaggikanan event ngayon. Mr. Jordan Serrado. Okay. Thank you so much po at sa ating Facebook Live. Okay? Nag-uumapaw na mga puso. Ano po? So, for our last resource speaker, ano po? Without further ado, we now proceed to the last topic of this webinar. And to introduce the resource speaker, may I call in the activity coordinator from the College of Development Education, Dr. Christopher Vida, sir. Good afternoon, sir. Afternoon, Ma'am Tin, and good afternoon, everyone, and to all the participants in this Pinaggikanan Year 5. And it is my honor and privilege to introduce to you the last but definitely not the least of our lineup of resource speakers for this afternoon. And for our resource speaker, he is actually a graduate, a Bachelor of Science in Computer Engineering in 2017, and part of his achievement as well as lineup of the things that he can actually do is he is a certified Cisco Network Associate in routing and switching, and he is also proficient in analyzing and designing network topologies, proficient in configuring and troubleshooting routing protocols, static, rep v2, OSPF, EIGRP. He is also proficient in configuring and troubleshooting switch trunking, STP, RSTP, and port security. He can actually, he's also very proficient in creating, modifying, and in implementing DHCP access list, as well as knowledgeable on NAT, PAT, multilink, and GRA configuration. And then part of his skills and abilities also, he actually designed a cheap travel aid for visually impaired people by using Arduino and ultrasonic sensors that provides increased safety along with a wide cane. He also designed a simple burglar alarm by using logic gates and a LDR transducer for increasing home security. He also designed and built an electric mini game by using PIC microcontroller and assembly language fast, of course, part of his requirements before he graduated. Now, currently, he is a family member of the Central Bicol State University of Agriculture, Pili Campus, specifically, basically assigned to the College of Development Education, and now serving the assistant coordinator of the CDE Laboratory High School. And then part of his training as well as experience, he also he was also considered to be our computer laboratory manager from August 2017 to March 2018.
And then, as I have said earlier, he is actually a certified Cisco Network Associate with CompTIA Bootcamp training at Rival School of Technology. And some of his awards includes Best in Thesis in Computer Engineering entitled Assistive Device Using Ultrasonic Sensors for Visually Impaired People through Haptic Feedback. And some of his seminars attended include Bicol Cyber Expo 2016, as well as Software Freedom Day Bicol Theme Internet of Things, and UNC Techno Week at Naga Cyber Expo. Without further ado, I'd like to share with you our resource speaker to share his knowledge, expertise on film and media art since he is an enthusiast. Without further ado, I now give you Engineer Paul Limuel Al Cabrera a round of virtual applause, please. Sir Paul, take it away. Thank you, Dr. Daser, for that very detailed introduction. And may I share my screen po? Okay. And first of all, I would like to thank everyone involved for inviting me as a resource speaker in the Pinaggikanan Festival, Year 5. Our university president, Dr. Alberto N. Naperi, the activity coordinator, Dr. Raquel M. Riopor, the program leader of the Pinaggikanan, Dr. Cherry Love Montales, and to all of the participants in the Zoom meeting, a pleasant afternoon to all of you. So before we start with the webinar about film and media arts, gusto ko na muna po i-on yung mga camera ng nasa Zoom meeting. Since film and media arts po ito, hahanap po tayo ng mga artistahin ng mga participants. Titingnan natin sa ating Zoom meeting yung mga photogenic tingnan na mga pwedeng mga leading man and mga leading ladies. So, sige nga. Paki-open nga. Open po ito to all ages. Wala po tayong pinipili kung high school man, elementary, or kahit pa mga deans and the likes. Open po and wear your biggest smile on the camera. Sige nga. Sige nga. Ayan. So yung mapili ko na best smile ay isa-spotlight natin para makita sa Zoom. So tingnan natin. So 1, 2, 3. Sige nga. Wear your best smile. Sige, I'm browsing. Ayan. Ang gaganda naman ng mga smile ni Sir Wilson, Ma'am Gialine, Ma'am Cherry Love, sila Sir Noriel, and Ma'am Ana. How about si la grupo ng LP, hindi nakatingin. Oh, si Christian. Christian and Aliyah. Oh. Ayan. Si Mr. J.R. Nadalo. Ayan. Dr. Daser. Ma'am Tin. So base naman sa smile nyo, pasok na pasok kayo sa aking criteria na pwedeng maging leading man at leading ladies. Okay, so you may turn off your camera na. Ayan.
First, let's start with a question. Is film an art? This is a frequently asked question. So film actually started as just a mechanical recording of reality, technological rather than aesthetic and artistic. Film became a form of mass entertainment, changes in attitude over time. Itong sinasabi dito, changes in attitude over time. Nung unang lumabas yung mga film, yung black and white and mga video only pa yung mga film, kinakatakutan ito ng tao as it is a form of change. Palagi naman na pag meron nagbabago sa ating mga pamumuhay, palaging may duda or doubt yung mga tao. Since unang lumabas yung mga film industry, ito daw yung sinasabi raw dito na ang film or mga movies sa cinema nakakapagpahina daw ng pag-iisip. Kaya daw yung mga nakaunang panahon na mga ating parents and grandparents, iniiwasan yung mga bata na huwag manood or huwag magbabad sa television or sa film viewing. So, in time, nag-change naman yung pananaw ng mga tao sa film as an art. Ito na ngayon ay recognized as a widely entertainment and documentary medium na nag-relay ng mga essential information. So, film is also a conception of art which is free from class and cultural time. Next, art does not have to be aesthetic or beautiful. So, base dito sa picture, Bernini's Trevis fountain sculpture, which is on the left side, and the Marcel Duchamp's fountain. So, makikita naman natin at first glance na ang magandang tingnan is yung nasa left side kumpara sa nasa right side. But, sinasabi dito, art does not have to be beautiful to be appreciated. Next, film as a total art. Every artistic element and every artistic media found in film and filmmaking, these are, as listed, literature, fine arts, architecture, music, and theater. So ito daw yung mga makikita natin other forms of arts in filmmaking. That is literature, ito na yung mga storytelling and script writing nandito na nagpo-fall under siya, yung mga fine art naman, dito mo yung mga paintings, sculptures, and photography, mga scenic shots, architecture, the architectural designs ng mga buildings and the likes, music, yung mga background music na nag-emphasize ng mga scenes sa film, and last but not least, yung theater aspect, which is the performance. So film and literature. Elements of literature in film may be based on a script, and some scripts may be based on literary works, gaya ng, for example, dyan sa nakita kong slide is the Harry Potter series, which was adapted from a literary work. Ginawa na siyang film. Next, ito yung relationship ng film and drawing. Elements of fine arts in film. These are production designs, which includes sets, costumes, compositions, or visual effects. So the sample on the left is a sample storyboard of Alfred Hitchcock's Birds. That is a horror in the 1970s. Alfred Hitchcock pala is a very renowned director in the film industry. Next, the relationship between film and painting. In Luchino Visconti's La Terra Trema, each frame is constructed like a piece of painting. Symmetrical composition, illusion of depth, composed of foreground, middle ground, and background,
and also linear perspective. So here's a sample of using linear perspective. Next, film and design. The image on the left is Eiko Ishikawa. She is a renowned designer and also an art director, designs costumes and sets for various famous films, best known for her costume design for Paul Schrader's Mishima, Bram Stoker's Dracula, The Cell, and the Beijing Olympics opening ceremony. Film and music. Musical is one of the most important film genres. So next, what is film? Film is a collaborative art. Some of the members are the producers, directors, scriptwriters, cinematographer, production designer, set designers, costume designers, editor, music composer, recording engineer, and last but not least, the actor or the actresses. So how is film different from other forms of art? So from literature and film, the crucially important element of both is they are both classified as narrative, but film has visual images and sound, which literature does not have. And the difference between the fine art and film, both are visual, but film can tell much more complicated stories without relying on the knowledge of the spectator. A painting can tell a story, but not a complicated one. It depends on a separate text which tells the story. Music and film have both sounds, but the latter combines visual and sound elements. Drama, opera, or musicals are similar to a film, but the latter can tell more complicated stories, more realistically using illusions and visual effects. Film does not have to rely on words, which are the essence of the theater. Film can tell stories through images and so sinasabi dito, your idea should be simple and try writing it down in 50 words or one tweet. If you can't, you need to rethink or simplify it. Next, nung meron ka ng ideya, once you have your idea, write a script and make storyboards to help you on your process of making a film. Here is a sample script. You will describe a scene and ilalagay nyo yung mga scripts ng mga actresses or actors ninyo. Next, pag nagawa mo nyo na yung script, gagawa rin kayo ng storyboarding. Storyboarding is just, kung nagbabasa kayo ng mga comics or manga, parang storyboarding na rin yon. So, storyboarding is just a rough idea of a scene you want to portray. Gaya ng nakikita nyo sa shot 1, kitang-kita na ang scene na yan, merong umaakyat. And sa shot 2, makikita nyo na meron action na pumuputok or
tinutulak yung bida. And sa shot 3, another angle of the explosion, nakikita nyo, tumatalsik na yung bida. And sa shot 3, meron kayong nakikitang umaakyat. Sa shot 5, nakikita nyo yung gumagapang na yung unang bida. And the last shot, yung umakyat sa shot 4, kinukuha na yung nasabugang bida. So, in this, kung tinitingnan nyo pa lang yung storyboard, meron na kayong idea agad kung paano nagfo-flow yung story nyo. Itong paggagawa ng storyboard, very helpful ito sa pag-layout nyo ng mga scenes. So, gaya nung example nung una, di ba, ang ganda-ganda ng mga pagkakadrawing, hindi naman lang dapat limited na dapat maganda yung pag-drawing mo ng storyboarding. Basta ang storyboarding is just creating a scene in your head and just laying it out in a piece of paper and writing a short description. Gaya nito, kahit mga sticks and circles lang, meron ng nagagawang simpleng storyboarding yung mga bata. Next, nasa planning pa rin tayo, nasa planning stage pa rin tayo. Make sure you have all the people and all the gear you need before you start shooting. Siyempre, hindi naman dapat natin kalimutan yung mga kagamitan bago tayo mag-start ng shooting natin. Make sure na meron tayong cameras, meron na dala natin yung mga costumes and the likes, dala natin yung mga extra props. Next suggestion dito is location. Don't assume na it will just be okay. Visit it before you shoot. Check that you have permission to film there if you need it. Check the lighting. Check that there won't be any interruptions or distracting sounds. Baka ang ganda-ganda na ng scene na nakuha mo, pero every 5 seconds meron naman manok na diba? Pwede na ba yun? Oh. So you also need to check the sound of the location kung free ba ito sa interruptions. And last but not least, check if there's space to get all the camera positions you need. Baka yung nakuha mong location is one side lang yung makuha mo kasi baka yung location mo is just bangin or nasa fence lang. So limited yung space ng paghanap ng mga different camera angles para sa film mo. Next, on the second stage, we are now in the filming or in the production stage. Make sure you're confident with your equipment before you start filming. So spend time practicing on short films that don't matter before you start serious filmmaking. So kung hindi ka familiar sa mga equipments, gaya ng mga DSLR or kahit yung mga phones and the likes, make sure mag-practice ka muna. Practice with your siblings, yung mga proper angles and the likes, kung paano mag-shot ng mga master shots, wide shots, extreme long shots, and the likes. Dun, mag-practice ka muna before you start your actual filming. Next, you should shoot a bit more than you need. But if you shoot hours of footage, it take you forever to sort through it to find the bits you want. So for a 1-minute drama film, you might need to shoot between 3 to 5 minutes of video. So sinasabi lang dito, getting extra shots is worth it. So take time to get extra shots para mas marami kayong mapagpipilian sa editing part. Next checklist is watch what you've filmed and check if it's okay before you leave the location. You need to
Check if the color is right, if the framing is right, or have you got all the shots you need. So baka naman umalis na kayo sa location or sa scene, meron pa pala kayong nakalimutan na mga i-shoot pa. Next, if you're recording live sound, pay particular attention to the sound quality and make sure to record some background sound or ambience which will help with the editing. So minsan, pag may scene kayo sa gubat or nasa mga rivers and the likes, mga streams, sa mga sapa, maganda na mag-record rin kayo ng mga ambient sound. Yung mga ambient sound na sinasabi dyan is yung kunyari yung mga cricket sounds, yung mga sounds of water splashing in the streams and the likes. That will also help you in editing your final film. Next, we come now to the third, which is the editing and sharing part, the post-production and distribution stage. Dito sinasabi, look through your footage before you start editing. Make sure na nandyan lahat na scenes na kailangan nyo. And follow the advice on organizing your edit and the good editing tips. So mamaya magbibigay ako ng mga good editing tips and gradually refine your edit. Then add titles, sounds, and effects if they're needed. Remember, less is more. Most films can be improved by shortening them. So here is the first editing tips that I will share with you. First, number one, select just what the story needs. Don't be precious about your footage, however proud of it you are. The finished film is the important thing. You may need to leave out some really good stuff if it doesn't fit. So kung kahit na ang ganda-ganda na ng mga scene or ang ganda-ganda na ng shot ng nakuha mo, pero kung tiningnan mo sa kabuuan, hindi naman talaga nagtatali or hindi nagfi-fit sa overall theme ng film mo, mas mainam na tanggalin na lang ito. Kesa naman na meron dyan ang gandang-ganda na naman ng kuta ng film, pero hindi naman sang-ayon sa tema ng film mo. So mas mainam na tanggalin na lang iyon. Next, select the important action. Choose the clips that show the essential action. You can leave out anything that doesn't tell you the story. Just use part of the clip that has the action you need. So sinasabi lang dito, remove unnecessary action scenes. Next, number 3, show something new with each edit. So dito, nakikita nyo sa right side, these are various shots na pwede nyong gamitin sa paggawa nyo ng film. These are establishing shot, wide shots, medium shots, close up, cutaway, high angles, low angles, extreme close up, 2 shots, worm's eye view, bird's eye view, over the shoulder, reverse shot, the perspective shot, and last but not least, the point of view shot. Itong mga shot na to, this will help your film to not be too boring. Kasi kung ang film mo ay isang angle lang, kunyari gaya ng Zoom meeting na ito, nakikita nyo lang ako sa isang angle, hindi nakakaingganyong tingnan, di ba? Kung palagi lang nakikita itong mukha ko nakaganito and palagi nagsasalita, di ba? Kung mas mainam rin, gamitan niyo ng mga iba't ibang shots gaya ng mga pinakita ko dito sa right side. Next, number 4, step between shot sizes. Sabi dito, if you cut straight from an extreme long shot to an extreme close-up, viewers won't understand
where the close-up fits into the bigger picture. Use an in-between size, like a mid-shot, to bring the viewer with you. Sinasabi dito sa fourth tip na to, huwag biglang galing for example, itong extreme wide shot, bigla mong pupunta sa close-up. Mabibigla yung audience mo na saan galing itong close-up na ito. So sinasabi dito, kung meron ka naman lang i-close up, sabi daw, dahan-dahan mong palapitin yung shot or yung scene na iyon. Huwag biglain na galing sa wide shot, pupunta agad sa close-up. Next. Fifth is use a master shot for an overview. So long shots and extreme long shots remind viewers of where everything fits into the scene. So yung mga master shots, sabi rito, is used to establish established scenes. Ito yung mga pinagbabasehan na, for example, itong nasa right side, kitang-kita mo yung sa unang tingin mo pa lang is may parang chemistry yung dalawang tao. That is an example of a master shot. Kung nakikita mo, meron ka na agad may infer sa one scene na iyan. Next, number 6, get the pacing right. A shot should stay on the screen long enough for people to understand it, but not so long that they get bored. Next, close-ups, simple shots, and shots without any action or movement can be short, and the long shots, extreme long shots, and any shots with detail will need to be on screen for longer. So another tip is kung magka-close up ka, sabi daw dito, madalian lang, pero yung mga long shots or yung mga zoomed out shots, pwedeng maglinger pa sa screen. Another, number 7, don't cut moving shots to still shots. It's jarring if you show something moving in one shot and it's not moving in the next shot. Let the movement come to an end before you cut to a static shot. So gaya dito sa image on the right, kung meron kayong nakikitang kotseng mabilis na tumatakbo, and sa sunod na shot, the next seconds, meron na agad kayong nakikitang scene na nag-uusap na tao, di ba? Para kayong sa reality, para kayong na pull back. Nakikita nyo yung very fast action, and the next scene, pumunta agad sa isang conversation. So sinasabi dito, a good tip is to let the movement finish. So for this example, kung meron kang pinapakitang gumagalaw na kotse, patapusin mo yung galaw ng kotse before you move on. Oop. may nahulog dito sa aming scene. Don't worry. As I was saying, kung meron kayong pinapakitang isang scene na gumagalaw or meron mga fast movements, patapusin nyo na muna yung movement na yon bago kayo pumunta sa next scene. Another tip is to pay attention to the sound. Don't have sudden changes in sound level or dead silence unless you're deliberately trying to shock the people. So ito is one of the common problems na nakikita sa mga amateur films, sa mga pinapasa sa mga competition. Ito yung mga uneven sound levels. One scene, meron ang lakas-lakas ng boses. Next scene, ang hina-hina na ng boses. Make sure na ang sound level nyo throughout the film is even ang
sound level nito. Next, the last editing tip is to keep track of the bigger picture. Don't get so bogged down in one edit that you lose track of how it fits into the sequence. Play several shots together or the whole sequence to check how it all works together. So dito sinasabi na wag ubusin ang oras sa isang scene or shot sa na pinaganda mo na yung shot mo sa isang scene, and pagtingin mo sa next scene or sa next shot, ang pangit-pangit na pala, hindi na nagtutugma yung tema ng susunod na shot na yon. So sinasabi dito, keep in mind of the bigger picture in the film, yung tema na pinapakita mo. So for example, ang scene mo ay meron dark area or nighttime, make sure na ang mga other scenes mo is also dark, na meron lang ample lighting na kung kailangan magpakita ng mga tao. So before I end, let me first share with you a quote from a very famous film director. Siya si Robert Altman. Filmmaking is a chance to live many lifetimes. So, sang-ayon ba kayo rito? Ako, sang-ayon dito sa statement ni Robert Altman na filmmaking is a chance to live many lifetimes. Kaya nga tayo nanonood ng mga films and movies kasi gusto natin makarelate sa mga bida, yung mga problems and yung mga tagumpays nila, mga triumphs against adversity. Yun yung isang driving reason natin kung bakit tayo nanonood ng mga films. And before I end the webinar, let me share with you a very simple but very effective short film made by a junior high school student here in Bicol. Para makita nyo na hindi kailangan ng mga mamahaling gamit para gumawa ng isang napakagandang short film. So let me share with you. Let me share with you. This was prepared by high school students. Uli na lamang kay itong pagdali kasi mo nindugo sa iksiman ni. Kahirakan mo patawaran ng kalagay. Uy, sa uli na lamang kay itong mga inakumutang pansasimong lalanggo. Kahirakan mo patawaran ng kalagay. Uy, sa uli na lamang kay itong mga ampak na tiniyos mo sa simong mahal na awa. Kahirakan mo patawaran ng kalagay. Uy, sa uli na lamang kay itong mga matarigwis na mga tulok na tuminagam sa simong mahal na kayo. Kahirakan mo patawaran ng kalagay. Uy, sa uli na lamang kay itong pagpasaan mo ng si matago mo na kros pasiring sa kalbari. Kahirakan mo patawaran ng kalagay. Uy, sa uli na lamang kay simong mahal na lalanggo na itinala mo sa panyusan ka Veronica. Kahirakan mo patawaran ng kalagay. Uy, sa uli na lamang kay Anuman sa tuyang pagtubod, anuman ang sa tuyang ginikanan, anuman ang sa tuyang kamugtakan sa buhay, ang derechos humanos nakapalaman sa tuyang pagkatao. Ang paglapas o pagtikma kay ni sarong kasaklan sa tuyang pagkatawo. Paghakbon kan sa tuyang pagkatawo. An lambang kasaklan mga manlain-lain na ladawan man sa paghakbon,
Kun gadanon mo ang sarong tawo, pinaghabonan mo siya nin buhay. Hinahabon mo man ang agom nin diretsyo para magkaigwa nin katuwang sa buhay. Hinahabon mo ang ama sa iyang mga aki. Kung ika magputik, hinahabon mo ang diretsyo kanlambang saro sa katotohan. Paghabon kan sa tuyang pagkatawo. Anuman sa tuyang pagtubod, anuman ang sa tuyang ginikanan, anuman ang sa tuyang kamugtakan sa buhay, ang derechos humanos na kapalaman sa tuyang pagkatao. O, di ba? Kung titingnan nyo or susuriin nyo yung bawat scene, iisipin nyo, ang dali-dali lang gawin or gayahin yung mga scenes. So, nakikita nyo yung overarching tema ng film na yon, which is dealing with grief, and nandun na rin yung extrajudicial killings. So, nakikita nyo ang simpleng-simpleng gawin, yung mga eksena, walang masyadong mga visual effects, mga simpleng transition lang, simpleng movement, and ito ay one of the finalists sa mga competition dito sa Bicol region. So nakikita nyo, hindi hadlang ang mga kakulangan sa teknolohiya, kahit yung simpleng phone and isang simpleng computer, kaya nyo ma-recreate yung or makagawa ng isang obra na nararapat sa isang award or sa competition. So with that, sana na-inspire ko kayo yung mga sasali sa film and media arts na hindi hadlang ang mga kulang na kagamitan para makagawa ng sariling nyong obra. So, thank you and maraming salamat sa inyo.
Thank you very much, Sir Paul, for the inclusive talk about um, film and media arts. Of course, our participants has like their own takeaways, and they're going to apply um, the topic that you have discussed for their piece ano po, during the competition for the following days. Okay? Thank you so much, Sir Paul. And now if you have questions, as what Sir Paul have said nga po earlier, you don't need expensive gadgets. You don't need high quality or DSLR lenses for you to have um a video ano po. So those tips that Sir Paul have said, pwede na po kayo maka-create ng video, quality video. Ano po. So if you have questions regarding the film and media arts, we are now going to entertain. Ano po. I'm going to check the Facebook Live if you have any questions and the Zoom conference. Okay. Okay, Sir Paul, the participants doesn't have any questions regarding with the media and film arts. Okay, so before we proceed on giving the certificate, let's have another intermission number from Marices A. Nipay, a 40-year BSED English major student. Tingnan mo yung palad, kalyado mong kamay sa hirap ng buhay. Ang dami mong problema, nagmumukhang hindi, mo'y di kanya astig. Saan ka man naroon, huwag kang matatakot sa baril o padalim, sa bakas na madilim. Hoy, Pinoy ako, buo aking loob, mayagim at ang dugo ko. Hoy, oh, Pinoy ako, mayagim at ang dugo ko. Sinisid ko ang dagat, nalibot kong mundo, nasa puso ko pala, hinahanap kong kulo. Ilang beses na akong muntik kang mamatay, alam ko ang sikreto, kaya nandito pa't buhay. Sabi nila, may anting-anting ako, pero di nila alam na Diyos ang dahilan ko. Hoy, Pinoy ako, buo aking loob, mayagim at ang dugo ko. Hoy, oh, Pinoy ako, mayagim at ang dugo ko.
mo ba ang bulong ng lahi mo? Isigaw mo kapatid ang himig natin. Hoy! Oh, Pinoy ako! Buo aking loob, mayagimat ang dugo ko'y. Oh, Pinoy ako! Mayagimat ang dugo ko. Thank you so much, Marices. And of course, thank you so much also to our last resource speaker. Actually, there are messages from the chat from Ma'am Lourdes Bascuña. She said, thank you so much to all speakers for sharing their expertise. And also from Dr. Deser, congrats and thank you for sharing your expertise. And of course, from Sir J.R. Nodalo, thank you and congratulations po, Sir Paul Lemuel. So, thank you so much po, sir, and to all the rest of the resource speakers. To express our heartfelt gratitude to our resource speaker, Sir Paul, we present the Certificate of Commendation. Citation reads, Republic of the Philippines, Central Bicol State University of Agriculture, Pili Camarines Sur, Certificate of Commendation is hereby given to Paul Lemuel L. Cabrera for sharing his invaluable time and expertise as resource speaker on film and media arts during the Pinaggikanan Festival Year 5, Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan, held on November 8 to 12, 2021 via Zoom video conferencing platform and Facebook live streaming. Given this 8th day of November 2021 at Central Bicol State University of Agriculture, San Jose, Pili Camarines Sur, Philippines. Signed, Alberto N. Perry, DPA, SUC President 4. Thank you so much po, Sir Lemuel. And I would like to take this opportunity to have a photo documentation with all of our resource speaker. Okay, may I request everyone once again to please open your camera and give your best smile. Okay. Open your camera po. Okay, 1, 2, 1, 2, 3. Smile. Yes, one more time. Okay. One more. Okay, thank you so much, everyone. Thank you so much po. So, an e-certificates will be given to the participants who will accomplish the evaluation form, which will be provided in the chat box. So please check your chat box and accomplish the evaluation form para po mabigyan kayo ng e-certificates. Okay? Once again, we would like to thank our resource speakers for today. Of course, we have Sir Christian Vega, Sir Marialito Almelor, Sir Noriel Tumbado, and of course, Sir Paul Cabrera. This would be a great help to our attendees, and I believe the participants have their own takeaways for this webinar. So again, please do not forget to accomplish the evaluation form
to get your e-certificates. Now, for the presentation of guidelines, okay, for the following competitions, ano po, for the presentation of guidelines, criteria, and panel of judges, may I call in the coordinators. And to present it respectively, we have Sir Junel Mamaklay for literary category in Surat Sanaysay and slogan. We have Sir Albert Obaita for visual arts in poster making and painting. Sir Jordan Serrado for performing arts in tigsik, masining na pagkukwento and spoken word poetry. And lastly, we have Sir Christian Vargas for film and media arts in vlog promotional video and TikTok challenges. Let's start with Sir Janelle Mamaklay. Sir? Good afternoon po. Um, Good afternoon, ladies and gentlemen. So I am the current president of Rhetorica, Masining na Pagpapahayag. And for this time around, I am going to read the Surat Sanaysay contest guidelines and criteria. Number one, each participating school must have one entry for essay writing competition, one student participant, and teacher coach per elementary level. The number two, all contestants must attend the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar on November 8, 2021. Wait po. Number three, the contestants will choose freely their own medium in writing. It might be English, Filipino, or Bicol. Number four, the composition should consist introduction, body, and conclusion. Number five, the entries should be encoded, double-spaced, front style, Arial, with minimum of 400 words and maximum of 1,000 words. Number six, the composition shall revolve around the subject matter, which will be announced during the day one webinar. Next, please. Yes, thank you. Number seven, the contestant and his, her, or her work must be documented through taking a video not exceeding 3 minutes. Number eight, submit the word file of the written story in document format. Number nine, submit the video documentation in MP4 format. Number 10, please use the following file format. For example, name of school, space, name of students, space, essay. For example, CBS-UA space, Junel Mamaklay space, essay. Number 11, the word and the video file will be submitted through the Gmail account of Rhetorica President, junel.mamaklay@cbsua.edu.ph on or before November 10, 2021, 8 p.m. Number 12, the decision of the judges is final and irrevocable. The winning entries will be published at the Pinaggikanan Year 5 Chronicles and will be posted at the FB page of CBS-UA Extension Services. Now, let us now proceed. Criteria for judging. Content, we have 40%. Organization, we have 20%. Relevance to the theme, we have 30%. And grammar and style, 10% for a total of 100%. Let's now proceed to the slogan making guidelines and criteria. Number one, each participating school must have one entry for slogan making competition, one student participant and teacher coach, elementary level. Number two, all contestants must attend the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar on November 8, 2021, just today. The artwork must be anchored to the theme, Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan.
Number 4, the contestants will provide their own materials, 1/8 illustration board, coloring materials, and marker. Number 5, the slogan shall revolve around the subject matter which will be announced during day 1 webinar. Number 6, the contest and his or her work must be documented through taking a video not exceeding 3 minutes. Next slide, please. Thank you. Number 7, submit a high resolution picture of the slogan in JPG or PNG format. Number 8, submit the video documentation in MP4 format. Number 9, please use the following file format: name of school, space, name of student, space, essay. For example, CBSUA space, Junel Mamaklay space, slogan. Number 10, the photo of slogan and video documentation will be submitted through the Gmail account of Rhetorica President, Junel, that's Mamaklay, at cbsua.edu.ph on or before November 11, 2021, 8 p.m. Number 11, the decision of the judges is final and irrevocable. And last but not least, the winning entries will be published at the Pinaggikanan Year 5 Chronicles and will be posted at the FB page of CBSUA Extension Services. Let's now move on to the criteria for judging. We have message and content. We have here 40% creativity and originality. We have 10%. Relevance to the theme, we have 30%. Grammar and mechanics, we have 20% for a total of 100%. So that's it. Once again, good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you po. Thank you so much po. Sir, next po, Sir Albert Obayda. Just marayong hapon po. This is the contest guidelines for painting. Each participating school must have one entry for painting competition, one student participant and teacher coach for elementary level. All contestants must attend the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar on today, November 8, 2021. The artwork must be anchored on the theme Pag-ani kan mga arteng Pinaggikanan. So yan po ang theme tangon niya na taon, Pag-ani kan mga arteng Pinaggikanan. Number 4, contestants should provide their art materials including canvas. The required size of the canvas is 20 by 30 inches. The contestants may either use acrylic, latex, or oil paint, and or any painting materials depending on your style and techniques. The contestants can only use primary colors, red, blue, and yellow, plus black and white. So color combination or mixing is allowed. A high-resolution copy of the artwork must be submitted to pinaggikanan.visual.arts@gmail.com on or before 8 p.m. of November 10, 2021 for judging with photo and video documentation of the contestant while painting. So, mga contestants po pwedeng i-video while doing the painting for documentation. Number 8, please use the following file format in submitting the photo and video documentation: name of school _ name of student _ painting. Example, CBSUA _ Jordan Cerrado _ painting. The painting that gains the highest score will be declared as winner. The minimum health and safety protocol must strictly be observed in the whole process of creating the painting. Judge's decision is final and irrevocable. The winning entries will be published at the Pinaggikanan Year 5 Chronicles and will be posted at FB page of CBSUA Extension Services Division. Criteria for judging: originality 20%, relevance to the theme 40%, use of colors, meaning from the primary colors to the secondary and tertiary colors 30%, overall impact, that's 10%, total of 100%. And for the poster making, each participating school must have one entry for poster making competition, one student participant and teacher coach for elementary. All contestants must attend the Pinaggikanan
Festival webinar on November 8th today. The artwork must be anchored on the theme Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan. Contestants should provide their art materials. The required size of the drawing board is 1/4 illustration board. The contestant may either use oil pastel, crayon, crayons, and other coloring materials except for paint or acrylic, depending on their styles and technique. Next. A high-resolution copy of the artwork must be submitted to pinaggikanan.visual.arts@gmail.com on or before 8 p.m. of November 10, 2021 for judging with photo and video documentation of the contestant while drawing or sketching. Please use the following file format in submitting the photo and video documentation: name of school _ name of student _ poster. The poster that gains the highest score will be declared as winner. Minimum health and safety protocol must strictly be observed in the whole process of creating the poster or the entry. Judge's decision is final and irrevocable. The winning entries will be published at the Pinaggikanan Year 5 Chronicles and will be posted at the official FB page of the Extension Services Division. And for the criteria for judging, originality is 20%, relevance to the theme 40%, use of colors 30%, and overall impact 10%, a total of 100%. Thank you so much. Next is Mr. Jordan Becerrado. Good afternoon, everyone. This is the contest guidelines for spoken word poetry. Each participating school must have one entry for spoken word poetry competition, one student participant, and teacher coach. This is for the high school level. All contestants must attend the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar, which we are having right now. The content of the poem recital must relate to the culture and origin, or Pinaggikanan, of his or her or their barangay or municipality of the origin or focus of the culture of the place to be promoted parallel to the theme Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan, and must contain not any malicious and offensive content. The spoken poetry piece must be an original composition and written in Filipino language or mother tongue, Bicol Naga or Rinconada. Record the video of the performance of the spoken word poetry. The recorded video length must not exceed 5 minutes. The sounds, instrumental or music background is allowed to complement the delivery. No deduction shall be made if the contestant opts not to have a musical background. Credited music must be cited. Subtitle and additional animations may be used but are optional. Submit the video recording in MP4 format. Submit the word file of the spoken poetry in doc format. Please use the following file format: name of school _ name of student _ the contest or the spoken poetry. For example, CBSUA _ Jordan Cerrado _ spoken poetry. The video and word file must be submitted to Jordan Cerrado, which is me, through Guild of English Major CBSUA @gmail.com. Deadline of submission is on November 10, 8 p.m.
The video that gains the highest score will be declared as winner. Judges' decision is final and irrevocable. The winning entries will be published at the Pinaggikanan Year 5 Chronicles and will be posted at FB page of CBSUA Extension Services. Next is the criteria for judging. Relevance to the theme, 40%. Creativity or style and originality, 20%. Presentation, 30%. Timeliness, 10%, for a total of 100%. The next contest guidelines is for Tigsik. Each participating school must have one entry for Tigsik competition, one student participant, and teacher coach for high school level. All contestants must attend the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar, which we are having right now, November 8, 2021. Each participant shall write their original piece and be performed, otherwise it will be subject to disqualification. The piece shall be in Bicol Naga or Rinconada. The tigsik shall revolve around the theme Pinaggikanan. Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan, or culture and origin or Pinaggikanan of his or her or their barangay or municipality of the origin, or focus on the culture of the place to be promoted. The participants shall follow the following format. There shall be 2 to 4 lines per stanza, ranging from 5 to 6 stanzas. Provide a title for each composition. The piece should have the properties of humor and satire, which may or may not rhyme. Record the video of the performance of Tigsik. The recorded video length must not exceed 5 minutes. Sounds, instrumental, or music background is allowed to complement the delivery. No deduction shall be made if the contestant opts not to have a musical background. The credited music must be cited. Subtitle and additional animations may be used but are optional. Submit the video recording in MP4 format. Submit the Word file in the Tigsik in document type format. Please use the following file format: name of school, underscore, name of student, underscore, Tigsik. For example, CBSUA, underscore Jordan Cerrado, underscore Tigsik. The video and Word file must be submitted to Jordan Cerrado through Guild of English Major CBSUA Pili at gmail.com. Deadline of submission is on November 10, 2021, 8 p.m. The video that gains the highest score will be declared as winner. Non-compliance with the set guidelines will result to automatic disqualification. Judge's decision is final and irrevocable. The winning entries will be published at the Pinaggikanan Year 5 Chronicles and will be posted at the FB page of CBSUA Extension Services. Next is the criteria for judging of the Tigsik entries. Adherence to the theme and content is 40%. Presentation is 20%. Creativity and originality is 30%. Clarity of imagery and language, 10%, for a total of 100%.
For the last contest or event for the performing arts is the storytelling o masining na pagkukwento. This is the contest guidelines. Each participating school must have one entry for masining na pagkukwento competition. One student participant and teacher coach for the high school level. I mean, this is for the high school level. All contestants must attend the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar, which we are having right now. The content of the story must relate to the culture and origin or Pinaggikanan of his or her, or their barangay or municipality of the origin or focus of the culture of the place to be promoted, which is parallel to the theme Pag-ani kang nga ARTeng Pinaggikanan. The story shall be original and written in Filipino language or mother tongue, Bicol Naga or Bicol Rinconada. Record a video of the performance of Masining na Pagkukuwento. The recorded video must not exceed 5 minutes. Sounds, instrumental or music background is allowed to complement the delivery. No deduction shall be made if the contestant opts not to have musical background, but the credited music must be cited. Subtitle and additional animations may be used but are optional. Submit the video recording in MP4 format. Submit the Word file of the written story in document type format. Word document format. Please use the following format: name of school, underscore name of student, underscore storytelling. For example, CBSUA, underscore Jordan Serrado, underscore storytelling. The video and Word file must be submitted to Jordan Serrado through Guild of English Majors CBSUA Pili at gmail.com. Deadline of submission is on November 10, 2021, 8 p.m. The video that gets the highest score will be declared as winner. Non-compliance with the set guidelines will result to automatic disqualification. The judge's decision is final and irrevocable. The winning entries will be published at the Pinaggikanan Year 5 Chronicles and will be posted at the FB page of CBSUA Extension Services. This is the criteria for judging. Relevance to the theme is 40%. Creativity or style and originality is 20%. Presentation is 30%. Clarity of imagery and language is 20% for a total of 100%. Again, this is Jordan Serrado, the president of the Guild of English Majors and one of the facilitators of the Pinaggikanan Year 5. Thank you po. Thank you so much, Sir Jordan. For the clarification, Tigsik Guideline number 8 and Masining na Pagkikwento Guideline number 6, typo error. Please take note, it should be credited music must be cited. We apologize for the typographical error. Thank you. So for the last presentation of guidelines, we now proceed to Mr. Christian B. Vargas. Good morning, everyone. I am Christian Vargas, and today I am going to present to you the guidelines, criteria, and judges for our vlog promotional video and TikTok challenge. So,
What are we waiting for? Let's start now. Here are the contest guidelines for vlog promotional video. Each participating school must have one entry for vlog promotional competition, one student participant, and teacher coach. All contestants must attend to the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar today, November 8, 2021. The competing team must only focus on the local history or culture of the place to be promoted. The use of DSLR camera, digital or cell phone for video shooting is allowed. Any available video editing tool is allowed to be used. The video must not exceed 3 minutes only. If it is more than the given time, there will be a deduction of zero point 0.5 for every 1 second excess. The use of any of the languages, English, Filipino, or even mother tongue is allowed. The video must contain songs or music background that promotes Pinaggikanan of the place. The video may include external participants if needed that would help in giving appeal to the video. The promotional video must be submitted on or before 8 p.m. of November 10, 2021 for judging. The video that gains the highest score will be declared as winner. The winning video will be played during the recognition of winners and will be posted at the CBSUA Extension Services FB page. The minimum health and safety protocol must strictly be observed in the whole process of creating the promotional video. All entries must be submitted to bedlpsicat@gmail.com. And last, judge's decision is final and irrevocable. Criteria for judging. Creativity, 20%. Relevance to the team, 40%. Organization, 30%. Timeliness, 10%. All for the total of 100%. Here are the contest guidelines for TikTok Challenge. Each participating school must have one entry for TikTok Challenge competition, one student participant, and teacher coach. All contestants must attend to the Pinaggikanan Festival Day 1 webinar today, November 8, 2021. The TikTok video must be related to the culture and origin of his barangay or municipality and must be parallel to the theme Pag-ani kan mga ARTeng Pinaggikanan. It can be a solo or a group performance as long as performers come from the same barangay or municipality of origin. The TikTok video must not exceed 2 minutes. A deduction of 0.5 for every 1 second excess. The video must contain song or music background that promotes Pinaggikanan of the place. Any available video editing tool is allowed to be used. The video that gains the highest score will be declared as winner. The winning video will be played during the recognition of winners and will be posted at the CBSUA Extension Services FB page. The minimum health and safety protocol must strictly be observed in the whole process of creating the TikTok challenge video. The video entry must be submitted on or before 8 p.m. of November 10, 2021 for judging. All entries must be submitted to bedlpsicat@gmail.com. Judge's decision is final and irrevocable. Here are the criteria for judging. Creativity, 20%. Relevance to the team, 40%. Organization, 30%. Timeliness, 10%. All for the total of 100%. Here are the judges for our vlog promotional video and TikTok challenge. Sir Paul Lemuel
L. Cabrera, Ma'am Christine Bustarga, Ma'am Jeline B. Narvadas, and Ma'am Jenlyn B. Torren. Thank you so much, Sir Christian Vargas. And we have another presentation under literary arts category. We have Ma'am Gialine Narvaez. Ma'am Gia. Yan. Additionally po, regarding po sa literary art, surat, sanaysay, and slogan making, for the subject matter po, the content of the literary piece shall revolve around the theme, Pag-ani kan mga arteng pinagikanan or culture and origin pinagikanan of his herder, barangay, or municipality of the origin, or focus on the culture of the place to be promoted. Yan, for surat sanaysay and slogan making. Thank you po. Thank you so much, Ma'am Gia. So please take note of the additional guidelines under literary art. So another, once again, please accomplish the evaluation form, which is in the chat box, so that you can receive your e-certificates. Ano po? So, and of course, that concludes our program for today. Good luck to all the participants, and we can't wait to see your entries as you harness your creativity in focusing and showing the pride of your locality. So, do you have any questions po? Pinaggikanan DepEd schools from elementary and secondary schools. If you have questions regarding the guidelines po or the competitions for the following days, please feel free to raise or ask questions po. The chat box is open. If you have any questions, I believe all of the Pinaggikanan DepEd schools are still with us today. So if you have questions po, please, you may ask ano po, in the chat box. We will expect na ilog ni Davay na. Okay, just a reminder, we expect all the entries on November 10. Ano po, as what was included in the guidelines. All entries must be entered on November 10 for all the categories. Ano po? So, ayun. So, for the last time, let's have another photo documentation before we end the meeting. Ano po? So, okay. We have a question, by the way, from Baao National High School Annex Campus. For now, everything's clear, no questions. Thank you so much, Baao National High School, for that. And we also have Dr. Gloria B. Osea. Congratulations to the guidelines presenters for presenting the guidelines clearly. Okay, so no more questions, and it is all clear for all the Pinaggikanan DepEd schools. So may I request everyone, especially our Pinaggikanan DepEd schools, that that are here today in the meeting room. Okay, so for our last photo opportunity, we have, okay, everyone's ready. Please open your camera.
Open. Open na po. Okay. Oh, I can see the Bao West Central School in one frame. There are 5 teachers in one frame. Ano po? Hello po from Bao West Central School. We have Sir O, Sir Japar, Ma'am Jennifer, Ma'am Girly, and Ma'am Annabelle. Hello po everyone. Okay. So, ready? Let's have a photo opportunity. Give your best smile. 1, 2, 3, smile. One more time. And lastly, 1, 2, 3. Okay, thank you so much, everyone, to all the participants, and of course for staying with us today. Especially, I can still see the Bao National High School main campus and annex campus. Thank you so much, everyone, and good luck for the competitions. Okay, we wish you all the best. Thank you so much. Goodbye. Thank you po. Thank you, CDE. Thank you, Kat. Ma'am Lourdes, Ma'am Jen. Thank you po. Thank you, Ma'am Chi. Extension Services Division, Sir Marvin, Ma'am Ezra. Thank you very much po for the technical assistance. Kaya ko na. Kaya ko. Thank you, Ma'am Cherry Love, Ma'am Tin. Hello Thank you po. po. Ay, Sir Marvin. Masining na pagkakwento. Kasi masining na pagkakwento. Pahabol lang po, we would like to express our heartfelt gratitude to the Extension Services Division as they are the one streaming the Facebook Live for today. Thank you so much po, Extension Services Division. And of course, Dr. Gloria Biosea, thank you so much. And the rest of the Pinaggikanan committees. Thank you so much po. Congrats, Tin. Okay, we have questions po. Masining na pagkikwento, dapat written po ba ng student contestant? Yes po. The masining na pagkikwento, dapat po, ang estudyante po ang nagsulat. High school category naman po yon. And of course, all the content must be parallel or aligned to the theme, Pinaggikanan.